balik ko yung usapin doon po sa pag-amyenda ng ating saligang batas. Gusto ko lang suportahan at dagdagan po yung mungkahi kanina ng ating kapatid ni sa Attorney Maria Reyes. Tama po siya, Mr. Chairman, na yung usapin na ito ng pagbabago ng ating saligang batas ay malalim po na usapin ito at hindi maganda na madaliin natin. Dagdag doon, Mr. Chairman, gusto ko sanang linawin na sana kung meron mang magtulak, meron mang tumulak ng pagbabago ng saligang batas, sana ito walang iba kung hindi ang kapakanan ng sambayanan. 1971 Constitutional Convention, he did not vote for the draft. He refused to vote because of what happened in subsequent happenings. Kasi may mga pressure doon, alam mo na, may mga bombing pa nga doon sa Quezon City Hall yata yun, sa comfort room. So may mga subsequent events which pressure delegates, mga ganun. So ang ending po noon na my father refused to vote for that draft. Po, kasi yung panahon na yan, 1971, wala pang martial law nun O, na-approve po ang 1973 na yung Constitution na approved. Martial law na. Kaya nagkaroon na ng maraming... ang pagpapatawag si Secretary Carlos will correct me if I'm wrong. Ang election sa CONCON, wala pang martial law. But then, CONCON pa rin, there was still a CONCON, there was a declaration of martial law. Am I correct, Secretary Carlos? Yes. Yes, yeah. Yes, ganun yun. So, Ano pa sila nagkakadimandahan pa sila. so yun po na so, imagine niyo na lang when you are now asked to vote for a draft, and then it was under martial law situation. So maraming influences which may not be maraming influences sa decision mo which may not be connected to the merit of the draft, di ba? So yun po yung ating gusto kong sabihin. Salamat po. Okay, maraming salamat po, Senator Pimentel. Meron po gustong magdagdag si Ma'am... Ako po, sir. Kanina pa po. Sandali lang po. Ma'am Sulita Munsod. Ma'am, kayo pala yan. Kanina kasi Ma'am, kamusta po? Long time no see. Opo, salamat po at... Kasi merong mga ebidensya, studies have been made, and this is hard evidence. Alam niyo ba na only two countries in the period from 1962 to 1998, only two countries changed their form of government. There was Cyprus in 1970 and Sri Lanka in 1978, because it's very hard. And both of them shifted from parliamentary to presidential. That is the situation. Now, I have a rebuttal to that. Sandali lang po. That is a fact. Mr. Orayon, sandali lang po. Tatawagin po kayo. Please lang po. You're not putting in an argument. Sir Orayon, please po. Makikiusap lang po sa inyo ang committee. Binibigyan ng kapangyarihan ay yung mga nasa lokal. Kaya kung atin pong nanamnamin ang bawat sinasabi ng isa, ang gusto po natin ay magkaroon ng kapakanan yung ating mga tinatawag natin mahihirap nating mga kababayan. Napakasarap pong pakinggan at doon po natin simulan ang talakayan natin ngayon sa usapin na yon na maiangat natin yung mga kababayan natin na alam po natin na nakalimutan. Masakit man pong sabihin, sila po talaga yung naiwan. Marami po talagang nagsipag-unlad na, pero yung mga mahihirap ay naging mas mahirap at yung mga mayayaman ay naging mas mayaman. Ng taong bayan. Ito, Mr. Chairman, kung ang pag-uusapan lang natin ay baguhin ang economic provisions ng ating saligang batas, tanong ko dyan, kaninong kapakanan ba yan? Sino bang makikinabang dyan? Mamumuhunan lamang ang tinitignan natin. Sana, kung baguhin man natin
ang ating saligang batas, gawin natin itong sa malawak na pag-iisip at sana objectively, Mr. Chairman, na ito ay mapag-usapan ng mga tao na bubuo doon sa Constitutional Convention, kung convention man yan, o kaya Constituent Assembly, kung assembleya man yan. Sana yung kapakanan ng taong bayan ang ating tignan dito. Hindi lang yung kapakanan ng mga mamumuhunan. Kasi kung sabihin natin, ilimita lang natin dito sa economic provisions ng ating saligang batas, obviously, Mr. Chairman, ang tinitignan lang natin dito ay kapakanan ng mga mamumuhunan. Asaan po ang kapakanan ng taong bayan dito? Hindi ko makita, Mr. Chairman. Napakarami po ang dapat baguhin sa ating kasalukuyang saligang batas. Ang dami po. At unang-una na dyan, Mr. Chairman, ang nakikita ko po dyan, yung structure ng gobyerno natin. Yung structure of government po natin, Mr. Chairman, napakatagal na po na pinaiiral sa ating bansa. Panahon pa po ng mga Kastila. Nung tayo ay sinakop ng mga dayuhan, yan na po ang dala-dala nilang structure of government na ibinigay sa mga Pilipino. Nung ibinenta ng Kastila ang Pilipinas sa Amerika, yun din po ang structure of government na ipinairal ng mga Amerikano. Tanong, bakit naman yun? Bakit hindi yung structure of government ng Amerika ang pinairal sa Pilipinas? Ano ito? Ito yung federal form of government. Yan ho ang structure of government ng Amerika. Simple lang po yan, Mr. Chairman. Dahil po, yung unitary form of government, yan po ang gobyerno na pabor sa mga imperialista. Kasi po, centralize ang lahat. Centralize ang control. Control ng kapangyarihan at control po ng mga pananalapi. So kaya po ang nakita ko rito, kaya hindi umuunlad ang mga probinsya, lalong-lalo na ang ating bayan. Dahil kahit po napakagagaling ng pinili ng mga local government units natin, napakagagaling po ng mga piniling opisyales. Kagayan lang dito sa Baguio City, pumili tayo ng isang magaling na mayor, si Mayor Magalong. Bakit hindi ho natin makuha yung buong potential po ng Baguio City? Yung sa kabuuan po ng Cordillera, magagaling po yung mga government officials. Bakit po hindi natin ma-harness yung full potentials ng ating lugar? Dahil po kulang ang suporta ng national government dito sa mga probinsya. Under a unitary form of government po, centralized po lahat. Lahat po ng kinikita ng mga local governments, kinakailangan po ipadala mo sa central government doon sa Manila. At ang central government naman po ang may power kung magkano lang ang ibibigay sa iyo, ibabalik na pera dito sa probinsya. Kaya sa mga local governments po, mayroong isang posisyon na hindi po pwedeng i-appoint ng mayor, ng governor. Sino to? Yung treasurer. Kinakailangan po yung national government ang mag-appoint ng treasurer sa city, municipality, at mga provinces para masiguro nila na up to the last centavo
nakikitain ng syudad, ng probinsya, ng munisipyo ay kailangan ipadala mo sa central government. So yung kinikita po ng ating lugar, hindi po natin na ibabalik sa taong bayan. Hindi po na-reinvest ng ating mga local governments. Kasi kinakailangan ipadala mo pa sa Manila, tapos yung Manila naman gagawa ng National Expenditure Program. Yun ang ibinibigay nila sa Kongreso. Pag ito inaprubahan ng Kongreso, yun na po ang magiging General Appropriations Act. Yun lang po ang pwedeng ibigay ng gobyerno sa mga local governments at sa mga probinsya. Kaya po, Mr. Chairman, sa aking pananaw, ay kung babaguhin man natin ang ating saligang batas, kinakailangan baguhin na natin ito in general. Huwag lang po natin tignan yung economic provisions, Mr. Chairman. Tignan po natin dito ang kapakanan ng taong bayan. Kasi po, under a federal setup, napakaganda po kung ano man yung mga potentials, natural resources, yung human resources ng isang lugar ay ma-maximize po niya yung potentials na ito at wala pong ibang pupuntahan kung hindi uunlad po ang bawat munisipyo, syudad at probinsya ng ating bansa. Yun lang po, Mr. Chairman. Maraming salamat po, Honorable Congressman Alvarez. Opo. Kanina po, malinaw na sinabi po ni dating kalihim Ramon Lopez ng Department of Trade and Industry na talagang sa bibig po niya ay sinasabi po niya na kailangan natin ng investor. Yan na po ay galing na po yan sa kalihim na nagkaroon po ng 6 na taon na karanasan sa trade. At yun pa rin po ang kanyang sinasabi na kailangan po natin papasukin ang mga foreign investor para magkaroon po ng competition at para po magkaroon ng maraming trabaho at tumaas ang sweldo ng ating mga kababayan. At sinabi din po ng ating hinahangaan at dating kalihim po ng Department of Finance, kalihim Gary Teves, ang linaw po nung sinabi din niya na tayo naman mas maganda unahin po natin yung economic provision ng konstitusyon kung meron po tayong dapat gawin sapagkat ito po talaga ang sa palagay niya po ang makakatulong sa ating ekonomiya. At ngayon naman po, ang sinabi po ng ating Honorable Congressman Alvarez, kung gagalawin niyo yung konstitusyon, palitan na natin yan. At ito naman po, revolusyon ang gusto ng ating Congressman, pinakamamahal, Congressman Alvarez. Ngayon naman po, tanungin po natin naman ang taga-Baguio. Sa mga narinig po ninyo, Dr. Virgilio Gil Bautista, sa mga narinig nyo po sa ating mga mambabatas, sa mga narinig nyo po sa ating mga kalihim ng executive branch ng government na pareho po na nagsasabi na kailangan po natin ng foreign investor. Kayo po, dito sa Baguio, palagay nyo po ba kailangan po natin ng foreign investor? Madaling sagutin po yan. Kailangan na kailangan. Ngunit sang-ayon po ako dun sa sinasabi ni Congressman Alvarez na aayusin na rin lang naman natin ang problema ng Pilipinas. Ayusin na natin ng gusto. Ang ibig ko pong sabihin dito ay napakaraming problema ng Pilipinas. Ngunit laging ang ginagawa natin patsi-patsi. Bakit hindi papalitan yung kotse kung madalas ka na rin lamang nagpapalit ng karburador,
ng makina, ng gulong, at kung ano-ano pa, ayusin na natin ng minsanan. Try to imagine, sir, that you have 300 members of the CONCON. Why can we not divide the 300 to handle the different parts of the problems of the Philippines? I would just like to take one particular one. Right now, because we are over-centralized, look at the oil spill. Hinintay muna nila ang presidente ng Pilipinas na magsabi, "Hoy, Navy, tumulong na kayo. Air Force, tumulong na kayo. Barangay, gumalaw na kayo. DSWD, gumalaw na kayo." Naghihintay lahat ng utos galing sa Malacanang. Samantalang kung federal form of government yan, we will have small presidents, I would call them, small presidents of each region. So the small president who has control already of the different agencies around can already synchronize their actions and solve it. Sana napakasimple lang nung sa oil spill na yan. Kung tao na mismo na may problema ang magmamanage ng mga solusyon, kasi alam niya kung ano naman ang available sa kanya. Tingnan niyo po ang nangyayari ngayon sa atin. Dahil galing rin po ako sa Regional Development Council. Anong trabaho ng chairman ng Regional Development Council? Wala kaming trabaho kung hindi magpa-meeting at humingi ng mga resolutions. Napakaganda ng mga resolutions na binigay ng mga gobernador ng Cordillera. Wala naman kami magawa. From the regional government, it has to go to the secretary. Kung 5 agencies yan, kailangan mag-usap yung 5 secretaries para ibigay kung sakali man, maaprubahan yung project na yun, saka lang mapupunta sa DBM. From the DBM to the treasurer. From the treasurer, it has go to Congress for its approval if it is going to be part of their budget. Sir, no, it takes about 6 to 11 years for any project in the province to be implemented. Bakit? Kailangan po umakyat from the municipality to the province, to the region, to the secretary, to the Congress, and then pabalik ulit yan. From the Congress, kung ano na naman ang sinabi ng bagong DBM. So, sa pagbalik-balik niyan, it takes each project, even a very small route, will take about 6 years to begin its implementation. The other thing po is another area na pinagtunan namin ng pansin is the judicial system. Bakit napakaraming nasa kulungan ngayon? Kasi walang timetable. Pangalawa, lahat ng appointments, ng lahat ng judges, kailangan presidente ng Pilipinas. Ilang bakanting posisyon ang hindi naaaksyonan. Bakit? Lahat po naghihintay para sa presidente. Bakit? Kailangan ng presidente na siya ang pumirma. Sa kanya, lahat ng regional directors. Sa kanya, lahat ng mga judges. Sa kanya, lahat ng mga colonel and above for their appointments. Sa kanya, dadaan lahat yung secretaries. So,
nung binibilang po namin ang trabaho ng presidente para lamang mamili kung sino ang uupo, ubos na po ang kanyang oras. Hindi na po siya pwedeng matulog sapagkat bawat posisyon dapat 3 recommendee ang kanyang basahin. Sa rami po ng mga posisyon na yan, wala na siyang oras para sa ibang trabaho. Isa pa po, yung ating constitutional committees na kailangan rin po may mga baguhin. Sa ating pinag-usapan po ninyo yung economic aspect, but even the territorial limits of the Philippines is not embodied properly in our Constitution. Ito pong UNCLOS na pinanalo natin sa United Nations, hindi po yan kasali. Kaya hanggang ngayon, ang ating West Philippine Seas is still controversial. Wala tayong magawa. Bakit? Hindi rin nakasakop sa ating Constitution. Ang sinasabi ko lang po, sana lawakan natin ang ating pananaw at tingnan natin kung ano talaga ang pangangailangan ng buong bansa. Sang-ayon po ako sa inyo at really, we do really respect and appreciate your enthusiasm for the economic issues. But the economic issues will not solve our problems. It will solve some, but it will not really alleviate the present situation of our countrymen. Kailangan po natin ng overhaul. Salamat po. Maraming salamat po, Dr. Virgilio Gil Bautista. Apo, atin naman pong pakikinggan si Attorney Regina May M. Cajucum de Guzman. Hello, ma'am. Kahukom ba po ito? Kahukom? Ma'am, nakulong na ako. Baka naman maging mahukom pa ako ulit. Ma'am, tanungin ko po kayo, bilang kayo po ang Office Director, Securities and Exchange Commission. Opo, sa palagay niyo po ba, nakakatulong ang 60-40 ng konstitusyon pagdating sa negosyo dito sa Baguio? Chairman, actually po sa ating pagre-register ng mga corporations and partnerships, hindi naman tayo limit sa 60-40 threshold. Marami po tayong businesses that allow more than 40% foreign equity. Katulad po ng... Meron po tayong foreign investment negative list. So sa foreign investment negative list, for example, mass media is required to be 100%. 100% yata yun, ma'am. Yes. Bawal tayo doon. Yung exploration of natural resources na businesses or enterprise limited to 40%. Yun pong sa Constitution, ownership of lands, yun po yung dinidiscuss natin kanina with si Mayor din. Pero inaalaw po natin ang registration ng more than 40% foreign equity subject to a higher capital, minimum capital requirement. At po ba, yung bagong batas na po ang sinasabi nyo rito? 12 foreign investment negative list po. Okay. And then, meron po tayong tinatawag na domestic enterprise and export enterprise. If the corporation or the business is engaged in domestic enterprise, dito sila magre-render ng service, dito sila mag-sale ng goods. Pag nag-more than 40% ang foreign equity, mas mataas yung capital requirement. Opo. So dito po sa Baguio, ma'am, hindi po kayo nagkakaproblema sa foreign investor pagdating po sa konstitusyon? Hindi naman po.
Pero may limitation siya kasi if the foreign investors Medyo confusing yun, attorney, ha? Hindi naman po, pero. Opo. ang ibig ko pong sabihin, we have a good number of foreign investments in the city, but may possibility ng more and more investments. Kasi po, ako personally, I get to talk, receive emails, respond to emails from prospective foreign investors who are asking about the procedure and the requirements. And minsan, may hindi nagpupush ng investments kasi may restrictions nga. Opo. Ma'am, ano na po kayo katagal dito sa Baguio? Are you born here? No po. Novo Ecijano po ako. Nueva Ecija. Opo. So, ilang So, years na po kayo? I've been here since 1996. 1996. Okay. Ma'am, noong wala pa yung 1987 Constitution, nag-aaral ako dito sa Baguio, 1981, 82, 83. Marami po kaming minahan dito. Napakaganda ng mga minahan dito, ang mga labor groups namin dito, buhay. Ang mga rights ng minero, buhay. Dahil meron pong tinatawag na foreign investor. Ngayon po, kamusta po ang state ng mga minahan ngayon sa Baguio? Kamusta po sila? Ito po ba katulad pa rin nung araw na meron pa rin po ba silang katulad na benefits nung araw? Kasi po may housing noon. Naalala ko po yun kasi ang tatay ko po ay naging presidente po ng Miners International Federation sa United Kingdom. Ano po ito? Connected po siya sa International Labor Organization. Kanya po yung National Mines and Allied Workers Union. Dati po kami ang may hawak halos 70% ng mga minahan po dito sa Baguio. So bata pa lang ako, exposed na po ako sa mga mining. So ngayon po ba, kamusta po ang mining sa Baguio? Recently po wala tayong mga registrations or increase in capital stock pagdating sa mining. Yung mga old registrations pa po, sa main office pa natin nakaregister, pero sa level po namin, hindi, dito sa extension office sa Baguio, hindi po ganun ka-active ang pagdating sa new registration and increase of capital stock ng mining. Tapos yun po, pag small scale mining, restricted to 100% Filipino. Opo. But I am one with you in supporting the idea of lifting restrictions on foreign investments. Kasi po talagang we will benefit from the transfer of technology. Marami tayong matututunan on innovations and yung mga business practices. Kasi kami po din sa SEC, mahilig din kami mag-benchmarking with the other economies. So, very aware kami dun sa need for more foreign investments. But, Sa tingin niyo po ba, attorney, pag tayo po ba nagbukas ng foreign investment dito sa Baguio, tayo po ba ay matatawag na traidor? for the whole Philippines po, hindi lang sa Baguio, I think ang para sa akin po, welcome ang foreign investors to help us in our economy. So hindi po ibig sabihin na binenta natin yung Pilipinas? Hindi naman po. Kasi po yan po ang sinasabi nung mga ibang groups na kilala po ng ating mga congressman yun. Sabing binebenta na natin ang Pilipinas. Naniniwala po ba kayo na pag pinapasok natin ng foreign investor, binenta natin ang Pilipinas sa dayuhan? In fact, Chair, ang view ko po dyan, personally, if we open our doors or our gates to foreign investors,
as long as matemper natin against the interest of Filipinos, pero naman tayong Filipino first policy, tayo po ay makikinabang dun sa matututunan natin in terms of innovations, processes, in fact, yung mga bagong pamamaraan, for example, sa agriculture, we will learn Mining, a sa lot. mining po, sa mining. Mining. Alam nyo, attorney, nag-seminar ako sa Sweden. Nagpunta po ako doon, kasama ko yung asawa ko. Nagpunta kami sa isang mining nila. Doon sa mismo, doon po sa sentro ng minahan, meron silang house doon kami, dahil seminar, so doon ka natutulog. Naghahanap ako ng mineral water. Nagalit yung manager ng house at we have the cleanest water, the safest water in the entire Europe. Hindi nyo yun. Nasa loob ako ng minahan, yung tubig nila, pinaka-safe. Di ba? Yun ang kailangan natin sa mga minahan ngayon, yung technology na nagmimina tayo pero hindi natin sinisira yung environment. Yun po ang dapat nating matutunan. At yan po ang nakalulungkot. Hindi ko naman po nilalahat, pero yun po nakakalungkot. Mining. Medyo pagdating po dyan sa usapin na yan, environment ang tinatamaan. Kaya, naputol ko lang. Sorry po, naputol na. Makwento kasi ako eh. Attorney, pakituloy niyo po. Sorry po. Yun lang po, makikinabang tayo and sana lang po, as we welcome or as we open our gates to foreign investors, we parang yung best advantage para sa atin, sa future generations din natin. As we learn the new technology, the innovations, hand in hand sa education system, mai-develop din natin yung mga kabataan natin para maging futures ready, sabi nga, na kasama sila sa lago ng economy at pag-advance ng economy, yung mga practices natin, innovations, education, lahat po yun para sa future generation. Maraming salamat po, Ma'am Attorney. Opo, Thank you. masarap po marinig na bukas ang Baguio sa foreign investor. Balikan ko lang po yung Comelec. Sir, ano po ba ang mas madaling gawin? Con-as o con-con? Magandang hapon po, Mr. Opo, magandang hapon po, Attorney Julius D. Torres. Good Sir, ano po mas madaling gawin sa Comelec? Con-con, con-as? Siguro opinion ko na lang din sa because Opinion lang po. Opo. pagbabasahin po kasi natin yung procedure kung paano po ginaganap yung con-as at con-con, mas matrabaho ata yung con-con because magkakaroon pa tayo ng election for election of con-con delegates. And then yung sa Constituent Assembly, nandun na ho kayo eh. So, based naman dun sa Constitution, I think 3/4 vote lang po ata. Pwede na ho Opo. kayo mag-amend Sa sa Constituent Assembly. Pero pagdating po sa Constitutional Convention, sila pa ho yung magpo-propose ng kailangan iboto muna natin sila and then magko-convene sila para mag-propose ng amendments and then itadaan pa rin natin sila sa plebisito. So we will need more time para sa Constitutional Convention and right now, as instructed by our main office also, gusto rin namin sana ipaalam din na yung pong target po kasi natin na Constitutional Convention na isasabay ho sa barangay elections, meron din po kasing hinihinging parang timeline po ang COMELEC. Na like yung sinabi po ni Congressman Go, meron ho sa second reading. Yun pong pumasa na sa second reading yung batas na nagtapatawag po ng Constitutional Convention. Ang hihingin po ng COMELEC sana is may pasayan na hindi matatapos po ang buwan ng Mayo. Kasi po pag lumagpas po yan ng buwan ng Mayo, may mga timelines din po kaming susundin sa COMELEC. May mga kailangan po kaming gawin na kailangan para maihabol po natin sa election sa barangay. Pressure yan. Pressure naman. Tapos na sila sa akin na yan. Hindi po, kasi po, ang sabi rin po kasi sa amin is
Pag magkakaroon po tayo ng election ng Constitutional Convention delegates na isasabay sa barangay elections, kailangan po naming bumili ng papel. We have to print approximately 68 million official ballots para sa Constitutional Convention delegates. Kailangan nating i-train yung teachers po natin. And then yung massive information drive po namin, especially po doon sa mga SK voters po natin na may edad na 18 hanggang 30, kasi sila po, pag nagkaroon po ng barangay elections, 3 balota po yung kanilang tatanggapin. Kaya kailangan po natin silang turuan. May balota po sa barangay elections, balota sa SK, at balota para sa Constitutional Convention delegates. So, yung tanong po ninyo na kung ano mas mahirap, sa tingin ko po, medyo mas proseso po yung Constitutional Convention. The way I see it po. The way I see it. Pero, basta given more time po, given time, I think madali naman, magagawan po naman. Ang COMELEC naman po ay handa naman pong gawin ang aming mandato. Thank you. Maraming salamat po, sir. Malinaw po yun. Panay ang sa akin ni Honorable Congressman ko. Sa'yo na yan. Salamat po. Meron lang po akong tanong. Hindi ko naman, ito comment lang po ninyo. Hindi naman po ito, kumbaga, pag sinabi nyo final. Kumbaga, bilang sa COMELEC lang po. Kasi may problema doon sa katulad po ng sinabi ni Ma'am Maria kanina. Yung sa CONAS kasi sinabi doon na kaming dalawa ng lower house at upper house, 3/4 vote, yon. May problema. Ano ba talaga? Voting separately ba o jointly? Yung ba talaga? Ano ba po ang opinion nyo dyan? Opinion lang po, hindi naman po kailangan official. Ang tingin ko, nung binasa ko po yung Constitution, hindi rin talaga malinaw. Pero sa tingin ko po, yung my opinion po is, it should be voting separately. Opinion ko po, personal opinion. Kasi pag pinagsama-sama ko kayo bumoto, outnumbered po ang Senate. Very obvious po naman po. So I think, my opinion po, it should be voting separately para makuha mo yung 3/4 sa baba, 3/4 sa taas. And then I think patas ho ang labanan. The way I see it, it's a personal opinion. Salamat po, Attorney Julius. Salamat po. Meron lang po akong tanong kay Ma'am Eunice Valdez. Kayo po ang nag-represent sa Office of the Governor? Vice Governor, sir. From Opo. Pangasinan. Tanungin ko lang po kayo, Ma'am. Yes, sir. Bilang kayo po ang nag-represent, sa palagay niyo po ba mabubuhay ang probinsya kapag nagkaroon ng foreign investment? Yes, sir, definitely po. Kasi as we... Bilis na sagot ni Mama, yes kagad. Wow. Yes po. Kasi as we all know... Ma'am, pwede Ah, pong... Sandali lang naman. Yan, Ma'am. thank you. As we all know po is Pangasinan is one of... has a land area, malaki yung land area ng Pangasinan po. So yun, para po ma-maximize natin yung land area, and then kailangan pa po natin ng investors and then ng mga foreign investors po para magkaroon ng economic growth sa ating lugar po, sa province. Kasi po sa amin po, based on my observation, parang... Hindi official to, Ma'am, ha? Observation mo lang. yes po. Hindi ba pwede maging official yun? Yes po. Sa akin po, opinion din naman po ito, no, sir. Okay. Parang college pa lang po ako, estudyante pa lang ako, ngayon working na. Parang malaki ang land area, pero bakit parang mahirap pa rin ang province? Kumbaga, kailangan pang lumabas ng mga graduate students or mga fellow Pangasinense ko para maghanap ng trabaho. Which is, pwede naman po tayo mag-invite ng mga investors para magkaroon, lalo na sa amin sa Pangasinan po, dahil malaki nga po ang land area, marami kaming mga tourist attraction. Pwede po natin siyang Sa agriculture po, Agriculture, pwede po natin ma-develop tayo, i-develop. maging high-tech. Yes po. Lalo na sa mga yung mga product po natin sa Pangasinan na pwede natin siyang pwede po natin siyang i-transfer pa sa ibang lugar kung ba magkaroon po ng trading din sa other provinces. Yun po yung gusto pa po sana naming ma-upgrade po sa amin para kahit pa paano po, no, na magkaroon po tayo doon
ng sa agriculture po natin para mabigyan po yung mga farmers po natin doon, yung mga fishermen po natin, na magkaroon sila ng knowledge para po hindi po lang tayo na-stuck kung ano po yung nakasanayan. Magkaroon din po tayo ng para sa kanila na mabigyan sila ng knowledge, hindi lang para kung ano yung dating. Ito lang po yung, kasi sa ibang bansa po, di ba, meron na silang mga, sa mga technology po nila, parang gamit na nilang internet para sa mga internet and then sa mga para sa mga po dito para ma-observe po yung yung mga crops nila ganon. Pero dito po sa atin sa province is mano-mano pa rin po, parang yung mga farmers pa rin po yung nagbabantay, sila pa rin po yung nagpapatubig, ganon po, nagkakaroon ng minimal po sa ating mga patubig, ganon po. Kaya very support po namin yon para malaking tulong po sa amin yon para po mag-improve pa yung sa agriculture din po namin sa province. Lalo na maluwang po kasi doon sa amin ni agriculture po namin doon eh. Pwede po silang matulungan po. Maraming salamat, Miss Eunice Valdez. Nakikita ko si Vice Governor eh. Vice Governor, magandang hapon po. Magandang hapon po, Mr. Chair, ating kaibigan po, Senator Robin Padilla, kay Mayor Magalong po, at sa lahat din po ng ating mga kasama po ngayon. First of all, I'd like to apologize po, Sir, dahil kasama po ang ating gobernador kanina, kakahiwalay ko lang po, so medyo late po ako naka-join ng meeting. I would like to echo what Ms. Valdez said earlier po, pagdating po dun sa kung aangat po ba ang buhay ng ating mga kababayan pag tayo po ay nagpasok ng mga additional na investors, especially the foreign investors. Well, in the case of the province of Pangasinan po, definitely we would benefit from that. Well, one, primarily sa agriculture, we would be able to expand yung ating production with the influx of better technology na atin naman pong nakikita sa ibang mga bansa. The province of Pangasinan has around 55% of its land area agriculture, but we also have one of the poorest farmers po pagdating po sa bansa. Actually, hindi lang naman po sa Pilipinas, sa Pangasinan, kundi sa iba pong probinsya din po. Agriculture is our primary industry, but compared to other provinces here in the Southeast Asia, it is not as subsidized as the other countries. It is an industry that needs to be heavily subsidized, but also it's an industry wherein we have to keep on controlling the prices. Kasi primary source naman din po, primary commodity naman po yan. Pagdating naman po sa ibang industriya, sir, tulad po ng tourism, ang laki rin po ng potential ng lalawigan ng Pangasinan. Unfortunately, hindi pa po natin ito na ma-maximize. Those are some of the targets na gusto gawin po natin kasama po ang ating Governor Ramon Gico. And definitely, the influx of investors, both domestic and foreign, would definitely help the people of the province of Bangasan. Maraming salamat po, Sir Vice Governor. Masaya po kami na tatlo dito. At kasama na po si Mayor na naririnig po na kayo po ay welcome sa foreign investment. Maraming salamat po, Vice Governor. Tanungin ko lang po si Attorney Bryant Gamonak Kasiw, sir, ng Integrated Bar of the Philippines. Sir, Attorney, isang mabilis lang po itong tanong. Alam ko pong kanina pa kayo dyan, pero ang inyo pong salamat po, nakasubaybay po kayo. Sa inyo pong palagay, Attorney, halimbawa lang po, nagkasundo po kami ng bababang kapulungan na CONAX. Halimbawa lang po. Ano po ba dapat kami? Vote separately o... Magandang hapon po, Senator Robin Hood C. Padilla, the Chairman. And magandang hapon rin po sa lahat ng bumubuo ng Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes.
On behalf of our Integrated Bar of the Philippines Governor for Northern Luzon, Attorney Lucky Damasen, maraming salamat po sa lahat. Para po sa katanungan po ninyo, Senator, Mr. Chairman, ang opinion ko po ay dapat sana ay voting separately ang Senado at ang mababang kapulungan. Sapagkat ang bilangan naman po based on Article 17 of our Constitution should be all members of each chamber of Congress, both the House and the Senate. But ang mas importante po dito ay kung mangyayari po kasi kapag jointly naman, malulusaw po ang boto ng Senado. Hindi naman po yata yan ang intention ng framers ng ating saligang batas in 1987. So ang opinion ko po as a member of the Integrated Bar of the Philippines, I'm not speaking on behalf of the entire organization of IBP Northern Luzon, but it's just my opinion that that each chamber should vote separately on the issue when it's comprised when it becomes a constituent or formed as a constituent assembly. Sa ganun po ay mas mare-represent naman po ang inputs po ng Senado. Gayong ang Senado po, alam naman natin ay 24 lang po ang members at marami po ang members ng ating mababang kapulungan. Pero pareho po ay importante po itong dalawang sangay ng dalawang chambers ng Kongreso. Kaya po ay mas mainam po sana na voting separately, Mr. Chairman. Maraming salamat po, sir. At isang tanong na lang po. Sa opinion lang po ninyo ito. Wala naman po akong Kayo po ba diyan sa IBP ay foreign direct investment? Kayo po ba ay naniniwala na ito po ay makakatulong sa ekonomiya ng ating bansa? Opinion lang po ninyo, hindi naman po kailangan maging official. Mr. Chairman, I speak from my own perspective. I do not claim to speak and articulate the official position of the IBP as an organization. In my view, I think that foreign investments are vital to the Philippine economy. And kailangan po ito para magkaroon po tayo ng mas maraming trabaho at para po gumana lalo ang ating ekonomiya. Ang mga infrastructure natin, kailangan natin i-improve at ang mga tao ay kailangan nating matulungan dahil mataas pa rin po ang ating unemployment rate. Kailangan rin po mag-infuse ng additional capital sa mga industries na traditionally are governed by highly restrictive economic provisions in our 1987 Constitution. At sa punto pong ito ay sa tingin ko ay makakatulong ng malaki para sa pag-angat ng Pilipinas at ang ating lahat ng mga kababayan bilang tayo ay mga Pilipino sa ating generation at sa mga susunod pa. Yung pinapanukala po ng opisina ni Mr. Chairman at ng committee na yung 7 economic provisions sa ating saligang batas na kung sana po ay medyo mabago ito, mas lalong papasok po ang ating foreign investors and matutulungan po ang ating rural development, matutulungan rin po ang ating paglago ng ating ekonomiya, ang ating labor and employment, at mas lalo pong matutulungan ang pagpapump prime ng ating economy with these foreign direct investments coming in. And also, Mr. Chairman, kailangan rin po nating maging updated and abreast with the technological developments not only in the ASEAN region or Southeast Asian region, but also in the Asia-Pacific Asia-Pacific region and also in the entire world. At ito ay, although marami sa ating mga Pilipino at kababayan ay magagaling naman, kung ating potential ay nalilimit ng ating mga resources, ay mas mainam siguro na papasukin natin ang ating mga foreign investors, bringing in their foreign direct investments para matulungan ang ating ekonomiya. But of course, I echo the safeguards and some caveats of our earlier resource persons na tignan rin natin yung social impact
ng mga ito at yung ibang stakeholders ay dapat ring makonsulta. Kaya nga po meron tayong hybrid public hearing na tinatawag sa ngayon. So my personal opinion po, Mr. Chairman, is lahat po ng mga pinopropose niyong amendments to the economic provisions ng ating saligang batas ay malaking tulong po ito sa ating mga kababayan sa ngayon at sa hinaharap. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Attorney Bryant. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po at kayo po ay sumubaybay mula umpisa at ngayon po ay malapit na matapos. Maraming salamat po. Mabuhay po, Attorney. Maraming salamat rin po, Mr. Chairman, and thank you to everyone. Ngayon po, gusto ko naman pong tanungin, Attorney Lucky Damasin, Integrated Bar of the Philippines, Northern Luzon. Asa na po? Okay. Attorney Jose Marie Mulintas, Integrated Bar of the Philippines, Baguio. Attorney, magandang hapon po. Magandang hapon po, Ginoong Chair. Apo, sir, ito po, hingin ko lang po yung opinion po ninyo kasi napag-uusapan po natin na meron naman ng mga batas na naisulong patungkol po sa ekonomiya katulad po ng RTLA, Foreign Investment, pati po yung Public Service Act. Tanong ko lang po sa inyo, bakit po kaya sa palagay ninyo merong nag-file ng petition against sa Public Service Act? Meron po bang na-violate dito, palagay po ninyo, sa konstitusyon? Sa palagay ko po, hindi ko po masasagot yung tanong sapagkat ito ay nasa Korte Suprema na po. So, yung Korte Suprema po ang maghahatol kung meron po bang na-violate ang saligang batas o wala po. Opo. Sa palagay po ninyo, bakit kaya may nag-file? Meron po kaya silang nasilip? O meron po kayang katwiran? Maaari po siguro, meron po silang nakitang rason na sa kanilang tingin ay merong violation po dun sa ating saligang batas. Yun po. Opo, halimbawa po, ganyan na merong kine-question ang batas. Ito po ba sa mga abogado? Ito po ba sa palagay po ninyo, ito ay nakitaan nila ng butas o binubutasan lang nila? Bilang abogado po, ano lang po ang opinion po ninyo? Bilang abogado po, maaari po namin ilaban kung ano ang tingin po natin na nararapat. Kung tingin nila ay may butas, nasa kanila po yun. Sa huli po, ang Korte Suprema po ang maghuhusga kung meron pong butas o wala po. Pag ganyan po, na may kaso, ano po kaya sa palagay ninyo yung batas na yon? Meron po kayang, may dahilan po kaya? Yun po kaya ang dahilan, ba't wala pang IRR? Kasi isang taon na po, wala pa rin IRR yan, galing po sa executive. Marami po naman sigurong rason kung bakit walang internal rules and regulations. Maaari po ay pinag-aaralan ng mabuti bago maglabas ng internal rules and regulations ang isang batas. Hindi ko rin ho alam kung ito ay inisyuan ng injunction ng Korte Suprema, kaya hindi po natin masasabi. Halimbawa po, attorney, para maiwasan po yung ganyan at ni-slip ng mga abogado ang isang batas, palagay niyo po ba yung pag-aamenda ng economic provision ng konstitusyon, mababaliwala na po ang mga ganitong klaseng petisyon? Sa akin naman ho, sa akin personal ko na opinion, gaya po yung mga bills po na nakasaad po dito sa proposed na amendments po. Sa tingin ko po ay mas mainam kung mas ipaliwanag ng mabuti kung ano yung mga amendments na po na to. Base po dito sa mga nabasa po natin, ang nailagay is unless otherwise provided for by law. Gaya po ng nabanggit ng ating kasama na si Attorney Humogaw, yung anti-dynasty bill po, for example, nasa constitution rin po yan, nakalagay rin na dapat it should be provided for by law. Hanggang ngayon, wala pa pong ganun batas. So ang sa akin po, if you want to make any changes to our economic provisions,
I believe that it would be better, siguro ilagay na po natin doon para wala na pong rason na kailangan gawan pa ng batas. Yan naman po sa akin, sir. Hindi niyo palagay niyo, attorney, yung katulad po ng Public Service Act. Kung meron po sa konstitusyon yung unless otherwise provided by law, hindi po ba nun binibigyan na ng kapangyarihan yung Public Service Act? Halimbawa lang po, na-revise na natin, na-amendahan na natin yung saligang batas, na-ilagay na natin yan. Halimbawa po, yung unless otherwise provided by law. Tsaka po ginawa ngayon yung Public Service Act. Palagay niyo po ba, hindi pa sapat yun? Maaari naman pong maging sapat na yun, pero gaya po ng sabi po natin kanina, may karapatan na rin po yung mga tao na gustong question na rin yung batas kung ukol nga ba ito sa saligang batas. Karapatan po natin yun at basta ang ating rason ay reasonable naman, sa tingin ko may kapangyarihan tayo or karapatan tayo base sa ating demokrasya na ilapit yung mga tanong natin sa Korte Suprema. Maraming salamat po. Opo, kasi yan din ang madalas nangyayari sa amin sa legislative. Kapag hindi ka naman kami magkaintindihan, bahala na yung Supreme Court. Yun ho ang isang bagay na sana maiwasan natin sapagkat kung mag-define na po sana namin sa Kongreso, sa mataas at mababang kapulungan, kung ano talaga yung dapat, makakatipid po tayo sa panahon. Kasi yung panahon, yan po ang problema. Kasi po sa amin, sa Kongreso, meron na pong panahon para sa aming first, second, third reading. Ganun din po sa kanila. Magbabay-cameral pa yan. Dadating pa kay Presidente. Pagdating kay Presidente, questionin ng isang tao. Dadating sa Supreme Court. Bibilangin mo na naman ng taon. Naubos na ang panahon. Kaya po kami sa Kongreso, ang gusto po namin talaga ay mabigyan na talaga ng, yun na po yun kasi yung unless otherwise provided by law, kasi po yung magbibigay ng ngipin doon sa mga batas na ginagawa ng Kongreso patungkol sa ekonomiya. Para hindi na po ma-question, hindi pa dumating sa Supreme Court na hanggang ngayon, ang Supreme Court po hindi pa nagdedesisyon. Akalain niyo po nung huli lang nagdesisyon ng Supreme Court against dun sa oil exploration na tumambling-tumbling na kami kasi sayang, isipin niyo kung nakapag-explore na tayo sa West Philippine Sea, wala na po sana tayong problema sa langis, saka sa gas. Pero dahil sinabi ng konstitusyon natin na yan ay bawal, na disgrasya po tayo. Ngayon, sila na lang nag-e-explore doon. Naiwan na naman si Juan de la Cruz. Puntahan ko po ngayon. Malapit na po tayo matapos. Tiis na lang po. Pasensya na lang po. Puntahan ko po ngayon ang commissioner. Nako, kapatid ko po, Bicolano ito. Ng National Commission of Senior Citizen, Raymar Mansilungan. Magandang hapon po, Idol. Dalawa po yung damit ko ngayon. Uragon ini. Hindi po bilang commissioner ng NCSC, kundi bilang national officer po ng PDP Laban. Yan. Kanina po, nabanggit ni Congressman Bebot Alvarez yung panukala na sana hindi lang yung economic provisions, kung pwede lahat ng ibang problema. Napakarami po kasing problema ng ating konstitusyon. Kung magbabalik tanaw po tayo, bago nag-2016 election, si PRRD po ay nag-iikot-ikot. Ang tawag po niya doon sa kanyang listening tour ay propagation o pagsulong ng federalismo. Kaya po tayo nagkaroon ng presidente na galing sa Mindanao dahil doon sa panukala niya ng federalismo. So gusto po nating ibalik doon.
Marami pong problema Opo, Commissioner, sa palagay niyo po, bakit hindi umusad dito nung panahon ng ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Sa opinion ko lang po, kasi si Pangulong Duterte hindi po kasing popular ni BBM pagdating po doon sa eleksyon. Minority po siya. Hindi po siya nakakuha ng mahigit sa 50% ng boto. Ngayon, noong panahon po ni, balik tanaw po ulit, noong panahon ni Congressman Bebot, nung siya ang speaker, muntik na pong nagkaroon ng CONAS. Kung hindi lang po nagkaroon ng pagsalag yung mga nando sa Senado. Sino po ang sumalag sa Senado nung panahon na yan? Yung pong Senate President noon na kapartido din natin. Anyway, ang ano po doon kasi, kung magugunitan ninyo yun, noong panahon na mag-tsona, naisipatawag ni Speaker Alvarez na magkaroon ng joint session. Kasi kailangan ng joint session para magkaroon ng joint resolution calling for CONAS. Pero sinalag po yon, may mga pangyayari siguro. Sabi nga ng mga pare, thy will be done. Siguro yun yung talagang hindi pa nakaukol nung panahon na yon. Ngayon, nung pong panahon ni President Duterte, ang karamihan ng tumututol sa pag-change ng constitution ay dahil doon sa term limit. Kasi iniisip nila na kaya gustong palitan ni President Duterte yung konstitusyon ay para maging presidente pa rin siya ulit. Hindi ba po, Commissioner, laging yun naman ang issue? Pati po kay Presidente Fidel Ramos, kay Presidente Ito po yan. Gloria Macapagal Arroyo, yun lagi ang issue, term limit. Yun nga po yung punto natin. Ngayon, marami po kasing issue. Whether gusto natin ng Constitutional Convention or CONAS, babalik po tayo dun sa experience ni Speaker Alvarez. Marami pong tumututol sa CONAS dahil sila din daw yon o kayo din daw po yon. Samantalang kung Constitutional Convention, talagang pinili ng botante kung sino yung mag-change ng Constitution. So sa akin po personal, siguro mas gusto ko yung Constitutional Convention para maalis yung agam-agam ng mga botante na i-railroad lang ng mga kasalukuyang mga legislators yung pag-change ng Constitution. Marami pong provision. Halimbawa po yung sa COMELEC. Yung pong ating 1987 Constitution, meron pong prohibition sa term limit. Pero yung pong election code natin ay batas pang bansa 881. Wala pa po yung 87 Constitution nung ma-promulgate yung batas pambansa 881. At wala po pong amyenda doon sa batas pambansa 881 may kinalaman sa term limit. Kaya kung meron pong congressman na 3 terms na siya, pang 4th term na siya, wala pong provision doon sa BP 881 na magagamit para siya ipa-disqualify. Yung pong Section 78 kasi, wala pong nakalagay doon na ground for disqualification yung extension ng term more than 3 terms or more than 3 terms for senator. So ito po yung mga bagay na siguro kailangan na nating palitan yung konstitusyon kasi kung magugunita po natin kaya inilagay sa 87 Constitution yung term limit dahil dun sa nawawalan daw ng pagkakataon yung iba na maging congressman o maging mayor o maging gobernador. Samantalang kung titingnan natin sa isang banda naman, pagka naman magaling siyang mayor, bakit natin siya papalitan? O magaling siyang congressman, bakit natin siya papalitan? Kung magugunita po nyo, 87 Constitution, nakalagay po doon, hindi pwede ang political dynasty, subject to law. Magmula po noong 87 hanggang ngayon, hindi pa po nagpasa ng batas ang Kongreso para i-define yung political dynasty. Kaya hanggang ngayon, meron pa pong political dynasty. Di ba? So yun po yung mga bagay na siguro kailangan nating palitan, hindi lamang po yung economic provision, kundi yung sampang kalahatan. Lalong-lalo na po yung federalismo. Marami pong bayan, yung sa Mindanao, yung pong Surigao, napakarami ng kinikita niyan sa excise tax. Pero dahil napupunta yan sa gobyerno, tingnan nyo, kapag meron silang project, nung pong masira yung tulay sa Surigao, kailangan presidente pa ang maglagay ng pondo. Samantalang kung kukuhanin nyo lamang yung excise tax na kinikita ng lalawigan ng Surigao sa pagmimina, ay kayang-kaya pong ipagawa yung tulay.
Isa pa po, yung economic, yung pong paglimita sa investment. Sa Amerika, pwede pong bumili ang Pilipino ng lupa. Sa Ohio, marami pong Pilipino na may mga property sa Ohio. Doon sa kinukuhanan nila ng natural gas. Kasi ang isip ng Amerikano, hindi niya naman pwedeng iuwi yan sa inyo. So bakit natin pinipigil yon? Diba, meron po tayong PESA law, RA 7916. Marami pong provision in fiscal incentive sa PESA law na mahihikayat sa foreign investors na magpunta rito. Ang problema, pinalitan po na overrule ng train law yung mga fiscal incentives ng PESA law. Kaya hirap na hirap po ngayon ng PESA na manghikayat ng foreign investors. So, ang posisyon po ng partido, sang-ayon sa mga tawag nila, baka po pwedeng isulong yung pangkalahatang pagbabago, hindi lamang po yung sa economic provisions ng ating konstitusyon. Maraming salamat po, Idol. Maraming salamat po sa atin pong kasama. Ayaw niyang ipakilala siyang commissioner ng National Commission of Senior Citizens dahil bata pa daw siya. Turagon ini. Ngayon naman po, bilang panghuling pagbibigay ng kanyang salita, ito po ay aming pinuno. Pinuno ko po ito sa Katipunan. Gusto ko pong marinig natin ang kanyang opinion patungkol dito sa kung ano ba talaga. Kung tayo po ba con-as o con-con. Ano po ba ang pwede natin saan po kami pwede gumitna? Mr. Ricardo Dick Penson. Maraming salamat ang ating kapatutol sa Senado, Robin, Kong Bebot Alvarez, Kong Mark, Go, Mayor, good afternoon po. At sa ating mga ibang panauhin dito ngayong hapon. Ang talakayan natin ngayon umabot na from the budget that is required to undertake revisions in our Constitution to the coverage. Meron pong mga panukala na ito'y gawin Constitutional Assembly, which will be more expedient, but we also have to recognize there are trust issues when it comes to constitutional assemblies. Or via CONCON, which may be costly, and the timeline may be longer, more expensive, but can address the total body of our Constitution. Ang atin pong sistema ngayon, kung pag-aaralan natin lahat ng sanga ng ating problema ngayon, ika nga sa English, it does not compute. Lahat ng ginawa ng ating mga, since 1987, ng ating mga naging Pangulo, parang superficial. If you will really look at the social benefit or purpose of all the programs, ang matatandaan mo na lang yung bylines ng mga Pangulo. Angat Pinoy, kayo ang boss namin. Pero walang substantial legacies na naiwan. 37 years ago, itong Constitution natin. Kami ni Senator Padilla, pinag-usapan namin ang tungkol sa mga revisions 2004, and we thought it was already way behind. Is it because our leaders are in denial? Or is it because we have a dysfunctional system of government? Kaya ako, kung titingnan ko sa narinig ko ngayon, yung 87 Constitution did not take into consideration globalization.
did not take into consideration the World Economic Forum, did not take into consideration environmental issues. Tapos both our bureaucratic system is actually a nightmare. I have a project that we submitted to government before in 2001, awarded in 2007. Tapos inupuan na after it was awarded. Just because there were some issues on how the project will be funded. Foreign funding. Ngayon, meron na tayong Maharlika Investment Fund na pinag-aaralan. Pero ito ba, will it violate the economic provisions of our Constitution? Has this been addressed? So, I agree with Kong Bebot. Kung mag-COCON-AS or CONCON at provisions, economic provisions lang ang pag-uusapan, at kung ang pag-uusapan din bilyon-bilyong piso, para lang pag-usapan yun, with a foreign direct investment here in the Philippines of what, 6.1, 6.2 billion? While our overseas Filipino workers bring in what, 16 billion dollars. Bakit yun hindi natin mapag-usapan ng mas maigi kung paano natin silang may uwi at yung kontribusyon nila sa ibang bansa, dito nila ilagay sa atin. Because of our 87 Constitution, we've lost 70% of our manufacturing base from 1987 to current position. We've lost it. We have turned our country into a consumer state. Lahat imported. We have to decide on a policy wherein our Constitution can cover that what is good for the Filipino is good for the world. Not the other way around. Because we will have to work on our grassroots. Ours, not theirs. Maybe we can invite them. Foreign direct investment is good. But when you talk about money and dollars, we have 10 of the richest people in our country, multi-billionaires, dollar-wise. Net worth ang pinag-uusapan dito. Kita na nila 6 billion lang ang ating foreign direct investment. Ano ba naman yung reinvest nila dito, yung kalahati ng kanilang net worth? Then we will be greater than Cambodia or Vietnam. Something is wrong. We are so dysfunctional. Kaya kung ganito rin lang naman ang ating pag-uusapan, CONAS or CONCON, siguro tingnan na rin natin People's Initiative because I don't think our Constitution really looked at the deeper issue of what is civil and humane for the Filipino workers. Nagkaroon tayo ng wage standardization. Supposed to be living wage. But our Congress failed us. Our minimum wage is way below the living wage that they require for a family of 4. So how do we move on? Buti na lang, dito ako naimbita ni Senador sa Baguio dahil dito sa Baguio makikita mo talaga ang pagbabago. Hindi nasunod yung modelo o yung naging typical Filipino LGU leadership. Mayor Magalong proved everybody wrong here. It can be done and it can be done by example. Senator Padilla, #1 senator in the last election. Collegial body ang Senado natin. Siya mismo kakalabanin doon dahil itong mga taong to ay produkto ng ating 87 Constitution. May nag-mention kanina dito, may proviso tayo sa ating Constitution, anti-dynasty law. For your information, I was head of the Crusada contra dynasty. And when I
worked on that and tried to make people realize that our Constitution is not sufficient because the mother law of the land is still subjected to an IRR by the lower house. Saan ka nakakita na supreme law of the land isasubject mo at uupuan ng ating mga mambabatas as provided by law? Saan ka nakakita ng ibang constitution na sinasabi as provided by law or as defined by law? Constitution na nga ito, saligang batas. Kaya kung hindi maintindihan, kailangan ibaba na natin sa ating mga kababayan. Bring it for their information. Dalhin natin. Bigyan natin sila ng kaalaman na itong saligang batas ay para sa taong bayan. Hindi para sa mga namumuno, hindi para sa mga negosyante, hindi ito para sa manggagawa lamang. Ito ay para sa lahat ng Pilipino. A fair and even playing field for every Filipino. Purpose. Kailangan bigyan natin ng purpose ang ating konstitusyon, ang ating saligang batas. Maraming salamat sa iyong paghaharap at pagpupulong, mahal na senador. Kailangan natin ito. Ikaw ang pwede magdala nito sa ating taong bayan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Pinunong Ricardo Dick Penson. Bumubulong sa akin si Honorable Congressman Go. Kinukumbinsi ako, sabi sa akin, aba, pwede nating delegado sa konkon nyo. Okay po, last question na lang po. Kung nandyan pa po si Sir Eb Kinlife. Sir, last question na lang po sa ating American Chamber of Commerce. Sir, last question. Can you hear me? Can you Sir, still hear me? this is just a yes or no. Yes, sir. Because we can hardly hear you, but I know you can hear me. We have a can hear you very well. very interesting narrative from Attorney Maria Lulu Reyes. And she said it a while ago, and still it's in my mind. Sir, can you Yes. just answer yes or no? Do you think if we amend the economic provision in the Constitution, it will lessen corruption or it will encourage corruption? That's not a yes or no question. First question. Will It will lessen corruption. Yes, sir. I'm sorry. It's really very hard for us to understand, sir, because maybe of the reception or... I was trying to think of who can I send a check to. It will lessen? It will lessen? Listen, Oh, yeah, sir. Thank you very much, sir, because I don't have the peace of mind if I can finish this hearing if I cannot get that answer from you, because it is a very good question from Very good. Attorney Maria Lulu Reyes, and it's thank you very much, sir, for answering it. Thank you very much. let's Okay get po. together soon. Maraming salamat I will po. share my- Thank you very much. I will share my thoughts with you when we get together. Naku, Sorry for naintindihan. the microphone. I'm sorry, sir. Next time, I promise, I will bring the hearing there in Manila so you could join us in front of me or beside me, sir. Thank you very much. Thank you very much, sir. Okay, mga mahal kong kababayan, ako po ay binigyan ng napakahabang panghuling pananalita ng aking staff. Hindi ko alam kung sasabihin ko ito dahil 4
na pages. Aba, hindi pa tayo pala matatapos. Opo, bago po ako magbigay ng panghuling salita, meron pong idadagdag ang ating mahal na Mayor, Honorable Mayor Magalong. Maraming salamat po sa inyo, Senator Robin. Unang-una, this is a very bold move on the part of the Senator. No? Challenging the Constitution, challenging the status quo is something very unpopular. But I would like to really express my appreciation to the Senator for challenging the status quo. Nobody would like to take that, especially if you become very unpopular. But you did the right move. I'm looking at it from a very practical perspective. Yung practical na pananaw. When the framers of the Constitution frame our 1987 law, iba yung operating environment. No? While it is true that many of them are very strategic, but nobody expected that things will be changing fast in the next 36 years. Yung operating environment na 1987, ibang-iba na ngayon. No? Ibang-iba na ngayon. Why? Because of technology, because of global liberalization or globalization. Climate change is now being considered and being, if main focus now. War, just like Ukraine, nobody expected that, but that's a huge impact on the economy. So, anong gagawin natin? Alangan naman na tayo'y uupo lang dyan. Ano? Uupo lang dyan at manunood. We need to adapt. Ano? Let's look at things with a sense of urgency. This is the need of the times. No? Ano ba yung need of the times natin? While it is true na kailangan dahan-dahan tayo, kailangan pag-usapan natin, it has a very huge impact on our next generation. Pero marami ng pag-aaral ang nagawa na ano bang epekto ng ating very restrictive na batas. In fact, no less than the Organization of Economic Cooperation for Cooperation and Development, OECD, mentioned that the Philippines is the number 3 most restrictive country when it comes to economy, when it comes to our laws, when it comes to economic provision. Number 3 tayo sa world. Pre-pandemic times, 2019, ilan lang ang foreign direct investment natin? The lowest foreign direct investment. We are also in not only FDI, but also domestic investment. FDI, 4.5 billion US dollars. Vietnam got 8 billion. Indonesia got 13 billion. Napakababa natin. Local investment, we are the lowest, second to Cambodia. I remember, I came from Steel Asia. Now, let me convey to you or narrate to you my own experience. I came from Steel Asia. It's the biggest steel company in the world, in Southeast Asia. The biggest in the Philippines. I was the senior vice president for operation. We started working on a huge project with a budget of 40 billion peso for us to be able to put up a huge plant. yung I-beam, H-beam, nawala tayo, flat sheet, yung mga ginagawa natin na nilalagay natin sa ating mga ano ba to, mga para sa slope protection. 2017 we started it. Kulang kami ng pera. Here comes the biggest steel company in the world would like to invest in the country, but they have to go to surpass the ownership at above 40%. Hindi pwede. Sabi ng batas, hindi pwede. So hanggang ngayon, naiwanan na yung steel industry natin. Kahiyaya na tayo. Anong na-produce lang natin? Rebar. Yung mga corrugated bars lang, yan lang ang kaya natin. Kung pinayagan sana tayo ngayon, tinaproduce na tayo ng sarili nating mga iba't ibang mga steel na tinatayo ngayon, ginagamit sa mga matataas na building. Anong ginagawa natin ngayon? Nag-i-import tayo. Another classic case, now that I am the mayor, we're putting up a waste-to-energy plant. No? We started it in 2020. Hanggang ngayon, hindi pa namin na ipapatayo.
Valmet technology, Rolls-Royce of WTE, European technology from Finland. Kausap ko si Secretary Lutilla. Sabi sa akin ni Secretary Lutilla, pasensya ka na, Mayor Benji. Kailangan pagkatapos sa amin, kausapin mo uli ang DENR. Iba na naman pag-uusap yan. Diyos ko. And kukuha ka ng ECC, aabutin ka ng 1 year, 6 months. My God. Let us wake up. Let us wake up. As I've said, mahiya na tayo. Iyan ba yung gusto natin ipasa sa next na generation na uugod-ugod ang ating ekonomiya? Let's wake up. So once again, I'm not speaking for the city of Baguio, Senator Robin. I'm speaking for myself. As I've said, I'll really work hard to get the support of the people of Baguio to support the amendment to our economic provisions of our Constitution. Yun lang po ang magiging commitment ko sa inyo. Maraming salamat. Wala na pong gaganda pa doon. Palakpakan po natin ulit. Sir, baka meron po kayong gustong huling sabihin? Senator, we have already passed in Congress the House Joint Resolution 6, and I'm one of the co-authors of this bill calling for a constitutional convention to amend the economic provisions of the Constitution, the 1987 Constitution. But we have operationalized this resolution by adopting House Bill 7352 as a bill. And I hope that when it reaches the Senate, you will immediately act on it, whether it's CONAS or CONCON, as long as stated earlier, it would redound to the benefit of our people. I think that is the most important. No amount of development in the country, increase in GDP, unless it redounds to the benefit of our people. And I think that should be the primordial concern of everybody in terms of this particular measure. And truly, I'm very happy. It's unfortunate that the House did not decide to have the consultation here in the city of Baguio. They have done it in other places, but knowing that you are here and, you know, being the sponsor of this particular measure in the Senate, I took it upon myself to voluntarily come here and suggested to you that I will be here and be part of this deliberation. So having said that, whatever you decide in the Senate, we will, in my case, whether it's CONCON or Constituent Assembly, I will be in support of really amending or even revising, as proposed earlier, the entire Constitution. That will really bring growth and development in the country for our people and country. Thank you. Sir. Thank you, Mr. Chairman. Alam niyo po, Mr. Chairman, yung issue ng federalism, napakalapit po sa puso ko yan. Kaya makakaasa kayo na ako ay susuporta sa advocacy mo na baguhin itong saligang batas natin. Sasamahan ko po kayo, Mr. Chairman, kahit hanggang sa impyerno. Maraming salamat po, kagalang-galang na Congressman Alvarez, pero sa langit na lang po tayo. Kung wala na pong nais magdagdag pa, hayaan niyo po akong magbigay ng panghuling salita. Ang tanong po, sa gitna ng usapin ng amyenda ng konstitusyon, nasaan po nakalagak ang mga ordinaryong mamayang Pilipino? Nandun tayo po sa ilalim ng supply chain. Doon po tayo sa gipit, naghihikahos, at hindi po makawala sa kadena
ng restriksyon na itinakda ng ating mismong konstitusyon. Napapanahon na po para balangkasin po natin at baklasin natin, wasakin natin, itapon natin ang kadenang ito. Tandaan po natin ang konstitusyon po noong 1987 pa naiakda. Hindi na po katulad po ng sinabi ng ating mahal na mayor at ng ating pong mga mahal na mambabatas, hindi na po tugma ang mga provision nito sa ating pambansang interes na nauukol sa ekonomiya. Napag-iwanan na po tayo ng ating mga karatig bansa sa Asia. Kapos ang ating lokal na namumuhunan para pasiglahin po ang ating merkado. Samantalang ang ating bansa ay baon na po sa utang. Mulit-muli po, kung gusto po natin ng pagbabago, meron pong paraan. Kailangan lang po nating mamulat. Katulad po ng sinabi ng ating mahal na mayor at ng ating pong mahal na mga mambabatas, gumising na po tayo. Kailangan po nating magkaisa para iisa ang ating tatahaking daan tungo sa pag-unlad ng ating inang bayan. Bilang hinalal po ng taong bayan, akin pong obligasyon na simulan ng ating mahaba at masukal na lakbayin. Sa araw po na ito, naway samahan niyo po ako sa ating unang malaking hakbang. Kaya po, muli, maraming salamat po. Kung wala na pong kontra, akin na pong sinususpinde ang pagdinig na ito. Maraming salamat po. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Thank you po. Talabit po tayo. Father ko sa 1971 Constitutional Convention, he did not vote for the draft. He refused to vote because of what happened, the subsequent happenings. Kasi may mga pressure doon, alam mo na, may mga bombing pa nga doon sa Quezon City Hall yata yun, sa comfort room. So may mga subsequent events which pressure delegates, mga ganun. So ang ending po nun, my father refused to vote for that draft. Po, nakatulong ko kasi yung panahon na yan, 1971, wala pang martial law nun na-approve po ang 1973 na yung constitution na approved. Martial law na. Kaya nagkaroon na ng maraming... ang pagpapatawag si Secretary Carlos will correct me if I'm wrong. Ang election sa CONCON, wala pang martial law. But then, CONCON pa rin, there was still a CONCON, there was a declaration of martial law. Am I correct, Secretary Carlos? Yes. Yes, yeah. Yes, ganun yun. So, ano pa sila nagkakadimandahan pa sila. So yun po yung nangyari. So, imagine niyo na lang when you are now asked to vote for a draft, and then it was under martial law situation. So maraming influences po, which may not be maraming influences sa decision mo which may not be connected to the merit of the draft, di ba? So yan po yung ating gusto kong sabihin. Salamat po. Okay, maraming salamat po, Senator Pimentel. Meron po gustong magdagdag si Ma'am... Opo, sir. Kanina pa po. Sandali lang po. Ma'am Sulita Munsot. Ma'am, kayo pala yan. Kanina kasi Ma'am, kamusta po? Long time no see. Opo, salamat po at... Kasi merong mga ebidensya, studies have been made, and this is hard evidence. Alam niyo ba na only two countries, in the period from 1962 to 1998, only two countries changed their form of government. There was Cyprus in 1970
and Sri Lanka in 1978, because it's very hard. And both of them shifted from parliamentary to presidential. That is the situation. Now, I have a rebuttal to that. I don't have sandali lang po. it's a fact. Mr. Orion, sandali lang po. Tatawagin po kayo. Please lang po. It's not putting in an argument. Sir Orion, please po. Makikiusap lang po sa inyo ang committee. Always address the chairman. That is a fact. I mean, please. All right. Okay. Mr. Chairman, No, I'm just trying to give the empirical findings. Mr. Chairman, This is may I- not subject to argumentation. This is a fact. If you Mr. don't Chairman, want me to point give of you order. facts, Mr. Chairman, no point of problem. order. At least we should allow Ms. Monsod to finish her statement before any other resource person can butt in. That's Yes, sir. Yes, Vice Chairman. Opo, maraming salamat po pa. Tuloy po, ma'am. Opo. I'm trying to get back. I'm sorry. I've lost it. Habang hinahanap niyo po, Yeah. ma'am, magkukwentuhan lang po kami ni Senator Coco Pimentel dahil napakaganda po nung topic na pinag-uusapan natin. Noon pa lang kasi nakikita mo na talaga, no, Senator, ano? Talagang meron talagang need for change. Kasi 1935 Constitution, naging 1973, tapos naging hindi bago yung pagpapalit ng konstitusyon no? hindi, tsaka ito lang po Mr. Chairman. I've got Hindi, it. the mere fact na merong article sa Constitution na on how to change it, how to amend it. Ganun po yun. We really need to be flexible. Flexibility is the name of the game. Ngayon, our 1987 Constitution, because of the structures nga linagay doon, naging rigid tuloy. Although theoretically, andun yung way to amend it, pero imperfectly phrased yata yun na pagdating sa usapin tuloy sa constitutional change, imbis na sa merit tayo nung substance, ano ba yung babaguhin, oras natin divert sa paano babaguhin. Yun. So, kaya nga ang trap, yan ang trap. Wag tayong bumagsak sa trap na yun. Merito ng proposal sa ating i-discuss. Then, pagka maganda na yung, meron na tayong conclusion na maganda. At meron tayong consensus. Hindi ko sinasabing unanimity. But merong suporta ito sa majority. Saka natapos natin pag-usapan yung paano babaguhin. Kasi dinadivert tayo Yung oras ubos doon sa paano, hindi na papag-usapan tuloy yung magagandang proposal. Ayusin na muna natin itong substance before procedure or process. Maraming salamat po, Senator Pimentel. Ma'am? Yeah. Opo. Yeah. Now, with respect to the form of government and corruption, ang mga studies that are ambiguous, conflicting. There's one study where it says that the evidence supports that the theoretical finding that accountability is stronger. In other words, corruption and rent-seeking is less in presidential than in parliamentary. But that only happens when the quality of the democracy is good. If it is bad, that does not hold. Measured by the constraints on the what about other studies? Lederman in 2005 said parliamentary systems are associated with lower corruption. So one says presidential is with higher corruption, parliamentary is lower corruption. The finding supports the theory, of course. Now, the form of government and democratic survivability. One study, Stepan and Skak, says parliamentary democracies had a high rate of survival, more than 3 times higher than that of a presidential democracy. Presidential democracies were more than twice as likely to have pure parliamentary democracies to experience a military coup. And not one presidential regime managed to survive as a democracy for 10 consecutive years from 1980 to 1989, while 15 of the 41 parliamentary systems did. However, that study was
criticized severely by another study which said that no evidence that constitutional type has had any significant bearing on the success of third world experiments in democracy. And there is no statistically significant difference between breakdown rates of presidential and parliamentary. In fact, the selection of successful parliamentary democracies was biased against Latin America in favor of Africa. So here are studies done empirically to test the experience of these forms of democracies, and this is their findings. Now, this is an empirical finding on the form of the government and government spending. Parliamentary democracies have larger government spending. The shift from parliamentary to presidential would reduce the total size of government spending by about 5% of GDP in the long run. Spending also grows much faster in parliamentary forms, and this is according to Person and Tabellini. More on government spending. A new majoritarian and presidential democracy cuts government consumption by almost 2%, while a new parliamentary democracy raises it considerably. The difference between the two forms of government is highly significant. Meaning to say, that difference is not zero. Now, with respect to, this is more empirical evidence with respect to form of government and structural reforms, defined as openness, protection of property rights. And the studies show that there is a large and significant correlation between parliamentary proportional democracy and structural reforms. There is significant, and another study says that there is significant correlation between parliamentary systems and openness. But with respect to the government and economic performance, the form of government and economic performance, there is no significant effect of parliamentary system on economic performance as measured by per capita GDP, total factor productivity, and labor productivity. That is one study. And another study says a new parliamentary democracy grows 1.5% less than a new presidential democracy. These are the empirical facts that come out of studies. So, in summary, there is conflicting empirical evidence as to which form of government will lead to lower corruption. That is, there is conflicting evidence as to whether constitutional type has any significant bearing on the survival of democracies. But the evidence is pretty strong that presidential regimes have smaller spending, meaning to say government spending as a percentage of GDP than parliamentary regimes. And a parliamentary system is systematically correlated with structural policies. But a parliamentary system has no significant effect on economic performance. And the sixth takeaway here is a new presidential system grows faster than a new parliamentary system. This all come from studies. No argument on my side. These are what comes out. Right? Okay, so, just a question. Were those conclusions your conclusions or conclusions of a study? No, these are the studies. Study. Sige. Yes, So around six major. My conclusion. Okay, you just read the study. So nakuha ba na stenographer natin yung the name of the study? So we can. These are several studies. These are a whole. Several studies, but you listed the 6 conclusions. From those several studies. Yes, from those several studies. So thank you for summarize. Yes, thank you for summarizing the studies for us. Yun lang yung kinaklaro ko. Salamat po. Maraming salamat. Tapos na po kayo? Yes. Meron lang pong sasabihin si Secretary Clarita Carlos. Yes, thank you very much. I would like to compliment my colleague, Professor Monsod. We're colleagues at the University of the Philippines. I at the Department of Political Science and Professor Monsod at the School of Economics. I complimented her because she presented empirical evidence which were done by social scientists in regard to which type of structure would enable us to reach the desired result. There is no doubt that if you will notice, some of them are conflicting results. Yes, and as it should be. As it is in the nature of social science research, mainly because social
Scientists, including economists who are social scientists, use different variables to test, and they also have different levels of confidence when they test. And so when Professor Minsod talks about no statistical difference, it simply means that whatever difference that you're seeing is happening by chance. But when she says that there is a very high correlate, that means that they're moving in certain kinds of direction, which in fact are related to each other. This would be for the benefit of those provide you another assumptive framework, which is that every political system is unique. While it is true that we're able to detect patterns among them, it's not always the case that countries are comparable, because they're mostly not. Even social scientists, when we even investigate the same issue area, we in fact are investigating it in a different way, because we are weighing the variables with different potencies, and that already changes the conceptual framework. So I agree, let us listen to the empirical evidence, and let us listen to colliding evidence also pertinent to this. That's the reason why in advance of this session, Senator Padilla, remember I was telling you, let us look at the pluses and the minuses, but I still argue there will be more pluses for parliamentary systems. Thank you. Meron po kayong gustong idagdag? Okay. Okay po. Study lang. Opo. Meron po tayong, iwan muna po natin yung topic na yan. Puntahan muna po natin yung kung bakit po tayo nandito. Ito po ay patungkol sa resolusyon ng ginawa po ni Senator Win Gatchalian, na ang gusto po niya ay magkaroon ng Constitutional Assembly. At nagpo-propose po siya ng amendments sa Restrictive Economic Provisions ng 1987 Constitution. Ito po ay nag-request po si Senator Win Gatchalian na gusto po niyang mahingi ang opinyon ng ating mga secretaries. Kaya po natin inimbitahan yung ating mga kalihim, at tayo naman po ay sinwerte at pinagpala na tayo po ay pinagbigyan ng ating kalihim sa national security, ang ating pong ginagalang na si Secretary Clarita Carlos. Ay, ang tanong po ng ating senador, kung magkakaroon daw po ba ng epekto sa seguridad kung babaguhin po natin ang magkakaroon ng amenda sa konstitusyon patungkol po sa economic. The answer is certainly yes. Mainly because when I came in as a National Security Advisor, I did not set aside the external threat, which is a source of our insecurity, but I stress as a political scientist the human security aspect. Therefore, whatever changes you want to make in regard to the 1987 Constitution, whether they are economic changes, whether they are political changes, etc., they will invariably link to how we enhance the security of the individual, food security, energy security, health security, security of your person. Anytime the government performs well, it redounds to the benefit of the individual, human security. Ibig pong sabihin po ba, mahal naming kalihim, na kapag pumasok po, pinayagan natin ang mga dayuhan na magnegosyo dito, maaari po bang makaapekto ito sa seguridad ng ating bansa? Maaari po ba na sila ay maging threat sa atin? Siguro mas marami yung hindi threat sa sa pagpumasok ang mga dayuhan, no? Kasi ito siguro yung sinusulong ng marami na alisin na yung 60-40 restriction. And ang mangyayari nito down the line is that of course the President of the Republic would like to create jobs, especially for 2 years talagang nilampaso tayo ng pandemic. So when they come in, they bring in capital, they bring in factories, manufacturing, innovation, they create jobs. You create jobs, somebody is paying for his amortization for a house, he has money to pay for the amortization of the house. Human security, you create jobs, they will put their children to school, education. We are educators here, Professor Mansod and I. That is in fact the nerve center of economic and political development. So yes, anything that we do to liberalize the environment within which work happens, within which our daily acts of living happens, redounds to the benefit of the individual. Ang issue po yata kasi,
ay patungkol po sa telecommunication. Yun po yung number one na nire-raise nila. Na kapag naibigay yung pag-aari sa dayuhan, baka yung atin pong alam nyo na, dyan nag-uumpisa yung mga bagay-bagay na nakukuha nila, yung mga impormasyon. Yung po ba ay sa palagay po nyo, pwede na maging threat po yun, yung telecommunication? Well, I've always been an iconoclast, Senator Robin, so I don't think so, with all due respect. By the way, even if we think we are in fact secure, we're not secure, I'm sure you know the capability of your telephones and they can be intruded into and the like. Believe me, whoever gives us the stronger, faster internet, he can come from Jupiter and I don't care. Because we're moving towards globalization. Economies are already meshed with each other. So do we care who owns what, I think I care who gives the best service. And I really don't care who you are. Whether you're a corporate person or you are a corporation, you're an individual, you're a collective, whoever gives the best service. There is no socialist way of repairing a road, is there? Is there a democratic way of repairing a road? No, you just repair the road and it doesn't even have a label on it. I think we should be, we should be realistic about these things. Why are we putting labels on everything and putting political color? The telcos want to come here, let them come here. If the present telcos are not giving us the services that we want, we're one of the slowest telcos in the world. As I said, you can come from Saturn and I don't care. Maraming salamat po. Sige po, Deputy Secretary Michael. Well, Senator, you cannot prevent a determined actor if he wants to penetrate your communication, whether he is an owner or an outsider. I mean, we can talk about any other country with capabilities and they may not own your telcos and they could do something about your system. But what the problem with this kind of, fear is that first and foremost, there is no evidence that would support that in fact when you have the ownership by foreigners is that it will automatically be a breach of our security because some people would only want to do business and would not do something else, and we have to weigh the security implications and our desire to have better services because the better services redounds later on to your ability to progress economically. And when we talk about the linkage between economic development and security, we have to always understand that economic and security, they are like double helix. Your ability to secure your nation is underpinned your ability to progress economically. It also goes the same way that your ability to progress also depends on your capability to secure your country. So it is not an either or thing. It is not one coming after the other. It is actually a double helix thing that you do not know where to begin, except that you know that they are interlinked. Now, when there are clear evidence that this equity requirement retard our nation. This is true in many sectors of our economy, in the telecommunication, in the shipping industry. I will give an example in the shipping industry. When you require equity ownership by Filipinos, once upon a time in the 70s, we have in our ships registry, in our marina, there were more than 1,500 ships registered under Philippine flag. Then in the 80s, it was reduced to 800. Now we have less than 150 ships. And what does it mean? That's the reason why you have your seafarers boarding foreign ships instead of Filipino ships, because instead of Filipino flag ships, because of many requirements that we are imposing. I mean, if I am the owner of the ship, for example, I am a German, of course, I would have to have some say on the decision making. If I don't have the decision making power, then I will not invest in your country. Okay. Malinaw po na hindi po kayo kontra dito na magkaroon na tanggalin na itong 60-40. Senator. Malinaw na hindi sila kontra at hindi sila worried. Hindi sila worried eh. Okay po, tatanungin naman po natin ang ating mga bisita. Sige po. Ano ba yun, Secretary? You're not even worried about it? Let us say it's not a high threat. Okay po, sa NEDA. Sino po ang pwedeng sumagot sa NEDA sapagkat kayo po ang
ni-request ni Senator Win patungkol dito, ito po ba ay makakatulong ang pag-aamenda nitong batas na ito? Makakatulong po ba ito sa ating ekonomiya? Marami pong salamat to the Honorable Chairman, Senator Robin, and the members of the committee, Senator De La Rosa, Senator Tolentino, Senator Pimentel. Magandang umaga po sa lahat. Now, on the matter concerning resolution of both houses, number 1, that has been supportive naman po. We support the objective and vision in the proposed resolution, as this recognizes yung need for the country to adapt to the present and future socio-economic condition of the country. In recent past, Honorable Chair, NED has been supportive of the Senate initiatives to relax restrictive foreign ownership limitations on certain key investment areas. For instance, sir, papasalamat na kami sa Senate for passing the amendments of the Retail Trade Liberalization Act, the Foreign Investment Act, and the Public Service Act. Actually, sir, Maputol ko po kayo, sir, ha? Meron pong yung po sa Foreign Direct Investment Act, madami po ang nagre-react. Opo, kasi ang sinasabi, ito daw po ay questionable. Yung pong pagkakapasa po nun, although hindi ko po ito kinokontra, tandaan po ninyo. Ito po ay, kahit pagbalik-balik na rin po ninyo ako, PDP laban po ako. Ako ay nasa wing ng, kasama po ako dito sa sa act na to. Pero siyempre, ako po ay nasa committee na ito, na marami pong sektor ang nagsasabi na illegal ang pagkakapasa noong Foreign Direct Investment Act. Sapagkat ang nararapat lamang daw po na magdesisyon at magbigay ng interpretasyon sa saligang batas ay ang Supreme Court. Kasi ang nangyari po doon ay binigyan nila ng definisyon yung public utilities. Alam niyo man po siguro kung ano yung foreign direct investment, hindi po ba? Yun po ang kine-question. Wala daw pong karapatan ang Kongreso, ang legislative, na i-identify nila kung ano lang yung public utilities. Ang dapat lang daw po nun, ang meron lang daw pong dapat na nag-i-interpret nun ay ang Supreme Court. Gusto ko lang pong sabihin dito, kahit na meron tayong batas ngayon na existing, sa akin pong palagay, hindi po tama na sa ating pananggagaling yung mga question. Kasi meron pong question na ito ba ay pwedeng questionin sa Supreme Court? Alam nyo naman dito sa Pilipinas, laging ganyan. Pagka questionin ng isang tao, dadalhin sa Supreme Court. Kung ikaw, negosyante, foreign investor, papasok ka, meron kang dalang, may bagong batas na na pinirmahan ng ang 18th Congress, pinirmahan ng presidente nila. Okay na to. Pagdating ngayon sa'yo, sasabihin sa'yo ngayon, may mga nagrereklamo. Sino ba yung mga nagrereklamo? Number 1, yung mga dating justice. Si Justice Carpio, sinabi niya, illegal yun. Yung mga ibang professional na mga lawyers, sinabi nila, illegal. So kung ikaw ngayon yung foreign investor, hindi ka siguro, mahirapan ka maglagay ng mag-aalanganin ka. Kaya po ang tanong sa inyo po, Sir Bien Ganapin, ganda na po ng apelido nyo, Ganapin. Opo. Po ba kayo na amendahan natin mismo yung 60-40, yung saligang batas? Kasi ang sinasabi nila kasi walang karapatan ng Kongreso amendahan ng isang batas ang saligang batas. Hindi pwede yun. Kung baga sinasabi nila, hindi pwede. Saligang batas yan, amendahan mo. Pag amendahan mo ang saligang batas, kailangan dumaan ka doon sa 3. Con-con, con-as, o yung People's Initiative. Ngayon, kayo po, tatanungin ko po kayo, diretsahin nyo na po ko, Sir Ganapin, makakatulong po ba na amendahan natin yung saligang batas? Salamat po. Salamat po, sir. Your Honor. With regards po dun sa binabanggit ko po kanina na yung batas ng Public Service Act. Public Service Act po yun, yung pinasa ng Kongreso. This year lang po yun, noong March. Ang ginawa lang po dun, Senator, is to define kung ano yung public utility as a separate from... Boss, yun nga yun, boss Boss, yun nga yun. Yun nga ang point. Ang point natin, binubuksan natin kasi yung public service daw natin, public utility sa foreign.
Diba? Yun nga yung boss eh. Yun nga yung point. Ang sinasabi nga ng mga dating justices, illegal. Illegal yung ginawa kasi dinefine ng Congress kung ano yung public utilities. Hindi nga daw po pwede yun. Yung Public Service Act. Ano yan eh? Ang mangyayari dyan, boss, mauuwi sa Supreme Court. Mauuwi yan sa Supreme Court. At ang sabi ng Supreme Court, sila lang ang may karapatan mag-define. Sila lang ang may karapatan mag-interpret ng saligang batas. So, simple lang po yung tanong ko. Wag na po nating balikan yun kasi pag ang haba. Hahaba po tayo. Simpleng tanong, boss. Pabor po ba ang NEDA na amendahan yung 60-40? Yung hinihingi po ni Senator Gatchalian. Pabor po ba kayo na ito po ba'y makakatulong sa ekonomiya? Itong pag-aamenda ng saligang batas. Kalimutan na po natin yung sinasabi natin ng mga bagong batas. Kasi po, ang sinasabi nga ng karamihan, ito ay illegal. Hindi niyo po ako pwedeng sabihin na against ako dyan dahil galing po yung batas na yan doon sa aking presidente, ex-president. Kaya kung akong tatanungin niyo ako, pabor ako dyan sa batas na yan. Pero ang pinag-uusapan po natin ngayon ay ang katotohanan. Ano ba yung katotohanan? Kine-question ito. Kine-question. Lahat ng bagay na may question, pag dumating sa Supreme Court, alam mo, ako yung dayuhan, may pera ako, nag-invest na ako. Nandiyan na, biglang dinesisyonan ng Supreme Court, illegal yung batas. Patay tayo dyan, boss. Yun ang inaano po natin. Ano po ba kayo? Pabor na amendahan, ang 60-40 na yan, o hindi? Yun lang po, boss. The NEDA has no objection to departing from constitutional provision on foreign equity restriction. But of course, we leave such wisdom to Congress. We think that this will enable us to quickly step up in order to meet the requisites of modern economies. Thank you po. Ayun, napakaganda po, sir. Yun lang po ang gusto namin madinig. Wala po kayong objection. Napakasarap pong madinig niyan, boss. Maraming salamat po, Sir Bien. Salamat po. Huwag po kayong aalis, Sir Bien, ha? Marami po pong magaganap. Salamat po. Tatanungin ko lang po, meron po kayong, meron lang po akong itatanong kay Ma'am Shulita Munsod. Ma'am, gusto ko lang pong tanungin kung sa inyo po bang palagay, magkakaroon po ba ng magandang epekto kung ating pong amendahan ang economic provision sa 1987 Constitution? Ang stand ko po is that amending those constitutions are neither necessary nor sufficient to attract foreign direct investment. Hindi po necessary. Just the fact that, the economic provisions, the economic restrictive, economic provisions are 7, and the resolution now talks only about public utilities, advertising and media, means to say that, somehow or other, the other restrictive provisions have been taken care of without having to touch the Constitution. So that's what my presentation is all about. The economic provisions of the Constitution, the so-called restrictive. Amending that is neither necessary nor will amending it, bring in a flood of foreign direct investments, because there are other. If you will allow me to make my presentation, I will do it. But that's the crux of my point. Okay po, pakinggan ko lang po si Secretary Michael Castillo. Mr. Chair, there is no problem for an equity requirement on certain sectors of the economy because that is a tool for regulation. But it doesn't have to be in the Constitution. It has to be given to Congress to determine which particular enterprise would require equity requirement. Because by keeping it in the Constitution, it limits the power of Congress to define policies and to enact policies that would in fact support economic progress. The fact that it is a constraint there is no problem that in every enterprise the Congress will define, okay, in this particular sector it's 70-30, in this particular sector it's 60-40, then in another sector it must be 51-49. There is nothing wrong with that. But if it is in the Constitution, I think it is limiting. No, I am just saying that the limitations
have not, the provisions have not either affected anybody. I will show you the studies that have been made, Philippine studies that have been made that show that, restrictiveness and the fact that, the resolutions talks about the Philippines is the most restrictive with respect to foreign direct investment. Di ba yan ang one of your whereas clauses ng resolution? Sabi ng resolution, the Philippines is the third most restrictive country in the world, and therefore that has prevented foreign direct investment from coming in. Well, I just wanted to point out that that foreign direct investment restrictiveness index that has been going on from 1997, then it started again in 2003, then it's 2006, then 2010, all the way up. That restrictiveness index shows that 1997, 2003, 2006, 2010, all the way to 2014, the most restrictive country in the world with respect to foreign direct investment was China. And China received the largest amount. So restrictiveness does not make any difference if there's a profit to be made. All right? And then, so hindi lang ng China. Let's talk about the Philippines. The Philippines became number 1 in 2015, I think, and 2016. Basta after 2014, China ang number 1. After 2015, the Philippines became number 1. And yet, if you will look at the data, the most foreign investment we have gotten 16 and 17. In 18, it started to go down, and it is now going down. So, I'm saying this restrictiveness, lifting the restrictiveness is not necessary. To all intents and purposes, for all intents and purposes, the door to foreign direct investment is open. They don't come in. And why don't they come in? It's not because of restrictiveness or not. Because the Philippines is most restrictive, so much money came in. Right? So let's look at the evidence. Let's not just argue. Let's look at the evidence. Because so many people have made studies on foreign direct investment and have made their conclusions on the basis of those empirical studies, not on the basis of arguments. Let's just look at the data, the hard evidence, and it will show you. Sir Castillo? Well, we have to look at two sides of the coin. One question is, does it limit? The other one is, does it benefit? Now, I have never found any study that would point to a conclusion that the 60-40 requirement in our constitution actually benefited the nation in terms of economic progress and in terms of our ability to, create jobs for our people. So it has to be two ways that we have to look into. Secretary Carlos? May I add to the continuing conversation here? While it is true that the empirical evidence provided by Professor Mansod shows that the restriction for 60-40 may not be the predictor variable for inflow of foreign direct investment, there are other variables that, in fact, prevented or were obstacles to the coming in of foreign investment, and the level of corruption is one of them. And there are studies that will support this. So I agree with my colleague here and my former student also, Eric. Robin, practically everybody in the room is my student if you've been teaching as long as I have. So yes, now we're really looking at contests of empirical evidence. And that really occurs in the social science literature. Even in the natural science literature, this occurs. But I think we must see the preponderance of evidence, meaning which has the most classes that will pursue the argument that we were making earlier in the session. And not only that, we have to show remarkably and arguably that in fact the studies being compared are comparable. So there's no question about empirical evidence in regard to this. So we are not saying that the 60-40 is the predictor variable. There are other predictor variables for why foreign investment comes or does not come. Thank you. Maraming salamat po. Ma'am, magpipresent po kayo. Sige po. Ma'am, makinig lang po tayo sandali sa presentation. Wag muna kayong aalis, ma'am. I hope you don't mind, but I have a speaking engagement in another geography. So, Gano'ng katagal po ito, ma'am? to show you everything about it. Sige po. Pwede po natin balikan po yan, ma'am, hanggang sa makaalis lang po si Secretary Carlos. Mag-move lang po kami ng konti. Tapos pag-alis po ni Secretary Carlos, then Opo, papadalan ko po kayo ng copy. Opo. Ituloy lang po natin hanggang 10 minutes po. 10 minutes pwede? Opo. Meron lang po akong mga gustong, ma'am,
sana po masagot niyo po ako tungkol po dito. Yung pong sa loob po ba ng halimbawa po halimbawa lang po. Yung parliamentary, balik po tayo sa parliamentary kasi kanina po sinasabi po ng ating profesora na nagkaroon din po talaga ng mga issue ng korupsyon, ng hindi pag-unlad itong mga parliamentary. Ito po bang mga bansa na ito ay totoong nag-parliamentary? Ito po bang mga bansang binanggit ng ating pong profesora? O ito po yung kwentong kutsero lang din na parliamentary? Well, like democracies, parliamentary systems come in many, many permutations. So it is not as if, the parliamentary system would be like the House of Commons, because India is also parliamentary, Singapore, etc., because they have to deal with the political culture on the ground. So that means they change the configuration of the parliamentary system, but the principles that I articulated earlier, basic principles. In other words, you can't call yourself parliamentary if you don't have a fusion of executive, legislative. You don't have a right to oust the prime minister if he loses the majority. Fundamental principles without which you don't label yourself parliamentary. That said, again, let me say that in the course of hypothesis testing, that is, you're trying to show the relationship between certain kinds of variables which are causing certain things and having an effect, then you have an array of variables there which differ in all the 200 economies and states. And while it is true that we can present evidence after evidence, empirical evidence, many of these conclusions are colliding, or if they are moving in the direction, are talking about different issue areas. So I'm sorry to disappoint those of us who think that the social science can declare certain things. We cannot. In fact, if you will notice, most of my statements are tentative. They are likelihoods. Because in fact, my sentences will not end in a period. My sentences will end in an ellipsis. Because far. Because as a scholar, I can be corrected by another empirical evidence, which has harder evidence. But still, I argue, and it's not just based on argument, compelling arguments, but this will be based on empirical evidence, which I did not prepare for in terms of titles and authors, that is still, there are more pluses and minuses. There will be less corruption in a parliamentary system rather than in a presidential system. There will be less corruption in a federal system rather than in a unitary system, because the accountability of the ministers involved is closer to the ground. It's very easy to kick out a minister. By the way, there are two kinds of responsibility, senators, your honors. Individual responsibility and collective responsibility, which means that a minister can in fact be compelled to resign on the basis of behavior which is not acceptable. You remember, Eric, the Minister of Defense Profumo? Minister of Defense Profumo, Great Britain, was sleeping with, what's her name? I forgot. Another British woman. And the British woman was sleeping with a Soviet also, defense minister. So he got kicked out. Here, you notice he got kicked out as an individual minister. But you can have collective responsibility. That's why we have the principle of you sink or swim with the government of the day. That's the reason why I said earlier that the parliamentary system in fact engenders discipline in the political party, because you are going to sink if you do not hold the party line. So the individual and collective responsibility is one other hallmark of a parliamentary system. And that one is something which I think is a plus of the parliamentary system vis-a-vis the presidential. Thank you. Salamat po. Meron pong isang tanong pa. Di ba po ang parliamentary, iba't iba din yan? Meron din siyang parang style ng Germany, may style ng UK. Ano po kaya ang nababagay sa, halimbawa lang po, sa Pilipinas, ano pong nababagay na parliamentary sa atin? Siguro ang maganda nating kopyahin, total nangangopya-ngopya tayo, kopyahin natin ang maganda. Siguro, Senator Robin, sa Germany kasi yung constructive vote of non-confidence. Natandaan nyo si Angela Merkel stayed there for 16 years. Bakit 16 years siya? Kasi nga walang term limit, di ba? But because the CSU-CDU continued to control the Bundestag, no, for 16 years. But the only way to kick out Angela Merkel is for you to have another one to replace her. That's why it's called constructive vote of non-confidence. Hindi ka pwede mag-kick out ng premier or chancellor hanggang wala kang inilalagay in his or her place to be voted by the same absolute number of votes. So you will not have a constant rotation of governments of the day na, willy-nilly, you just kick out the premier kasi ayaw mo yung pagmumukha niya or for whatever reason. No? You can only kick him out, and that is one thing that we should copy, by the way, when we draft a new constitution. Constructive vote of non-confidence. Chairman po, Chairman. So doon pala tayo dapat pumunta, pare ko. Oo, Senator. Well, Secretary Carlos mentioned the Germany.
yung party list system yata natin, we tried to copy the German model but we Filipinized it. And then, but I've heard mga reporters reporting on the German electoral system and sabi nila, we need to be rocket scientists to understand their system. So, ingat-ingat lang tayo sa German model. Siguro maganda siguro sa broad strokes, siguro sa forma, pero even yung mga reporters hindi nila maintindihan how to compute the percentages of the parties controlling the parliament, the Bundestag, because of their party list system na they needed to be rocket scientists daw to understand the system. An outsider reporting on the German model. With all the respect, Your Honors, I beg to disagree, absolutely. Next time you invite me, I want a blackboard, and I will discuss with you in very simple terms the mixed single-member district system and the PR. You know, I have been invited 1,000 times to say something about the party list, which we really implemented in a very, very wrong way. I wasted my time, you know, attending committee hearings. That's the reason why you have a problem right now. Sando po tayo! Hindi ho, ganyan talaga yung party list system. You have distorted it. You have distorted Pwede po ba malaman yung ibig yung sabihin, Senator, ng Philippinize? Ito, pagkaintindi ko kasi ng party list system, dugtong yun eh. Actually, the party list system, you are given supplemental number of votes to actually reflect the percentage of the votes that your party got. When the totality nationwide is being considered. Ganun ang pagkaintindi ko. Kunyari, if the party got 30% of the votes, and yet on the number of seats, hindi kayo 30%, dadagdagan kayo ngayon ng mga party list ninyo, listed by your party, so that the actual delegates will reflect really 30% of the votes that you got. So that's how I understand it, Secretary Carlos, but I may be mistaken. You're very correct. But siguro para mas madaling, kailangan kong pisara next time. But you're correct. It's not only the system of government that we're changing from presidential to parliamentary, but we're also changing concomitantly the electoral system. And I would recommend very strongly, Senator Padilla, that we incorporate this, where we incorporate a single-member district and a PR system called the proportional representation. I hope the next time you invite me, I would need a pisara behind me, because it's easier to explain that rather than, explaining here to you. It's better to be understood. And yes, it is not rocket science. Maraming salamat po, Secretary. Brother? Senator, when you do studies of nations, you will see similar system with different performance. And you will see different systems with similar performance. So we will be asking ourselves, what accounts for the difference in performance between similar political systems, and what accounts for the difference of performance between similar system, and what accounts for similarities of performance between two different political systems? The answer is the context. Systems operate at different contexts. That's why it's also dangerous when you compare two political system, yet you do not dig deeper into the context at which they are, they operate. Yeah. So of course there are so many factors to take into account. So that is just a caveat when we read studies, because what are presented as evidence are not really the exact evidence that we need to come up with a valid conclusion. Now, generally speaking, if we are going to amend our constitution, personally, I would suggest that if we are to amend our constitution, it must be designed in such a way that it is the political parties that would choose the candidates. Okay. Pabor po kayo sa two-party system? Well, not necessarily, but that one is actually a strong political party system, and it has to be a constitutional reform in such a way that it is the people doesn't elect candidate, rather the people elect the government. So those are key directions. If we are going, regardless of whether you want to do it parliament or federal, it has to be towards that direction. Now,
if there is also amendment to the Constitution, what I want to suggest is that to change the development orientation of our Constitution, because the development orientation of our Constitution is mainly land-based, and we have to recognize that the Philippines is an archipelago. So if you look at the development, we are doing development mostly on land. That's why we have congestion in traffic, but our marine space is underutilized. But remember, our marine space is not just a strategic addition to our resource base. It is in fact the primary source. But we are, the marine space, the marine assets are not being tapped. We have traffic because we do not use the water for our transportation. Now, so it's the development orientation that we have to come up with an archipelagic framework for development. Now, there is also problem with how we the principle of checks and balances, the separation of powers, has been reduced to a system of mistrust. Sabi nyo kanina, bago maka-attend yung isang in-invite ninyo, 3 layers ang approval bago siya maka-attend. Because our system is so designed that it is based on mistrust. That's why even a single check would require a document, would require 69 signatures before the check is signed by the one who is authorized to sign the check. So it is premised on mistrust. We have to look into that because it is embedded in our governance system, and we need to correct that problem. Now on the 60-40, I think it is not necessary. What is important is stronger regulatory control. Now, my last point, Your Honor, is, and I have to beg your indulgence on this, you talk about difficulty in implementing our laws. In my 2 decades working as consultant in various government agencies and also as regular resource person in the House and in the Senate, what I have noticed is that most of our legislations are not properly abstracted. The ideas, they are not properly abstracted. What I mean by policy abstraction is that the different provisions of laws are supposed to be abstracted from the first to second to third and the fourth level of policy abstraction. The first level of policy abstraction is at the level of objectives, goals, principles, and even ideology. Now, the second, but your objective must be supported by what we call policy lines. In the literature, we call it strategies. Okay, we call it strategies. Now, but your strategy is still broadly written. So it has to be supported by specific measures. And your measures must be supported by specific practices. Why am I discussing policy abstraction? Because when you look at Republic Act and implementing rules and regulations, they are copycat. They are copycat. And the reason why it also takes time for us to legislate, because we are putting too many details in our legislations, and we debate every provision. So my common experience whenever I am asked to consolidate various bills or to refine a substitute bill is that a 26-page bill, you could always reduce it to 10. If properly abstracted, because the first and second level of policy abstraction must be in the RA, but the third and the fourth level of policy abstraction must be in the IRR, and we cannot make distinctions whenever we review a Republic Act and its implementing rules and regulations, and it's difficult to implement. Ayos. Apo, meron lang po akong, boss? Good theory, pero dapat pag-usapan na lang siguro natin yan outside of the committee hearing kasi yung topic iba eh. But that's good in theory. Tignan natin. But ako, I advocate, ayoko ng generalization lang na sa law because I've seen the abuse IRR eh. These are unelected people, feeling like they are the legislators. They change the meaning of the law, the objective of the law. Kaya sabi ko, if we can put some details in the law, I'm an advocate because of the Philippine experience. That may be applicable sa ibang bansa, but in the Philippine experience, as of the moment, hindi ko naman na yung pinutuldukan, as of the moment, if there are some important details, put them in the law. Kasi these unelected drafters of the IRR, they feel like they are the third chamber. They amend the law. I agree, Mr. Chairman. I agree. Mr. Chairman, I even delivered a privileged speech during the last Congress regarding unauthorized IRRs. So the finer details of legal crafting, including the general principles, leave that to the legislators. Leave that to the legislative intent. And the IRRs should just jive in for the details that are lacking, and it has to be again subject to a legislative oversight. So these are details. Tama, Senator Pimentel, leave that to the Congress. That's what our job is.
Yan. Honor, may- Maraming salamat po, Senator Tolentino, Senator Pimentel. Maraming salamat po, Secretary. Yes, I beg the indulgence of the whole body, including your honors, because I really have to run or I'll be late for my next speaking engagement. But maybe just a quick repartee to what once it took 14 years, I think, something like that. I don't remember anyway. But there was so much lobbying and there was so much envelopmental whatever that was going on. You think that it's not going to happen with the big minds coming in, with the Chinese coming in, etc. And you're going to expose your institution to that kind of pressure? Please. I mean, that's where I'm coming from. The costs of amending that when it is not necessary are so much greater than you think that, it's not just a simple thing. Unless otherwise provided by law, okay na yan. Bakit po kaya, ma'am, yan ang gustong hakbang ng hindi lang ng Kongreso, kundi naman ng Senado? Yan po. Bakit po kaya nila itinutulak yan? Hindi po kaya, hindi Since po kaya, 2002. hindi po kaya, 1998. kung kailanman po, hindi po kaya din natatagalan na sila for 34 years na nandoon po yung provision na yon. Para sa kanila, Well, I am saying that the studies show that it is not. They don't look at the studies. They don't, you have a PIDS, Philippine Institute for Development Studies. You've got a whole, you've got a whole literature all over the place. Pero hindi, sabi niya, foreign direct investment, okay na okay. Hindi ganun eh. Everybody realizes that foreign direct investment is not all good, and you want to make sure that you get the right foreign. It's not only the quantity that's important; it's the quality of foreign direct investment. But unfortunately, in the Philippines, we neither have quantity nor quality. Hindi po kaya, ma'am, sa 34 years, kasi parang 1987 Constitution, 34 years, kami po, lalong-lalo na po si kasamang Senator Coco Pimentel at kasama din po ang iba naming mga kasama sa PDP Laban at pati po si kanina, si Secretary Clarita Carlos. Yung pong aming opinion ay nagkakasundo doon sa opinion po ng studies po ninyo na may kinalaman po din lahat yan sa korupsyon. Kasi hindi po pwedeng wala yung korupsyon eh. Lahat po may infrastructure, lahat. Nandun po lahat eh. Kaya po, ang aming mungkahi, kung aamendahan lang ang isang provision sa konstitusyon, ay hindi sapat ito. Ang amin pong nilalakad at ang amin pong sinusulong talaga ay revision. Revision. Respect your opinion, Senator Padilla. But I stand by my opinion that it is neither necessary nor sufficient. Pati po sa revision ng konstitusyon ay hindi po kayo... Yes, why? Is it necessary to change a constitution because it's 30 years old? The United States Constitution is over 200 years old. It has 27 amendments. Now you're wanting to... Kasi po, ang Amerika naman po, ay sila ay presidential form, pero federal sila. Nagkakaroon po ng kapangyarihan yung kanilang state para maggawa din ng sarili nilang mga batas. Hindi po ako nakikipagdebate sa inyo, ma'am. Ako po ay tagahanga po ninyo. Iminumungkahi lang po namin din. Ako sa katotohanan po sa inyo pong pagpapaliwanag, nagkaroon nga din po ako ng kamulatan patungkol dito sa FDI Act, RTLA Act, pati dito sa Public Utility Act, na siguro nga sana wag nang kontrahin ng Supreme Court maging epektibo ito sa ngayon na hindi pa po natin na isusulong pa itong revision ang ano ko lamang po kasi para sa akin ibinigay na po natin ang 34 years sa ating mga local investors. Tiwala, lahat. Sige, kaya nyo yan. Pero pag tinignan, sabi nga po nung bisita po namin ang legend na si Attorney Christian Munsod, siya din po nagsabi, nung 2010, sabi niya hanggang 2016, ang taas ng labor activity. Productivity, ang taas, sabi niya. Ang malungkot lang,
hindi umabot sa baba. Kumbaga, ang nangyari, ang kumita lang, ito lang mga investor. Pero yung ating mga laborers and employees, hindi nagbago yung kanilang mga sweldo. Sabi nga po ng ating kagalang-galang na senador, kasi hindi tayo nagkaroon ng pagkakataon na yung mga nasa malalayong lugar, nagkaroon sila kumbaga ng say. Kumbaga, ang nagdedesisyon lang, yung nandito sa central power, hindi umaabot tuloy. Kumbaga, ang naririnig lang natin palagi, kung sino lang ang pinakamalapit doon sa central government. Yun po yung ang napakaganda po ng mga sinabi ni Atty. Christian Munsod. Actually, yun po yung nagtatak sa akin na bakit nga kaya ganun? Bakit nga kaya dito yung sinasabi natin na pag nakakaroon ng pag-unlad, umuunlad lang, yung mayaman na. yung mga mahirap, lagi silang naiiwan. Pag ganun po kasi ang usapan, pag tinransmit mo siya ng mas malaki, ganun din sa bansa, sa mga lugar natin. Ang nagkakaroon lang ng pagkakataon, itong central power lang. Kung sino lang yung malalapit sa Manila, sila lang yung nababalatuan ng pag-unlad. Pero pagdating dun sa malalayong lugar, kung sino pa yung mahihirap, sila lang ang namamalimos. Yun lang po yung nakikita namin. May gusto po kayong sabihin ng Senator. Yun yung mga scenarios na hinahanapan na natin ng mas mabilis na solusyon sana. Kaya we're looking for, ako ma'am kasi, I believe that governance is an experiment, an ongoing experiment. We should be willing to adjust. So if it needs amending something as sacred as the Constitution, anyway, there's an article there allowing its amendment and revision. Kaya nga, that's why even the framers know that nothing is really fixed. Governance is an experiment. That's why I have an open mind. Open mind lang. But ito lang dadagdag ko as a party man myself. Ito medyo mag-digress tayo, nakakatawa to dahil si Senator, our chairman mentioned is PDP Laban. I'm also PDP Laban. Yeah, but we do not meet with each other because we have an ongoing fight over the party. Yes, different factions. So, but as a party man myself, I should say that the PDP Laban's cause, since I've been a member since the 1980s, 40 years na po ako dyan, hindi talaga sa economic provisions nakatingin kami. Nakatingin kami actually sa political, structural change in the Constitution. So sa amin, there's really no escaping revision of the Constitution. Okay. Yes, ma'am. Ma'am, use the mic. All I'm saying, you can revise the Constitution. All I'm saying is, if the purpose of the revision of that Constitution is to attract foreign investment, it's not going to happen. It's not sufficient, you see, no matter what. The thing is, you have to be attractive. And you're not attractive. Actually, senators, we're not even attractive to local investors because there is so much outgoing foreign direct investment. Our investors, our Filipinos, are sending money abroad to build plants, etc. China, Taiwan, Hong Kong, I don't know where they're going. Indonesia. In fact, sometimes the inflows of direct foreign investment from abroad are less than the outflows from our people. So if we cannot even attract our domestic investors to the Philippines, how do you expect the foreigners to come in? I don't understand where you're coming from. I really don't. Yes. If you're asking me, it will bring in foreign direct investment, never. You have to do the other things first. Sorry. Okay po. Tama po yung Mr. Chairman. So yung sagot ka, klaro, ang sagot ni Professor Monsod sa tanong. Will changing the Constitution, especially the so-called economic provisions, bring in FDI? Sagot categorically no. Okay. But the party is not worried because that has not been our intention from the very start. Hindi yun. That is not. Our intention is structure. We're looking, because governance is an experiment, we should be open-minded and be willing to change the Constitution to look for a structure of government which will bring efficiency in government. Yung decision-making process is shortened.
the decision maker is closer to the source of the problem and the people, so that they will immediately feel the benefits of government's actions and decisions. So in effect, nakatingin tayo, to really shorten this, nakatingin tayo sa the quality of life, the standard of living of the Filipino. Yun ang hinahanap natin. What will improve that? What is that? So ang sagot ng partido for 40 years, federal form. Just a reminder to the newly elected EVP of the other faction in the party, Mr. Except Senator Pimentel. We are still one, my brother. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sorry po. No, your father was the father of the local government code. That local government code gives so much power to the barangays, and that power has never been used. The barangay is parliamentary system, where every citizen is a member. That's the closest thing to the basic democracy, and it hasn't. You know, it's there. It's not been implemented. The local government the local government department, says you got to meet, and then gives them the agenda. That's not how it's supposed to be done. That's the local governments. They're the people. You can practice parliamentary democracy there. They're the people can actually say you can go out or change your laws or change the barangay, whatever it is. Ang ganda-ganda ng barangay, hindi ginagamit. Tapos gusto nyong palitan ang Pilipinas sa parliamentary na hindi nyo pa ina-examine kung paano nangyari na a parliamentary system at the barangay level has not worked. You have to build up. And this local government code has been enacted, I think, in 1992, 1991. Maganda. And plus with the Mandanas resolution, you really have autonomy. But never has anybody practiced. Is it the Philippine? What did you say? You Philippinize it or whatever? Whatever has happened, I think that's why look at what you have done. You're willing to postpone the barangay elections again. Talagang ini-small nyo yung pinaka basic what do you call it? The basic unit of democracy, which gives the people so much power, and yet they don't even know that it's there. How do you expect the Filipino people to all of a sudden be empowered by a parliamentary system? They'll be stuck with this, ayan si Kapitan or si Dina ever. All your dynasts are going to be there. All of them. Maraming salamat po. Alam niyo po, sa totoo lang po, yung local government code, isa po yan sa napakaganda. Dahil yan po talaga ang alam naman natin ang kalooban ng ama ng aking kasama na si Senator Aquilino Pimentel. Talaga pong dahil siya galing sa malaking lugar na nakita po niya na ang pagkakaiba ng pag ikaw ay malapit sa sentro ng gobyerno, ikaw ay makakakuha. Kung malapit ka sa kusina, masarap ang pagkain mo. Kapag napalayo ka sa kusina, tira-tira na lang. Kaya po talaga, noong 1991, punong-puno po siya talaga ng missing na sinasabi. Punong-puno siya talaga nung ginawa po niya yan. Pero noong 2005, kung makikita niyo po sa records ng Senado, siya mismo ang nagtutulak na ng federalismo. Sana po yun. Isipin niyo po, napaka-ironic po, from naniniwala siya dito sa local government code ng 1991. After 14 years, nag-file na siya. Opo. Ma'am. Opo. I think that local government code has just not been implemented. And that's what will happen. Opo. There's so many laws and it's not being implemented, and they're not being implemented. I mean, this is not my area of expertise. I'm speaking as a citizen. Yes, ma'am. Yes. And I think that there's so much opportunity that Constitution gives us to empower the people from the bottom. And we're losing it. And I don't know why you think that changing it from the top, and, I mean, you have to think about this. I mean, is it worth it? Why don't you start and find out whether it's working at the barangay level, and then say, let's bring it up. If that is what makes a unit more efficient, then we can bring it up. You have pilot tests, and yet the legislature is the first one to say, never mind
postpone barangay elections. You have let those barangay captains be there. If you postpone the elections, those barangay captains will be there for 6 years and 7 months. My God, longer than the president. You know, and why do you do that? Opo. Opo. For the record, I'm against postponing the... Oh God. Pareho po tayo. Kasi po talagang kami po talaga... Wala pa sa plenary kasi. Wala pa. Pero hindi ba? Kami po talaga, ma'am, sa PDP Laban, kami po talaga, ang gusto namin ma-empower, talaga, ay yung mga nasa baba. Kaya nga po, kami po, gusto po namin talagang ma-decentralize ang power talaga. Kasi sobra po talaga ang binigay nating power. Ma'am, sorry po, meron lang po tayong mga speaker na marami din daw po silang mic. Pakinggan lang po natin sila. Ma'am Neda, may tatanong lang po kami sa inyo. Kanina pa po namin pinag-uusapan dito ang patungkol sa amenda, ganyan, ano. Kung magkakaroon ng Constitutional Assembly. Meron na po ba kayong idea kung magkano ang gagastusin kung magkakaroon ng Constitutional Assembly o Convention? Halimbawa, Constitutional Convention. Magkano po ba ang gagastusin dyan? Amount lang po, amount. Hello, ma'am. Ma'am Neda. Ma'am Neda, OIC Director. Pure. You're so pure. No. Estimate lang po. Kung sa palagay po ninyo, Ma'am Pure, kung magkano ang gagastusin kapag tayo ay magkakaroon ng CONAS o ng CONCON. Ma'am, naka-ano po kayo? Naka-mute? Hello? Hello, ma'am? Hindi pa ready si ma'am. Babalikan natin siya. Hello, sir? Ayun. Yes. Good afternoon. Ma'am, baka bago mo... iba na to. Ma'am Joy. Bago Yes, ma'am... sir. I'm sorry. I had to switch to another laptop. It seems that my laptop microphone is not working right now. Sige ma'am, bago po yung sagutin niyo yung tanong ko, baka may gusto po kayong sabihin sa discussion namin. Yes, sir. As to your question, unfortunately, we do not have the figures yet on how much it will cost to... Approximate lang, sa palagay ma'am. Hindi naman kailangan eksakto. More or less. No, we really do not have the figures right now, sir. I'm sorry. Sige ma'am, baka meron kang gustong sabihin sa haba ng pinag-usapan dito, baka may gusto kang i-share. Kakahiya naman sa'yo, kanina ka pa dyan, ma'am. No, it's alright, sir. NEDA will submit its position paper in the course of the hearing, sir. We will be preparing as well. Pabor ka ba sa amenda o hindi? Sir, I will defer to my principals. As of now, we are preparing our comments on this. Masyadong official. Masyadong official naman si Joy. O sige, ma'am. Thank you very much. Pure. This is pure sa paen. Si Pure na ba to? Sorry. Okay, thank you, ma'am. Meron na po tayong bisita na OFW. Gusto din po natin madinig ang opinion nila. Reminder lang po, Sir Orion, direct lang po sa chairman ang inyong mga sasabihin. Huwag po kayong direct sa mga resource speaker. At you have 5 minutes, sir. Thank you very much. Okay, maraming salamat po, Ginoong Tagapangulo ng ating pandinig. Maraming salamat po sa oportunidad na ito. Gusto ko lang pong ma-mention kasi kanina meron pong mga medyo pagkakamali po ang ating resource person na galing sa UP School of Economics. Meron po siyang nasabing 2 lang po daw ang mga bansang nagbago ng kanilang form of government. Pero mali po yun. Marami po ang nagbago ng kanilang form of government over the years. Lalo na pag tinignan natin ano yung ever since hanggang ngayon. Marami po, totoo, marami actually ang nag-change from parliamentary na nag-presidential dahil po sila ay na-impluensyahan ng USA. Dahil pagkatapos ng World War II, ang USA po ang lumabas na pinakamalakas na bansa at ang dami-dami mga bansang gustong gumaya sa USA. Kaya po ang France, na si Charles de Gaulle ay gumamit pa rin ng kanilang original na parliamentary system ay nag-semi-presidential po sila. Marami po mga bansa sa Africa, napadaan nga po sila sa military dictatorship at ang kanilang military dictator ay nag-presidential system.
Yung sa Zimbabwe, itong si Mugabe ay dating parliamentary system sila. Nag-presidential siya dahil mas gusto niya ng unilateral decision making, which hindi niya magagawa nung dati pa sila ay parliamentary. So, marami pong mga bansang nagkamali sa kanilang ginawa na nag-presidential sila, at marami ngayon, yung mga bansang yan na nasa Africa ay nagsisisi ngayon. Kaya nga po doon sa loob ng Uganda, sa loob ng Kenya, sa loob ng Nigeria, sa Nigeria po ang lakas po ng kanilang diskusyon na gusto nilang bumalik sa pagpa-parliamentary system. At i-add po natin dyan, marami po mga bansang galing sa ex-Soviet bloc na gumagamit talaga, dumaan po sa pag-presidential, tapos gumamit sila, nakita nila hindi pala magandang presidential dahil masyadong dictatorial yung dating, dahil unilateral decision making, nag-decide sila na mag-semi-presidential, at later on, nag-parliamentary sila. Ito po yung, kasama po dyan yung Kyrgyzstan, kasama po dyan ang Armenia, kasama po dyan ang Georgia. Nandyan din po ang mga Latvia at Estonia na dating communist dictatorship yung dating, tapos nag-parliamentary na lang sila. Ang Moldova, dating presidential, naging parliamentary. Marami po, pati sa former Warsaw Pact. So, sasabihin lang po natin, totoo talaga na ang datos po, pag titingnan po natin ang lahat ng mga studies, actually, hindi po siya 50-50 ang lumalabas eh. Parang nasa 80 or 90%. Pag naghanap tayo ng mga political literature, makikita natin 80 to 90% po ay pabor sa parliamentary. Tapos ito po mga minimension po ni Mrs. Monsod, ay yung po yung mga fringe po. Fringe. Sir Ryan, address lang po natin ng chairman. Yeah po. Pero na-mention ko lang po kasi na yung po yung na-mention po niya. Okay, so yun po, hindi ko po siya mismo kausap. I'm just referring to her in the third person. So, kitang-kita po na mas maganda talaga ang parliamentary system. Ang dami po nating mga studies na nandyan. Nandyan po yung sinabi ni, unang-una si Fred Riggs, sinabi talaga niya na mas maganda ang parliamentary kaysa sa presidential. Ganon din si Dr. Juan Lintz, pati si Dr. Arendt Leibhardt, pati si mismo ang pinakasikat na itong si Francis Fukuyama, paulit-ulit niyang pinagsasabihan. Meron pang isang study na mukhang nakalimutan po ng ating mahal na profesorang galing sa UP School of Economics, na itong study ni na Richard McManus at Gulgin Ozkan. Who does better for the economy? Presidential or parliamentary? Overall, our results in this section establish that macroeconomic outcomes in parliamentary regimes are superior to those under presidential system. Nakalimutan po niya yan, at mukhang ginagawa ay yung mga fringe studies, yung po ay parang pinapamukhang mas importante kaysa dun sa majority na pro-parliamentary. At isa pong yung study po yung kay Person and Tabilini, nakalimutan po na dito sa study na ito, ang sinasabi daw mas mahal daw ang government spending, lumalabas na hindi na factor ng dalawang research na ito na ang mga parliamentary system na sinama sa study na yan, ay majority sa kanila ay naka-proportional representation. Natural po na kung naka-proportional representation ang sistema, mostly coalition governments po ang lumalabas sa kanila. And dahil doon, ang nangyayari ay mas mahal nga talaga ang government spending dahil mas maraming mga sektor at mga grupo ang kinakailangan bigyan ng pansin. Hindi katulad nung sa mga tinatawag natin majoritarian electoral systems, which is usually what happens sa mga presidential system. Dahil po, winner-take-all po yan. Kumbaga, sa winner-take-all system, kahit hindi siya nanalo ng absolute majority, ang nangyari sa kanya, kaunti lang yung kanyang lamang sa mga rest, yung kanilang kagustuhan lang ang napapakinggan. Kaya kakaunti lang ang nagiging share ng ibang mga sektor. Kaya yun po ang nangyayari na lumalabas na so-called mas mataas ang expenditure daw ng mga gumagamit ng parliamentary system. Bunga nga dahil sa Europa, marami sa kanila gumagamit ng proportional representation. Secondly, hindi naman po masama ang government's expenditure. Lumalabas po dyan, mas, ibig sabihin, pag may kinakailangan tulay, kinakailangan mga roads and bridges, mga schools, nagagawan po. Mas nakaka-reach po siya sa mas maraming tao. Hindi po ibig sabihin na porket higher ang government expenditure, ay masama na yun. Yun po ang isang conflationary tactic na nangyari. So, alam po natin na yung kay John Gehring and Stromfacker, sinasabi po nila, moving from a presidential to a parliamentary system would lower the expected outcome of corruption. Ito po yung pinag-uusapan na mas lower ang corruption pag nag-presidential, pag nag-parliamentary. Pag presidential, mas mataas po ang corruption. Ganon din, na-mention po ni mahal na profesora from the Economics Department of UP, yung study ni na Daniel Lederman, Norman Loaiza at Rodrigo Reyes Suarez. Ganon din po sinasabi, parliamentary systems are all associated with lower corruption. May marami pong ibang mga studies na ganyan din, paulit-ulit. At alam po natin na kapag tayo po ay gumawa ng listahan ng mga worst countries versus the best countries, karamihan sa mga worst countries, regardless of which performance index ang pinag-uusapan natin, be it corruption or be it
GDP per capita, be it property rights respect or etc. Human development, majority po ng nasa top performing countries doon ay laging majority parliamentary. Tapos yung mga bottom performing naka-presidential or semi-presidential. All across the board po yun. Alam na po natin yan. So, sasabihin ko rin po, tungkol dun sa economic liberalization, ako po ay bilang OFW, kitang-kita ko po yung problema. Kaya nga ako naging OFW. Dahil kakaunti lang ang trabaho sa Pilipinas. Kaya nga, pinag-aralan ko ang ginagawa ng ibang mga bansa kasi nakakahiya na. Dito sa Singapore, ang sikreto ng kanilang pagiging mayaman, dati sila mas mahirap sa atin, ay yung pagpapasok ng maraming mga foreign direct investors. So, ito po, ang pagkakamali kasi iniisip lagi na the anti-FDI restrictions in the Constitution don't really make any difference. Actually, it's all about perceptions. Gaya ng sinabi ni Imelda Nicolas, it doesn't have to be true, it just has to look like that. Itong mga anti-FDI restrictions sa Constitution, yung po yung isa sa mga unang nakikita ng mga multinational corporations. At pag nakita nila, gumawa sila ng side-by-side comparison sa kada bansa dito sa ating rehiyon at sa buong mundo. Tayo po ay natatalo, tayo po ay natatanggal sa shortlist dahil tayo lang ang kaiisang bansang mayroong numerical anti-FDI restrictions in the Constitution. Para sa kanila, masama po yung dating sa kanila, parang ibig sabihin hindi nyo talaga pa kami gusto. Sa ibang bansa, wala silang nakikitang ganon. Nasa legislation lang, kung meron man sila, at usually, yung mga legislation na yon ay parang may maraming mga exception to the rule, tapos hindi kasing grabe ng 60-40. Paminsan nga, sinasabi na lang nila, may ibang country na ganyan, 30-70. Sasabihin, pwede rin pumasok sa sektor na ito, basta't bigyan nyo lang kami ng 30% dun para sa mga locals. May ganyan pa sila na parang binibigyan nila ng majority yung foreigner. Kasi gusto talaga nila ng capital, gusto nila ng trabaho. Yung po ang kailangan natin. Yung po ang dami-daming mga na-mention na analysis, paralysis po. Ang ating mahal na profesor ang galing sa UP School of Economics. Sa sobrang daming yan, napaparalyze po sila. Pero ako lang mismo, ordinaryong OFW ako, nakikita ko ang ibang mga bansa. Ito po ang bentaha ko. Nakikita ko po ang nangyayari sa ibang bansa. Nakikita ko na pagbukas sila, mas maraming trabaho. At pag mas maraming trabaho, mas mataas ang mga sweldo. Kaya ako dito ako sa Singapore, kitang-kita ako. Sa travels ko, nakikita ko. Tayo lang ang napag-iiwanan. Bakit? Tayo lang ang may anti-FDI restrictions in the Constitution. Yung po, tapos itong mga workaround na ginagawa, they are only workarounds. Kung pakikinggan po natin ang matagal ng sinasabi ng Joint Foreign Chambers of Commerce and Industry sa Pilipinas. Ito po, sabihin si John Chambers ng American Chamber of Commerce, yung dating si Mr. Schumacher, ngayon si Lars Wittig na sa European Chamber of Commerce, o yung iba't iba, tanungin niyo po sila, paulit-ulit lang sasabihin, tanggalin ninyo ang mga restrictions sa Constitution dahil masama ang kanyang, tawag nito, ang perception po na nangyayari. So, yun lang po, marami po sana akong papakita dito na ebidensya, no? Pero alam po, konti lang po ang oras natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ginoong Tagapangulo, maraming salamat din po sa ating resource speaker na galing sa UP School of Economics dahil at least man lang nagbigay din siya ng mga studies na pabor nga sa parliamentary system. Sana nga lang ay hindi pinamukhang equal dahil lumalabas overwhelming, gaya lang ng sabi ng aking mentor na si Professor Clarita Carlos, overwhelming and preponderance of evidence na mas maganda talaga na mag-parliamentary system kaysa sa presidential. Maraming salamat. Maraming salamat, Sir Urayon, sa iyong presentasyon. Ngayon po, ay baka meron pong gustong... Yes, ma'am. My discussion about the parliamentary, I'm talking about Cyprus and Sri Lanka. This took place between 1962 and 1998. I said that. We are talking about, and if there are any other countries who have shifted, I would like to have a list from him. So simple. I mean, you know, it's fact. If there are any other countries, let's see whether they've shifted from presidential to parliament, and I would love to have that additional information. Now, with respect to what I summarized the studies, and I wish that Mr. whatever his name is, tell what the studies are. There was no attempt on my part to be pro-parliament or anti-parliament. And I would like to restate what the conclusions are. Diyos ko.
Sir Orion, pakipadalan mo po kami noong Please, let's, opo, I mean, Sige po. ng mga records po ninyo. I cannot stand these assertions and etc. I think Professor Mansud need not restate the 6 conclusion. Nasabi na po yun. Yeah. Okay na po. But please make certain that these conclusions show no significant difference or significant differences. That's all. Correct. We are claro. Actually, si Mr. Dumdum nga, since we are both pro-parliamentary system, actually we should not actually worry about the inputs na the two countries mentioned, Cyprus and Sri Lanka, are not even good models for the presidential system. Itong nangyari sa Sri Lanka recently, economic collapse. Ano isang factors? Marami daw factors, but one factor, abuse ng isang pamilya which captured political power for 20 years din yata under a presidential form of government. So that's one of the reasons given. So gumanda pa nga sa kausa natin eh. Sa kausa ng mga pro-parliamentary, if these are this is the facts given to us, mas maganda pa, mas pabor pa sa atin because we cannot make Sri Lanka as a good model to continue with presidential form of government. And then with Cyprus, the second country mentioned, Mr. Chairman, I don't hear anything extraordinary naman about that country. So, na dapat gamitin din siya as model for presidential form of government. So, yeah. Yes, ma'am. I did not cite them as models. I simply said that of those who shifted government, it was from parliamentary to presidential. Now, if there are others after 1998 that shifted, I'd really like to know, and you should get the list to make sure to find out where was the shift. Or before 62. Kasi 1962 I start niya sa'yo. Yeah. Before 62 and after 1998. Before 62 and after 1998, no problem. But please, let's just... Dahil lang, Sir Orion, dahil lang. Ma'am. Tapos siya. Let's just make sure that everybody who makes statements in this forum backs up their statements by the necessary studies, unless the resource person made the study himself. I don't know. Sir Orion. Yes po, meron po akong maraming mga studies dito. Linagay ko po dito sa chat natin. Nandito po sa aming website, yung aming PDF library. Meron po kaming around 30 or more na studies na na-collect namin. Nandun po sa loob ng correctphilippines.org/PDF_library. Sir Orion, pakipadala niyo po sa amin ang lahat ng Linagay ko po dito sa chat po. Link. Opo, nasa link po ng chat dito. Siguro may taga-secretariat po, baka kaya nilang makuha para maipadala sa lahat. Nandito po siya sa chat, pinasok ko. At makikita po na mahal na profesorang galing sa UP School of Economics, makikita po niya. Excuse me. Maraming What is his name? I'm Orion Perez. Yeah. Sir Orion, may sinasabi si Ma'am. Yeah. No. Just give me the studies. I look at them. Right? None of this, I'm looking at it from the ground. You mean to say, if you are not a poor person, you do not know what a poor person undergoes? Is that what you're trying to say? You have to be I never said anything like that, ma'am. Unbelievable. Wala naman po, okay naman po. Yes, please. Apo, Sir Orion, maraming salamat ha. Hintayin namin ha, pakipadala yung link. Opo, dala ko na po ang link. Okay, salamat po. Rin po yung mga bansa na sinabi. Kasi marami po mga bansa na Sige, salamat ha, Sir Orion ha. Ma'am Neda, Ma'am Pure, Director Pure, pwede pong padalan niyo po kami sa madaling panahon kung magkano ang aabutin ng CONAS o ng CONCON? Yes, Chair. Actually, I think it will also depend on the Senate, on Congress, because figures like this will be determined by the number of delegates that you're proposing to have in the event that it will be a constitutional convention. So, it will also depend on your proposal. Kahit unahin mo na yung CONAS, kasi sa CONAS naman, 3/4 lang yun. 3/4 ng Congress, saka 3/4 ng Senate. Kahit unahin mo na yun, ma'am, meron lang kaming mapag-usapan na next hearing kung magkano talaga. Yung CONCON, sige, pag-uusapan namin ni Senator Coco, saka ni Senator Francis, kung ilan ba dapat ang CONCON. Pero sa ngayon, meron naman sa konstitusyon natin sinasabi 3/4 ang CONAS. So ma'am, may bilang ka na nun.
Ang bilang noon, siguro sa Congress 240 votes, di ba? 3/4 eh. Sa... Opo. Mr. Chairman, kung pwedeng Ma'am, Director, siguro yung current membership ng House of Representatives sa district representatives, yun, ganun kalaki po yung yung Constitutional Convention. Yun po yung para makaumpisa kayo ng computation ninyo. Di ba, ang tanong nyo sa amin, you cannot compute until and unless sabihan kayo how large the Constitutional Convention will be. Ang guide natin dyan, yung number of district representatives sa House of Representatives. So para sa computation ko, 252 members. But you also have to give them an idea of how long that is going to last. Yes, sana. If it lasts, when the 1971 Constitutional Convention, whatever it was, how long did it last? 3 years. 3 years. 71 to 73. Meron pong sa research po ng staff ko, June 1, 1971, yung convention was convened. So kalahating taon na yun. Ano? And then, presented to the President December 1, 1972. Lagay na natin, rough estimate natin 18 months. 1.5 years. Hindi mangyayari yan. Anyway, just lang to start the computation. Madali naman natin i-divide na yan by 18 on a per month. So extension per month, ito yung cost niya. So just have a working estimate. Ma'am, okay po, ma'am. It's just that based on initial research on the internet on some of the proposals that were submitted before by our lawmakers on creating or resorting to a CONCON. There have been several, like for example, the House bill of then our Congresswoman Senator Arroyo at that time, that was HB 486. It provided for the exact number of delegates. I think in her HB it indicated 48. And I think she also indicated a budget of Ma'am, matagal na yan. 2005 pa yata yan, yes, ma'am. sir, I'm just stating that the proposal had a fixed number, and that is where the figures were. But we will work on the figure that you provided of 252 delegates. But yes, I would... Okay naman na yun. Okay na yun, ma'am. Hindi naman tayo kailangan maging precise muna. Kailangan lang natin, mag-work lang tayo sa, malaman lang natin. Ma'am, ha? Hindi kita masyadong pahihirapan, ma'am. Ano lang? Para lang may mapag-usap ko, di ba? We'll try to look into that, sir, because it's also, as our resource person, Ma'am Bini, also mentioned, it's also important to factor in the duration of the whole process. But okay, sir, we will look into that and we'll work on your request. Okay na yun, ma'am. 1.5 years. Ano na yun? Kunin na natin yung noong 1973 Constitution. Kunin na natin yung ganap doon. 252 members, 18 months. Okay, ma'am? Ma'am Joy, Ma'am Pure, sorry Yes, sir. Yes, sir. This is noted. Okay, lista mo na lang. 252 members, 18 months. Kon yun. Hello, ma'am? Yes, sir. Okay na, ma'am. Okay. Maraming salamat po. Yes, sir. Okay. Masyado na po natin kinuha yung oras ni Professor Bunsod. Meron pa po kayong gusto idagdag, ma'am? No, I just wanted to say how many legislative assistants will you give them? That has to be factored in. And then where will they be housed? That will have to be factored in. It's going to be a large sum of money. Thank you. Noong panahon ni... ma'am, paki-off po yung inyong sound. Ma'am Joy, yung paki-mute. Ma'am Pure. Hindi, ma'am, kasi yung nakalagay doon, Joy, naguguluhan ako. Okay, yung pong may experience na po tayo na magkano lang yung ginastos nung huli nating mga bisita. Nagpa-concon din si... Concon pala yun.
gumastos lang sila ng 50 million. Sila, yung panahon ni Concom lang yon, Chief, Sa Chief commission to Justice. study lang. Concom lang yan. So ma'am, antayin namin ha, ma'am Pure. Okay, kung meron pa pong gustong idagdag yung ating mga kasama, Senator. Hindi lang, gusto ko lang sabihin, hindi talaga natin ito matatapos sa just a few meetings. So, I encourage the chairman to continue with these hearings on this subject matter. So, congratulations once again, and then tuloy-tuloy po natin ito. Because of the committee hearings, marami naman ang nagsusubaybay, at least dahan-dahan yung kaalaman about constitutional concepts, lumalaki rin at lumalago. So, meron din pong kabutihan na resulta nitong ating mga committee hearing. Kahapon po ay naging maalab ang talakayan at ito po ay susundan ko lamang ng konting pananalita at ipapaalala ko po sa ating mga bisita sa committee nito ang atin pong mga patakaran, katulad po ng hindi po maaari na direkta ang ating pag-uusap. Kailangan po ay i-address po ninyo sa chairman. Kung meron po kayong nais sabihin sa chairman, hindi po pwedeng direkta para po maiwasan natin ang personalan. At gusto ko din pong ipaalala sa lahat na ito pong ating ginagawa ay para sa bayan, para sa kaalaman ng ating mga kababayan. At hindi po ito nais natin na magpagalingan o nais po natin ay makapagligaw. Ang gusto po natin, magkaroon ng mas malalim na kaalaman ang ating kababayan patungkol sa saligang batas. At ang bawat opinion po ay mahalaga. Ang bawat statement ng bawat isa ay isang kaalaman po yan na babaon sa isip ng ating mga kababayan. Sapagkat sa matagal pong panahon, ay nabalot lamang ng mga malalim na Ingles, malalim na mga batas, na hindi naman masyadong naiintindihan ng ating mga kababayan. Kaya po, hinihingi natin sa ating mga bisita ang kumbaga nga po walk the extra mile. Kumbaga pilitin po natin makapagsalita ng mga Tagalog. Kung English man, wag masyadong malalim para mas maintindihan po ito ng ating mga kababayan. Dahil iisa lang naman po ang gusto natin. Kahapon nadinig po natin, sinabi ng alamat ni Atty. Christian Munsod, ang gusto ng 1987 Constitution ay makaangat ang mga tao sa barangay. Napakalinaw po niyang sinabi yon. At ganun din po ang sinabi ni Mr. Ding Generoso na sa federalismo, ang binibigyan ng halaga ay yung mga sa ibaba. Binibigyan ng kapangyarihan ay yung mga nasa lokal. Kaya kung atin pong nanamnamin ang bawat sinasabi ng isa, ang gusto po natin ay magkaroon ng kapakanan yung ating mga tinatawag nating mahihirap nating mga kababayan. Napakasarap pong pakinggan at doon po natin simulan ang talakayan natin ngayon sa usapin na yon na maiangat natin yung mga kababayan natin na alam po natin na nakalimutan. Masakit man pong sabihin, sila po talaga yung naiwan. Marami po talagang nagsipag-unlad na, pero yung mga mahihirap ay naging mas mahirap at yung mga mayayaman ay naging mas mayaman. Bibigyan ko lang po ng background. Kahapon ay ipinaliwanag po ng ating alamat ni Atty. Christian Munsod yung 1987 Constitution na sa akin pong pinagmuni-munihang kagabi, ito po'y napakalapit sa 1935 Constitution. Sapagkat nung nagkaroon po sila ng amendment noong 1935, naging bicameral. Nagkaroon ng Senate at Congress. At doon po ay magmula sa original na 6 years term, ay ginawa po nilang 4 years term with re-election ang Pangulo. Doon lang po medyo nagkaiba, no? Dahil doon sa 1987, ginawa naman nilang 6 years term flat ang presidente. Pero dito po,
parang ipinanganak yung paghihiwalay ng executive at ng legislative. At dito rin po parang ipinanganak na yung tinatawag po natin na unitary form of government. Ngayon po, noong 1973 Constitution, ito naman po yung pinakamalapit sa federalismo na isinusulong ng ating mga kapatid na si Mr. Ding Generoso, sapagkat dito po ay ang gusto po nila ay bumalik sa parliamentary na pinag-iisa ang legislative at ang executive. At doon po, magmumula doon ay ipapanganak yung tinatawag na federalismo. Ito po yung dalawang pinag-uusapan natin ngayon. Yung tinatawag na unitary presidential form of government na may sentrong gobyerno at merong federalismo na magbibigay ng kapangyarihan sa local government o sa region. Kaya kailangan po, mga mahal kong kababayan, ay pakinggan po natin mabuti ang bawat sasabihin ng ating mga panauhin sapagkat ito'y kayamanan ng ating kaisipan. Ulitin ko lang po, magmula po nung panahon ng Amerikano, tayo po ay nagkaroon na ng 5 konstitusyon. Una po, yung 1935 Constitution. Sumunod po, nung panahon ng Hapon, 1943 Constitution. Sumunod po ang 1973 Constitution. Nung nanalo po si Pangulong Cory Aquino, nagkaroon po tayo ng Freedom Constitution at nagkaroon din po tayo. Sa ngayon, ang ginagamit po natin ay ang 1987 Constitution. Ngayon, uumpisahan na po natin ang hindi natin natapos kahapon. Kahapon po ay nagsasalita, nagbibigay ng mungkahi ang ating bisita mula po sa Singapore at naputol po tayo. Hindi po nakasagot ang ating bisita na si Attorney Christian Munsod at si Attorney Katrina C. Munsod. Hindi po sila nakasagot. Kaya doon po natin uumpisahan ang ating talakayan. Pagkatapos po noon ng maikling palitan ng mungkahi ng dalawang panig ng Attorney Munsod at ni Orion Perez, pagkatapos po noon, itutuloy na po natin ang presentasyon ni Mr. Ding Generoso. At pagkatapos po noon, magbibigay po ng mungkahi uli si Attorney Christian Munsod sa gagawin pong presentasyon ni Mr. Ding Generoso. Pagkatapos po noon ay magbibigay naman ng presentasyon si Orion na magbibigay naman po ng kanyang opinion si Attorney Christian Munsod. Yun lang po, Attorney, yung pong inyong rebuttal kahapon. Hi, good morning. I'm Katrina Munsod. Thank you for letting me speak, Chairman, and I want to commend you for the manner of these proceedings. I want to start sa mga analogy na binigay kahapon, yung mga sa SHOWBIZ, sa basketball. Nahihirapan ako sa mga ibang analogies tungkol sa gobyerno kasi minsan talagang it doesn't fit. So, but it's helpful. So, alam mo yung analogy na yung parang SHOWBIZ, kung bakit sinasabi yung mga tao na parang bakit yung mga Pinoy parang masanurin sa ibang bansa? O ba't masanurin sa SHOWBIZ sa mga traffic? Hindi sa Metro Manila. I always ask that kasi lagi akong nagmamaneho at, So, I want to say na parang, alam mo, that's a good example of how structure doesn't change behavior. The structure is the same. The traffic laws are the same. Mas lalo na traffic all over the world. Pretty much the same. Pare-pareho yung mga stop sign. Pero ba't sa Manila, hindi sumusunod? Pero sa SHOWBIZ. So, ibig sabihin, yung dahilan is something else. It's not the law. Baka mas malawak yung mga roads. Baka mas maraming police. Baka sa implementation. Same with basketball. Kasi alam ko, I'm not basketball, but alam ko kung natatala yung team, nagpapalit na talaga ng coach. Dapat you take out the coach or you change the players. But it's a good analogy because, again, the rules of basketball don't change. The basketball game, it's always the same. And if you notice, you don't change the rules of basketball kasi malilito yung mga fans. Di ba? Kaya minsan may mga 24 shot clock rule. That was once in a long time.
because you don't want to confuse the fans. You want everyone to enjoy the game. What you don't want to confuse is strategy. A team loses because mali yung strategy. Same rules, everybody, but mas malakas yung ibang team kaysa sa iba. Ibang strategy, ibang players. Ganun lang. The rules are all the same. But just talking about analogies, I've been teaching a long time, but I teach constitutional law. I've been teaching international law. I teach transitional justice. Yan yung mga batas na pagkatapos ng war. Yung mga horrific events niya after Yugoslavia, after South Africa, after the EDSA revolution. And I tell my students, human natural resources comparative. I always tell my students, the Philippines has the best laws. Hindi lang sa Constitution, We have good laws. We have good environmental laws. Sinasite kami yung sa mga ibang bansa. Ang galing. We are one of the best in the UN. We represent the elderly, sa mga rights ng elderly. But if you look here, you see lang you try to walk EDSA, challenge mo yung mga senior umakyat dyan sa LRT. Bakit? Diba? We have good laws. So ano nangyari? Is it in the procurement, sa construction? That's not in the law. And I'm talking about basic laws. I'm also talking about, that's law. So that's also yung mga that comes out of Congress. We have a good barangay law. What happens is sometimes, minsan, why do we get in the way? Why do we stop ourselves from implementing it? Why do you want to move the barangay elections? Why do you want to make excuses or exceptions sa mga batas namin mismo? It's the laws there. It's good. So what else is happening? We have better laws than other countries. Mas kompleto. That means we have good legislators. So technically, we actually have a lot of faith in our legislators. So what's happening? Diba? Hindi sa mismo sa batas. But if you want to talk about certain aspects, I just want to rebut certain elements. Is that, for example, when we talk about comparing federalism with other countries, alam mo, I study comparative constitutions, and when yung mga writers na PhD, when they talk about what's the new, what's the best, number one, they're advising usually, theoretically, yung mga bagong democracy, yung mga bagong, the ones who are transitioning. And if you look at the way they talk about federalism, they always say, ito theory lang yan, kasi ang daming counterfactuals. Ibig sabihin, ang daming factors. Sa indigenous, ang daming factors talaga. So there are two things that come out. One is that when they're making a constitution, or when they're making laws, the ones that succeed are the ones that are closest to our personality. The ones that are closest to our habits. The ones that understand our history. For example, we're not protectionist, yung takot sa dayuhan lang kasi ganun lang may American. But kasi yung mga Pinoy may tendency na we're very friendly to foreigners, and minsan we let them get away with more. We treat them a little better than ourselves, minsan. Diba? So, we do have a little protectionist kasi may history naman may basis na matakot na we will be overrun if we give them too much. Anyway, there are other ways to allow foreign direct investment. If you look at World Bank reports, and may I just say the World Bank of the 2018, it doesn't recommend to change the Constitution. It says, please invite them in and let go of restrictions. It doesn't say anything about the Constitution. It says, and if you look at other World Bank reports, because you don't just read one, you read many, right? And they talk about, when they say invite foreign direct investment, they don't talk about just limits and shares. They talk about why they're not coming in, labor contracts, interconnection of the internet. It's all of those other things. It's not shares of stock. And as you mentioned, there are ways that legislature itself can change it. Diba? Kaya naman Kaya naman. And I'm telling you, if you're going to change to federal, the Congress has to study it anyway. Gagawin naman nila uli So why not? Now, kaya naman If you look at the way the Constitution is written, the way that unitary federal, tagal na wala, we are one of the first. Actually, our Constitution was one of the first to make things different, 1987. Why? Because our Constitution has some federal features. We have sharing of natural resources. If you look at our autonomy, it just says
they have local autonomy. Who defines autonomy? Congress. They made a local government code giving the powers to LGU. If you want more autonomy, and I want, because I like the idea of federalism na every region has control. Yung COVID, diba, you have IATF, and there were so many people, so many municipalities that had their own initiative. Opo, katulad ng Cebu. Yeah, diba? Gigil na gigil si Governor. Diba? And then hindi maano kasi, no, you have to follow. Bakit? Diba? The local has knowledge of what they can do. They have knowledge, mas maraming tricycle dito, o gamitin namin, diba? So, like that. But Congress can do it. They can say, no, IATF, let's say, guidelines lang. Why not? The Constitution, the executive has supervision, not control, over the local, local governments. If you want to give power to local governments, Congress can give it. I'm just saying that sometimes means Congress has to step back. The executive has to step back. But if you want to give it, you can give it. There's nothing in the Constitution that prevents it. You can make regional councils. The regions, the governors can have a council. They can talk about it, like the mayors of Manila, Makati. They can agree. You don't have to elect a leader. The UN's like that. They appoint one in rotation. You can do that. Congress can make one, give it. You can make constitutional courts if you want. I'm just saying that's worth studying. You're going to study it anyway. You can do it. Our Constitution has so many flexibilities. It has parliamentary features. It has federalist features. We have autonomous regions. That's what it is a transitional constitution. That's kind of a federal feature. We have two. I'm just saying it's there. The reason why sometimes we don't trust a new constitution is because you had all the tools. Why aren't you using that? So it makes us wonder, why do you want to change the constitution for all those things when you can do it now? There's a checklist of features that the Puno Commission, that all the others, that our colleagues have of what we want to change. You can actually do it now. More empowerment for local government, just give it. The anti-dynasty law, I did read, thank you. That's a very interesting study by Pablo Carabin. I just want to correct a little. He did not say that the 1987 caused political dynasty. He just said term limits did not limit transfer. Ibig sabihin, medyo status quo. But also, you have to understand that the 1987 Constitution was supposed to be read in the hopes that Congress would make a political dynasty law. So together, that might have worked. I'm just saying. You know, a lot of other countries do look to us kasi we have a nice constitution, which is fine. Kasi ang daming flexibility. The new countries that have federalism, they call it federalism. There's so many kinds. There are 4 general types. 2 of them are actually parang unitary. There are so many kinds of parliamentary systems. I'm just saying, sometimes it's the name. Name lang ang sinasabi, federal. But like Nepal, parang hindi yan federal. South African, technically hindi yan federal. Russia, parang monarchy, pero federal. It's not the name, it's the features that you want. And we have the features here. Our colleagues have really good, and I'm all for local autonomy talaga. I want everything that a federal constitution has, except I don't want to have to change the constitution to do it. And the thing is, you can. Is what I'm saying. The World Bank report, we read it, and my father also worked with the World Bank. That's a funny thing. And I'm just saying, when you read these things, you don't just pick out things. Number 1, it doesn't say that exactly. And number 2, there are so many things that report, I'm glad I read it, actually, because he had, Mr. Mansod, my father, Attorney Christian Mansod, was pointing out to me earlier, I think you'd explain it better, about what you read about that World Bank is that it's talking about competition and productivity. And there's a fact there that's very interesting. It's that between 2007, 2016, productivity went up of labor, but no wages. Where did the money go? It went to profit.
Where was Congress there? That's not the Constitution. That's implementing labor laws properly. I don't know. It's something to discuss. It's something to think about, right? And when we talk about the golden years in the 90s, no one is attributing that to the Constitution. How come now, when it might be bad, they're blaming the Constitution for that? I'm just saying it's all a lot of revisions. There's so many things wrong. No, I don't want to say that. I want to say there's so many things we can do better, and I agree. I used to be a Federalist until the cost of changing that Constitution is like changing the basketball rules in the middle or whatever, mid-season. You're like, wait, baka it's just the strategy that we're mali. Baka we're not using our tools. The last analogy is this. When you talk about structure changing behavior, my phone, I don't know how often you change it. I don't change it that often, but I've been using it for a long time. And you give someone a new phone, and if you don't learn it, you're not going to use all the features. You will use it exactly the way you did 10 years ago. Text lang, picture lang. You're not going to use scan. You have all the powers given to you, but if you don't know, you don't change your behavior, you're not going to make use of it. There's so much power. So I'm just saying, that's all I have to say, Your Rebuttal. Thank you, Chair. Maraming salamat po, Ma'am Katrina, na number 5 sa bar exam. Gusto ko lamang pong kilalanin ang atin pong Senator Bongo. Idol Senator. Habang inaantay po natin si Senator Bongo, nagtataas po ng kamay si Sir Orion Perez Dumdum. Sir Orion. Okay, mawalang galang po, Mr. Chairman. I would like to address the notes that were mentioned by the daughter of the esteemed resource person from Dasmariñas village. So basically, Attorney Mansod, the daughter, thinks that it's all about having the same laws. Sorry, my name is Katrina. Thank you. My name is Katrina. Okay. Thank you. All right, so Katrina. So Madam Katrina mentioned that it's all about having the laws. And this is actually wrong because we were not talking about laws and rules only. We were talking about structures and systems. And that includes the manner by which implementation is done, the manner by which implementation is monitored and ensured. This is what systems are all about. It's not just simply the guidelines or the laws or the written rules and regulations. It's also the manner by which the implementation is done and how to ensure that this implementation is done properly. So that there is actually systems that we are talking about, systems and structures. And the mistake was to conflate structures and systems with laws. And I think that is a bit dishonest. Talking about similarities, that we should look only at similarities, actually the truth of the matter is we are actually not too different from many of our neighbors in Southeast Asia, particularly those who are also of Austronesian origin. We are absolutely similar to the Indonesians and the Malaysians, and most especially the Malaysian Malays are the ones who are currently using a federal parliamentary system within this region. And they are, in fact, the second most developed economy, second to Singapore, in this particular region. In terms of GDP per capita, maybe they may not be up there because Brunei is also there, but Brunei is just purely all about oil. But next to Singapore, it is Malaysia. So Malaysia is a model that we should look at because we have a lot of similarities with the majority of their population, the Bumiputras. All right? As it turns out, our system in the Philippines is actually not entirely America-centric. We tried to. We thought of copying the American system, but along the way, we ended up with a Mexican system, a very Latin American system. The system that we have currently very much resembles the Mexican model because we have what they have also, which is a sexenio, which is the single 6-year term. No ability to get re-elected, even if this president is so good, it's not possible. So we have a sexenio, and the Senate and the National Assembly members
pasensya na, I'm actually in the office right now. The National Assembly members, they also have very similar term limits as what we have. So they have also the same thing right now, only two terms for senators, 6 years also, and then 3-year terms for their congressional representatives. And that is, but it's unlike ours, which is 3, they have 2. We have a very Mexican system. We are very similar to the Mexicans. You watch Narcos, you will see, para silang mga Pilipino. Ang nagkaiba lang, meron silang cactus at saka meron silang mga burro, yung mga donkeys. No? That's the main difference. But we are very similar to them, and we are also very similar in our economic performance, or the similar issues of how our society has turned out because of the same lousy system that we've ended up having. It probably looked good on paper long ago, but actually, as it turns out, the evidence is overwhelming that the system that we have in place does not work very well. Okay, about economic restrictions, ladies and gentlemen, let's please make this very clear. And I would like to address this to the speaker, to the Mr. Chairman, of course. So, Mr. Chairman, what was talked about was about the economic restrictions, about just simply going with workarounds, band-aids. Well, that's not good enough. We are in competition with other countries in the region. Because what happens is, and I meet so many CEOs or high-level people here in Singapore, because this is where all the Asian headquarters are based. I keep on hearing the same complaint that we are the only country in this area that has numerical anti-FDI, anti-foreign direct investment restrictions in the Constitution. No one else has that. Perhaps in the world, we seem to be the only ones. In fact, in other countries, if we compare, we ended up number 3 on the OECD foreign investment restrictiveness list. We are number 3 compared to, I think it was Libya, and then the Palestinian authorities, if I'm not mistaken. I need to check that out again. There was a time when we were number 4 because I think there was also another country there. But now it's basically we are number 3. And we hear the same complaints over and over and over again about these restrictions being in the Constitution. We hear that from the joint chambers of commerce. We hear that from ordinary businessmen. We hear that even from the late Gokongwei, the late Mr. John Gokongwei Jr. Okay? A tycoon of industry who knows what he's talking about when it comes to business. We are doing things wrong. We have been doing them wrong for the longest time. In 1986, when the 1987 Constitution was being formed by the people in that commission, when we were making things worse in terms of our restrictiveness, in terms of our protectionism against foreign direct investors, the people in Vietnam, the Communist Party of Vietnam, supposed to be anti-imperialist, anti-capitalist, anti-business dapat yung mga yan. What happened? In 1986, Vietnam went through the Doi Moi reforms. Innovation is what it means. Innovation or renovation, ang ibig sabihin ng Doi Moi. Baguhin natin, ayusin natin. Bakit? Kasi palpak ang komunismo. And they learned from what Deng Xiaoping did in 1979 after his visit to Singapore, when he saw that the openness to foreign investors that he saw. We're talking about Deng Xiaoping of China. What he did was, when he saw what happened in Singapore, ginaya niya. He decided to open up several special economic zones, particularly Shenzhen. He made them open to foreign direct investors. And this became his pilot, parang kumbaga, this is the test bed. And it worked. Yumaman ang mga special economic zones. And Deng Xiaoping then said, he changed the slogan of Communist China from each according to ability to each according to his need. He changed their slogan to 致富光荣. Okay? 致富光荣 means to become rich is glorious. Imagine a communist saying that. The communist who went through the long march along with Mao Zedong. He said, 致富光荣, to become rich, magpayaman kayo. Maluwalhati ang maging mayaman. That's what he said. At ginaya ng mga Vietnamese yan. The Vietnamese in 1986 went through the Doi Moi reforms, which made them pro-business and open to foreign direct investors. Unti-unti silang naging bukas. Anong nangyari? They became very much in the lead when it came to bringing in foreign direct investors. Anong nangyari? Late 2020, naunahan tayo in terms of GDP per capita. Natalo tayo. Everyone used to be looking up to us.
But look, natalo na tayo ng Vietnam. The late Lee Kuan Yew talked about this na mauunahan tayo ng Vietnam kung hindi natin inayos ang sistema natin. Matagal na niyang napag-usapan yan. Ang konstitusyon natin kailangan baguhin. Matagal na nang nasabi ni Lee Kuan Yew yan. Pero ang nakakalimutan ng mga tao ay yan ang napag-usapan niya dun sa kanyang 1992 speech. Lagi na lang natin sinasabi ay yung dahil daw democracy daw is not important, mas important daw yung discipline. Yun lang ang naaalala ng maraming Pilipino. Hindi alam ng mga Pilipino na pinag-usapan ni Lee Kuan Yew ang sistema natin na kailangan natin baguhin. Dahil mali po at minadali ang pagsulat ng 1987 Constitution, which at the same time in 1986 was naging mas malala ang pagiging protectionist natin. Sir Orion, okay pa, Yes, bro. sagutin muna po natin yung... Meron pong isa pa. Sir, may isa po ako. Local government code. Okay, pakibilisan lang, Sir Orion. Bilisan lang po. Pakibilis Okay. lang po. Pasensya na po. Okay. Local government code. Let us all remember, ladies and gentlemen, and I am addressing this to Mr. Speaker. The local government code, as we all know, was written by the very person who wanted federalism to happen. And I was able to meet with him before he passed on. I met him I think that was in May of 2019 at the Heritage Hotel. There was a federalism summit. I was there, I met with him, and I spoke with him, and I asked him, point blank, sir, ano po ba ang tingin ninyo sa yung LGC po ba ninyo? Ang inyong LGC, sir, kuan ba na siya? Prelude ba na siya sa federalism? Mas importante ba nga mag-federalism yun ta? Cebuano just like, Bisaya just like me. And he said, that is really the whole point. The LGC is only a prelude towards federalism. We truly need federalism. Because the 1987 Constitution only provides true autonomous behavior of regions to two and only two regions, Cordillera and Muslim Mindanao. The rest, you don't have the ability to set up the same kinds of things that these other regions are entitled to. That's the problem. We supposedly have quasi-federalism features, but it was only given to two regions, and the rest, sorry na lang kayo. That's my time. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Sir Orion, mamaya po mag-present din po kayo, ha? Huwag po kayong aalis. Pasagutin lang po natin yung ating mga bisita. Ma'am? Opo. Sir? I just wanted to say that in the World Bank report, I think Attorney Katrina already mentioned from 2010 to 2016, the wages of labor, real wages of labor, did not change. Even if labor productivity increased by 57, even if the labor productivity increased by 57% in those years, labor wages remain the same. Why is that? Opo, Is that the problem of the Constitution? meron lang po akong tanong. Di ba po, ang pinupunto po ng ating alamat ay ang nagkukulang ay ang gumagawa ng batas. Yung saligang batas ay walang problema. Yung mga gumagawa ng batas, katulad po ng sinabi po ninyo, tumaas ang labor, productivity. Ibig sabihin, dapat tumaas din ang sweldo. Hindi po tumaas. Kanino po dapat na responsibilidad yan? Dahil meron po mga mambabatas na sinasabi nila na hindi pwedeng magtaas ng sweldo dahil tatamaan ang mga negosyante. Ano po ang opinion po ninyo doon? Kanino po ba dapat yan bumabagsak? Well, ang tanong ko po are the legislators more in favor of big business rather than labor? Opo, sinasabi niyo po ngayon na dapat kasabay na tumaas yun. Kailangan, they must have a share of the increase in their productivity. Opo. Why not? And then they're talking about ENDO. You remember? Opo. Duterte said he would solve it. Has he solved it? What is Congress doing about that? Yung contractual po, yung ibig niyo pong sabihin. Opo. Meron pong issue dyan eh. Diyan po sa ENDO. Yan po ay pangarap ng lahat na matanggal yan.
Ngunit, napag-alaman po na ang number one pala na mayroong mga contractual ay ang gobyerno. Exactly. Iyan po ang katotohanan. Opo, ayan po ang walang kasinungalingan na paghahayag. Pero doon po sa napakaganda po nung pinunto po ninyo, no? Noong 19, ano po ito? Yung tungkol sa World Bank na tumaas po ang labor productivity. That's the World Bank report na that was cited na that it applied to the constitutional provisions on 6 provisions. It is at the end of that report. It's a very interesting dimension of the World Bank report on how we can increase the rate of growth and so on, where everybody gets a fair share. Opo. And unless we do that, we will not be able to grow as fast as we can. Sinasabi niyo po na dyan sa ating konstitusyon sa 1987, walang nagbabawal na itaas ang sweldo ng mga manggagawa. Wala po. Wala po. Yan po ay ipinapasinungalingan po ninyo yung sinasabi ng mga ilang mambabatas na sinasabi nila na hindi yan bumabagsak sa Kongreso o sa Senado. Ang pagtaas, ang ginagawang batas, ang pagtaas ng sweldo ng manggagawa. Opo. If you read the section on labor... Sige po, mas maganda po marinig po. English po ba yan? Opo. Tatagalugin po natin. Sige po, Englishin niyo po. I will Tagalize. Aba. Aba. The state shall afford full protection to labor, local and overseas, organized and unorganized, and promote full employment and equality of employment opportunities for all. It shall guarantee the rights of all workers to self-organization. Business has skilled labor. Do we have labor unions now? No. Malungkot po yan dahil kami po ay pinalaki ng tatay ko sa labor union. Tama po. Opo. Pero are there strong labor unions now? Isa ngayon po, Opinion sa current na topic. For example, binigyan ng example na merong isang period of time na tumaas ang labor productivity, na hindi tumaas ang wages kasi hindi nag-react ang national legislature. Isa lang kasi, we have one Congress which labor was looking to react by increasing a national floor minimum wage, ganon or yung ating regionalized wage boards, mga unelected members naman yan, hindi rin nag-react sa panawagan sa kanilang mga lugar, which could have been solved by structural change called federalism. Because magkakaroon tayo ng mga regional governments, that's the main idea. For local autonomy, we will have a regional or a state government with its own legislature. Ngayon, part ng subject matter under the jurisdiction of the regional or state governments is labor standards, labor relations. So, kung meron siyang regional legislature na elected na mga tao who might react to clamor from the ground. Ganon yun eh. So actually, the structural change can help. And in that particular situation, it could have helped. Tapos kung merong isang region or state na tinasan niya ang minimum wage ng kanyang mga workers sa lugar niya, nakatingin ngayon yung ibang mga region or state sa ginawa ng isang state na yon. And then there might be a clamor now sa lugar niya to also do the same thing. So mas madali kasi to lobby or to clamor for changes with your regional or state legislature than with the national legislature. Kasi kunyari mga taga Bicol, how could they lobby personally with the national legislature based in Metro Manila? Napakahirap physically, napakamahal. But with the regional or state legislature based in either Legazpi City or Naga City, mas madali doon ang clamor nila na we need a wage hike in our region. Kasi
tumaas naman ang productivity na namin, ang kita puro pumupunta lang sa business. So, yun po yun. That structure could have helped. Yun lang po yung gusto kong sabihin. No? So, yung blame game na the National Congress did not act, pwedeng guilty si National Congress, but structural change pinag-uusapan natin dito, it could have helped kung meron silang mas malalapitan closer to them, nearer to them. So that's one application of one possible positive feature of federalism as applied to a fact na nagtaas po yung labor productivity sa Republika ng Pilipinas. Thank you, Mr. Chairman. Maraming salamat po, Senator. Meron po kayong... Well, actually, there are different minimum wage all over the country depending on the contents and context of what is happening in those areas. Ang problema ho is that when we talk about macroeconomics, that's the problem, and the question is how to solve it. Maybe Senator Pimentel is saying that with the federalism, it's faster and more correct. I'm not sure that logically is. Let me just read that paragraph that the state shall regulate the relations between workers and employers, recognizing the right of labor to its just share in the fruits of production and the right of enterprises to reasonable returns on their investments and expansion and growth. Reasonable returns. When they give to themselves the profits that arise from the productivity of labor, that is not a reasonable return. Maraming salamat po. Mr. Chairman. Nakikita po, Senator Pimentel. Okay. Yung mga magagandang features like yung mga declaration of policies na yun, mare-retain din naman yun even if we amend the Constitution, except that the responsibility will now primarily, the responsibility to pursue those state policies will now be primarily with the regional or state government. Kasi yung labor relations, labor standards, dapat i-devolve yan, ipasa talaga yan sa regional or state governments. Mas alam nila yung condition nila sa ground Tama po yun. Ngayon, we have a regional wage boards, pero gaya nga nung sinabi ko, composition po niyan ay unelected So, hindi po mga hinalal ng taong bayan yan. So, pagdating sa mga ganyan, hindi po, they can afford not to be sensitive to the clamor of the people in the ground. Unlike elected members of a regional or state legislature. So that's my point. Magkakaroon tayo ng ganun only if we amend the Constitution and pursue the idea of federalism. And then one last point na lang, ang definition ko ng federalism is that the local autonomy given to regional or state governments, even up to the municipalities and cities, is protected by the Constitution. Yun po yung definition namin ng federalism. Pagka by law lang, pinalakas mo lang by law kasi ang law pwedeng i-amend sa future, that is not federalism. The relationship between national or central and the regional and state must be protected in the Constitution for it to be called a federal system of government. So yan po yung isang basic belief po sa akin. So if it's not protected in the Constitution, para sa akin, we have not achieved that federal system of government. So, thank you once again, Mr. Chairman. Pagbigyan ko muna yung ibang resource persons para Walang galang po. makinig tayo. Opo. Maraming salamat po. Walang galang po. Meron po kayong gusto pong idagdag? Opo, sir, ngayon, 2 minutes po, 2 minutes po. But i-serve po nyo mamaya sa presentation nyo para makaumpisa na rin po si Sir Bing Generoso sapagkat nakita ko umiikot-ikot na yung upuan niya Gusto na nang magsalita. Sir, Okay, 2 minutes po. Bilisan ko po. Sir po, okay. Mr. Chairman, I would like to mention now one of the main issues I see is everyone is very much looking only at minimum wage legislation as the means to increase wages, when in fact the best way to do this is through the market. Because just like the wife of the esteemed resource person from Las Marinas Village is an economist, the law of supply and demand states that if you have more job seekers than there are jobs available, mababa talaga ang magiging ang mga sweldo. Pero kung binaliktad po natin, pinarami po natin ang mga trabaho, dumami ang mga trabaho at ang mga trabaho ngayon ang nag-aagawan sa mga naghahanap ng trabaho,
mas marami sana ang mga trabaho kaysa sa mga naghahanap ng trabaho, taas talaga ang mga sweldo. Yun po talaga ang ginagawa ng ibang bansa, katulad ng Singapore, ng Hong Kong, at saka ng Denmark. Maraming mga bansa na walang minimum wage. In fact, for the longest time, ang Singapore at ang Hong Kong, walang minimum wage. Ang Denmark, hanggang ngayon, wala pong minimum wage. Ang ginagawa po ay market-based. Dinadaan sa dami ng trabaho, kaya mataas ang mga sweldo. Kapag marami ang mga trabaho, mas mataas ang sweldo. Ang equilibrium point mas mataas. Ang nangyayari sa Pilipinas, sobrang baba kasi ng number of jobs available. Kaya kung nagkaroon ng isang opening, may mga 500 na nag-a-apply para sa isang posisyon na yan. Ang gagawin ng naghahanap ng aplikante, sasabihin, must be good looking, must have college degree, must have 2 years experience. Pero doon sa isang janitor job lang. Dahil kung hindi nila linagyan ng ganyan, 500 o siguro 1,000 ang mga aplikante sa isang trabaho. Yun po ang problema ng Pilipinas. Sobrang daming taong walang trabaho, sobrang daming naghahanap ng trabaho, kaunti lang ang trabaho. Pero kung dinami tinanggal natin ang mga foreign direct investment restrictions sa Constitution para maging patas tayo sa rest of the region na magagaling kumuha ng mga umakit na mga investor sa Pilipinas, sana po makaakit tayo ng mas maraming mga trabaho sa Pilipinas para dumami ang mga trabaho at mas tumaas ang mga sweldo dahil sa law of supply and demand. Yun po sana ang mangyayari. Problema natin, wala tayong ganyan kasi hindi natin nababago ang ating konstitusyon. Yun lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sir Orion. Meron po kayong gustong idagdag? Seems that all the problems of the country is because of the Constitution. Can we Yes, please. look at the legislation? Take a look at the implementation. Take a look at the dynastic families that rule legislation. Let us take a look at those and say whether it is really just the Constitution that caused all the problems in this country. Okay po, maraming salamat po. Pwede na po nating parang nagdadasal na po kayo. Gusto nyo nang magsalita kayo. Atin pong pakinggan si Mr. Dean Generoso, CONCOM spokesperson and senior technical assistant to the chairman. Pakinggan po natin. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo ng itong komite. Bago po ako magpatuloy ay nais ko munang bumati sa ating lahat. Sa Lunes po ay araw ng mga bayani. At nitong August 23 na po yata yung araw ng Pugadlawin. Unang sigaw ng Pugadlawin. At kaya maganda po at ang timing ng inyong pagdinig. Hihirit lang ako ng konti doon. Dahil ito po namang ating ginagawa ay una ay pagpapatuloy po noong naunsyaming himagsikan at mga adhikain ng ating mga bayani. Lalong-lalo na po si Gato Rizal na nagsabi na darating ang panahon na ang Pilipinas ay isang magiging federal country. At maging si Mabini po sa kanyang mga pakikipagtalastasan sa mga bayani natin sa Visayas, nung siya'y tinanong ng mga katipunero sa Visayas, ano po bang gobyerno ang itatayo natin? Ang sabi po ni Mabini ay tutungo tayo sa sistemang federal. Nakasulat po yan, tatak po yan sa kasaysayan. So tayo po ay pinagpapatuloy lang natin yung adhikain ng ating mga bayani. So magandang araw po ng mga bayani sa ating lahat. Pero nais ko po sana kung inyong mamarapatin po, Ginoong Chairman, bibigyan ko po muna ng ilang minuto ang aking kasamang si Atty. Serapio para po maihayag yung saloobin ng iba't ibang grupo na kasama natin dito sa pagsusulong ng pagbabago ng sistema. Lalo na po yung aming isang samahan, yung pong bagong sistema, bagong pag-asa, na ang lead convener po ay si former Chief Justice Renato Puno. So bibigyan ko lamang po ng ilang sandali si Atty. Serapio. Sige po, Atty. Carlos Serapio. Maraming salamat po, Ginoong Tagapangulo ng komiting ito sa pagkakataon na inyong binibigay para po maibahagi ko rin ang pananaw ko doon sa tatlong tanong na inyong binanggit kahapon na siyang gumabay sa ating talakayan. Una po ay yung napakagandang tanong, bakit nga ba natin babaguhin ang konstitusyon kung hindi naman pala ito ang pinagmumulan ng mga problema o suliranin ng ating bansa o ating mga kababayan. Ang tanong pong iyan ay kinapapalooban ng iba't ibang aspeto po. At sa pahintulot po ninyo, hayaan yung sabihin ko, yan po'y tanong ng isang pilosopo. Meaning, it's a philosophical
question. At sa philosophy po, ang ginagawa ay inuugat natin kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit natin inuusisa, binuburirit itong konstitusyon o saligang batas nito na haligin ng ating pamamahay ng ating mga kababayan dito sa bansang ito. At kapag yan po ay ating tiningnan, yung ating mga pinag-uusapan tungkol sa tao ba o sistema, pareho. Yan po ay isang tanong sa filosofiya dahil dapat pong ugatin yan. Ano po? At pagka inuugat po natin yan kung tao o sistema, struktura ba o yung mga estratehiya, ay papasok po tayo doon sa kalikasan mismo ng tao, ng lipunan, kalikasan ng batas at kalikasan ng kapangyarihan. Diyan po, pagka naunawaan natin yung kalikasan ng tinatawag nating batas at kapangyarihan, naunawaan natin din kung ito nga ba ay usapin lamang ng estratehiya, usapin ng struktura, usapin ba ng sistema. Ang lahat po ng teorya sa politika, mula pa nung panahon ng mga Grego, ng mga pilosopong katulad ni Aristotle, ng Socrates at lahat, sila yung mga nagmalangkas. Ano nga ba ang sistema dapat sa tao? Demokrasya ba? Aristokrasya ba? At doon po sila nagsimula ng kanilang talakayan. At iyan po ay may kahugnayan sa kalikasan ng tao. Kapag ang tao ay tinignan mo na meron siyang kakayahan ng kabutihan at meron din siyang kakayahan ng kasamaan, ay nagkakaroon siya ng pananaw, ito dapat nating maging struktura, ito dapat nating maging sistema. At doon nagmula yung pananaw tungkol sa demokrasya. Kaya po, napakahalaga na tingnan yan. Ganon din naman ang kalikasan ng kapangyarihan. Ang kalikasan po ng kapangyarihan, madalas naririnig natin yan sa napakaraming mga tao, kay mga matataas o hindi, nakakaunawa, hindi. Na kapag sobra ang kapangyarihan, it corrupts. No? Kung sobra-sobra, lalong nakaka-corrupt. Absolute power corrupts absolutely. Iyon ang laging sinasabi. Kaya pag tinignan po natin ang sistema at struktura na nakasentralisa ang kapangyarihan lamang, malamang sa hindi, iyon ang kapupuntahan niyan. Gagamitin ang kapangyarihan para sa pang-aabuso. Ang mga inchik, madalas nilang sabihin, sa panahon na mahaba na ang kapangyarihan ay nasa isang hawak lamang, ay siyasabi nila, a kingdom long united must be divided. And a kingdom long divided must be united. Ang tanong, sa panahon natin na sa ngayon, nandun ba tayo sa yugto na sobra na ang kapangyarihan na nasa luklukan lamang ng iilan na kinakailangan mong biyakin yan at paghiwa-hiwalayin. Kaya napasok po tayo doon sa pangalawang kinapapalooban ng tanong nyo, bakit kailangan baguhin? Nasa ang yugto po ba ang kasaysayan natin bilang isang bansa at bilang mga mamamayan? Napakaganda po na sinimula ng ating tagapangulo ang kasaysayan ng pagbabalangkas, pagpapayabong ng ating saligang batas. Mapapansin po natin na bawat pagbabago sa saligang batas ay mayroon tinatawag na triggering event. Ang revolusyon ng 1896, ang triggering event kung bakit nagkaroon ng Malolos Congress. Ang Malolos Congress ay bumalangkas ng Malolos Constitution. Ang triggering event naman para magkaroon ng Jones Law. Iyon naman pong paghawak ng mga Amerikano sa atin at yung patuloy na pagnais ng ating mga bayani at ng ating mga kababayan na ituloy ang pakikipaglaban para sa kalayaan. So punta sila ng punta sa Amerika, panay ang kanilang pagpropaganda roon. Kaya lamang, napasama rin doon yung laban ng mga politiko. Nag-aagawan sila sa kredito. Kaya merong hair house cutting law, merong tidings McDuffie law. Pero iisa ang pupuntahan nila. Ang gusto nilang pupuntahan, kredito lamang sa politika ang pinag-usapan, pero ang pupuntahan po nila ay kalayaan tunay, higit man lamang sa ating politika. At iyon ang nakuha nila sa Amerika. So yung kasaysayan po iyan, mahalaga. Yung naman pong bago tayo dumating sa 1935 do sa Commonwealth, yun ang mga pinagsama-sama na mga lobbying na ginawa po. Yun naman sa Hapon, ano po ang naging triggering event doon? Yung gera po, yung pananakop ng mga Hapon sa atin. Paano naman tayo nakarating sa 1935? Dahil binalangkas na yun sa batas nga po, dito sa inyong nabanggit na yan, na naipangako na yan ng mga Amerikano, dahil doon sa gera, ang Amerikano at mga Pilipino ay kapwa nagsama at nagtulungan para patalsikin ng mga Hapon, mas naging madali na ibigay sa atin ng Amerika yung ating sinasabing kalayaan ayon sa batas na yon.
Ano naman po ang triggering event? Halimbawa, nitong ating 1973. Ito po yung sa mga kabataan noong panahon na yun. Kasama tayo kami ron. Kayo hindi pa ho siguro. Pero kami, si Attorney Monsod, ako kasama na noon. This was the parliament of the streets. Social justice, sumisigaw ang mga kabataan noon at noon na kinakailangan natin baguhin ang kaayusan, ang katarungan dito. Ang dami, nandoon yung sa tungkol sa Dumaguete, nandoon yung mga sakadas. Ito ang mga issue noon tungkol sa mga labor. Sumabog po ito sa kalsada, nagkaroon ng tinatawag na first quarter storm. Kaya tumawag ng 1971 Constitutional Convention. Kasi ang pinagtatalunan ng panahon na yon, ano ba ang gagawin natin pagbabago? Mapayapa o yung revolusyon? Kasi yung mga komunista, yung mga NPA, sinasabi, hindi natin mababago to kung hindi tayo magre-revolusyon. Ano po? So humanap ng gitna. Pero ang gumamit ng gitna, tinatawag naman lang, pinagsama yung revolusyon at saka yung mapayapang pagbabago, the revolution from the center ang ginawang dahilan, ay tumawag nga po noong 1971 Constitutional Convention, pero ang naging resulta po noon, dahil kung may Freedom Constitution sa 86 bago mag-87, yung 1971 draft po, hindi naman yun yung napagtibay na 1973. Walang amendment number 6 doon. Kaya doon, yung mga pangyayaring iyon sa kasaysayan na nagdulot sa 73 Constitution. Bakit naman nagkaroon nga noong 87? Gaya na nabanggit nyo na po, dahil doon sa people power. Sa panahon ngayon, ano yung triggering event? Marami nabanggit dito, pagbabago sa teknolohiya. Nasa technological revolution tayo sa ngayon. Iba lang mukha ng mundo. Meron ng tinatawag na global reset at lahat pa. Paano tayo tutugon? Kaya po, yung usapin na bakit babaguhin ang konstitusyon ay isang historical question din lamang po. Tatlo, ito ay isang morality question. Ano ba ang tama? Anong mali? Naparami pong magaganda sa 1987 Constitution. Pero tingin ko po, hindi rin tatanggi ang aking pong kumpanyero, na si Attorney Monsod, na karamihan ng features ng 1987 Constitution ay aspirational ideals po. Hindi yon ang goals. Yon ang gusto nating puntahan. Pero yung proseso at mga means, hindi po na roon. And the process and the means will always be dependent on the dynamics of power. Pagka binanggit natin yung dynastic at binanggit natin ng control ng ilan lamang pamilya, kapangyarihan po ang pinag-uusapan dyan. Kaya kapag ka naunawaan natin kung paano tunggalian ng kapangyarihan at panggamit ng kapangyarihan, malalaman natin ang proseso at ano ang mga kasangkapang kinakailangan para yung magagandang layunin ng 87 Constitution ay mangyari. Doon nakatuon yung ating hangarin sa ngayon na baguhin yung struktura ng kapangyarihan. Para sa proseso at sa kasangkapan ay magkaroon ng kaganapan yung mga hangarin at mga ideas na nasa hindi lamang po sa 87, kundi pagka tinignan nyo po yung Malolos Constitution, lahat ng mga hangaring magaganda na nandun na sa Malolos Constitution. Bago itong halalang ito, merong isang naging kilusan na ang gusto nilang gawin, i-adapt na lang natin yung 1899 Malolos Constitution. Sabi nila, hindi naman yan na repeal eh. No? Kaya meron pa naging ganong kilusan ng ating mga kababayan. So yun po ibig ko sabihin, morality, ano ang tama at ano ang dapat gawin sa panahon sa ngayon. Yung polity type naman, no, ito'y usapin ng taong bayan. Ang kapangyarihan, ang kaibahan po kasi ng pagbabago ng konstitusyon, at dito matuwid kami, hindi po sa binibigay sa likha lamang ng konstitusyon. Ang Kongreso ay likha lamang ng isang saligang batas. Kaya kung ang Kongreso rin na nilikha ng konstitusyon ang magbabago doon sa saligang batas noon, mas magiging makitid po ang magiging pananaw nila. Kaya ito talaga dapat, ang gaganap dito, ay yung pinakamataas na pinagmumulan ng kapangyarihan, lalo na kapangyarihan ng pampolitika, taong bayan. At yung taong bayan din po na gustong maorganisa ni Attorney Monsod mula pa sa barangay pataas, ito pong pag-usapin ng pagbabago ng konstitusyon na ibabigay mo sa taong bayan ay paraan po ito para magkaroon ng kaliwanagan ang lahat mula sa barangay, sa munisipyo at lahat para maunawaan nila tayo pala ang tao ang may hawak ng kapangyarihan, tayo may kahawak din ng ating kapalaran. Tayo rin lang pala magtataas ng ating sweldo. Tayo rin pala magiging mga productive. So, sa punto po ng economy,
Yun nga po, lagi ko natututuan sa dating Secretary of Finance at saka ng budget ni Presidente Ramos na ang yumaong si Salvador Enrique. Sabi niya, pagka sinimplihan mo ang pag-unawa sa ekonomiya, mas madali mong maintindihan kung ano gagawin natin. Economy, sabi niya, economics is nothing more but production, distribution, and consumption. Nasaan po ba tayo sa ngayon? Pagka problema ang ating pinag-usapan, bakit tayo kulang sa bigas? Bakit tayo kulang sa asukal? Bakit tayo... Nasa usapin po tayo ng produksyon. Kasi yung consumption, wala nga makonsumo yung ating mga kababayan. Muli, tanong ni Atty. Monsod, makakatulong ba ang pagbabago ng konstitusyon? Gaya na sinabi po ni Ding, hindi nangangahulugan na pag binago natin ang konstitusyon, yun na ang panaseya, yun na ang sagot sa lahat. Pero gaya ng sinabi ni Senador Pimentel, lilikha ito ng kalagayan para nang sa gayon, mapag-ugnay-ugnay natin ang pangangailangan ng bansa natin sa ngayon po. Kaya po doon sa pangalawa at pangatlo niyo pong tanong, anong modality? Maliwanag. Ang modality, yung ang taong bayan mismo, ang siyang may kapangyarihan na magpasya. Pero para sila makapagpasya, gagabayan sila po. Doon papasok ang strategiya, doon papasok ang mga magagandang kaisipan at saka mga mungkahi galing sa mga taong may tunay na pagmamahal sa bayan na lagi pong sinasabi ng ating tagapangulo ng komite na ito. Ganun po ang mangyayari dyan. Dapat po sa hierarchy of power, it will have to be God, people, the Constitution, and only yung mga implementing laws, yan lamang po yung mga legislation hanggang bumaba po ng bumaba. Kaya sa ngayon, yung kapangyarihan ng bayan, kapangyarihan ng mga mamamayan, yun ang dapat maghari po sa kasalukuyan. At magbibigay ito ng pagkakataon para mabuo natin yung kapangyarihan. Gusto nila, Atty. Monsod, mula po sa barangay, pataas. Habang yun naman mga nasa taas, katulad po ninyo, bilang senador na nangungulo dito sa napakahalagang komite na ito, ay magsasalubong po iyan. Kaya po, Constitutional Convention ang aming nilalayon at paliliwanag po ng ating kaibigang si Ding po yan. Maraming salamat po muli sa inyong binigay na pagkakataon, Ginoong Tagapangulo at Harinawa, kahit paano ay nabigyan namin ng framework o pananaw yung aming nais na ibahagi rito sa inyo pong committee, sa ating mga at sa ating mga kababayan po. Magandang umaga po sa ating lahat. Salamat po. Maraming salamat po sa napakalinaw na pagpapaliwanag. Nais ko lang po hingin kung meron pong sasabihin ng ating alamat. Thank you. Salamat po. Sumasangayon po ako doon na umpisahin natin sa ilalim. Pero ang proposal ng Puno Committee is to pass the change the structure. Although former Chief Justice Puno calls it evolving evolutionary federalism. Why are we going to pass a new constitution before we have tried passing the laws, implementing fully what's in the laws, and see if it works over time? And then, in the meantime, empower the barangays. Sabi nga ni Senator Pimentel sa comment niya dun sa pinigay niya sa akin, sabi niya, yung hindi pwede nga tama siya na yung People's Initiative. Kasi sabi niya, bibigay natin sa kanila yung 82-page Constitution and ask for their comments. Paano natin tuturuan sila to go the right way? First, we empower them from below, and then correct the legislations or pass the legislation like anti-dynasty, like changing the party list system, and see which works, see if it will work. Honoring or passing the laws on Section 5, 6, and 7 of the Local Government Code. One of those, isa sa mga provision na yan, nasolve na yan ng Mandanas decision. Hindi po ba? So, kung evolving ang pinag-uusapan namin, sarayon ako doon. Let's empower the people. In the meantime, gawin na natin yung mga laws, correcting the laws, passing the correct laws, and so on. So we will know where we're going, what works and what doesn't work, and then we change the structure.
But don't start with the structure and then go down. If you like with the structure, Constitutional Convention, may I ask, tatanong ko po lang sa chairman, sino ang nandun sa Constitutional Convention? The way na pagkaalam ko, it will be voted by district. Sino mananalo doon sa district na? Hindi ba the same people? By district families? Ang mananalo doon? Mananalo ba yung poor? Hindi po. Who will be the majority doon sa Constitutional Convention na yun? So ano lalabas doon sa convention na yun? Hindi ba may mga self-interest? Nandun pa rin. So let's do it the other way. Empower first and show the Congress to say, let's do it evolutionary, step by step. Never mind if it takes years, 3 years, 6 years. And then see if you really need a change in the structure. Pwede po ba? Sige po, Professor Eric D. Torres. Maraming salamat po, Ginoong Chair. Papasalamat po sa oportunidad na maibahagi ang ating saloobin. Siguro po, pagsusog sa sinabi po ni Attorney Serapio po, dalawang bagay at konteksto yung maaari nating tingnan dito. Isa po yung dun sa national, yung sa itaas, at isa yung dun sa lokal. Pinag-uusapan natin yung sistema at saka istruktura. Human nature yung pinag-uusapan natin in terms of paano natin titignan yung kapangyarihan. As it is, hindi po natin sinasabi dito na we don't na sisihin ang 1987 Constitution o ilahad ng 1987 Constitution ang may pinakamaraking problema. Hindi po yun. Napakaganda actually ng 1987 Constitution. Ang daming mga provision dito na katulad po na sinabi ni Atty. Serapio. Ideals, yung nais natin, yung hangarin natin. At maganda po yung people empowerment. Binigyan ng pagkakataon yung tao dito. Pero kung titignan din po natin, yung konteksto ng kung paano gumagalaw, paano nagbe-behave yung ating mga political actors. At yung behavior ng political actors po natin, makikita natin dun sa sistema at saka sa istruktura. Example po, di ba? Paano natin i-decongest ngayon yung katanungan ng kapangyarihan? Una po, inadapt natin yung system. Pag-usapan po muna natin, very basic yung system natin, which is a presidential system. Ito, hindi naman natin to ginusto. Sinubo sa atin ito ng mga Amerikano. Ano yung kinalabasan? Ang daming kabalintunaan. Sa Amerika, kung titignan natin yung sistemang presidential, ang presidente at ang vice president elected in tandem, may district representative sila. Every state, regardless of population-wise or geographically big, there are 2 senators elected by states. Hindi directly voted, popular vote, may electoral college sila na tinitignan. Dito sa Pilipinas, ang malaking kabalintunaan ng presidential dito ay una sa lahat, hindi tandem voting katulad ng napag-usapan po natin kahapon. Pangalawa pa po, hindi po represented ang ating mga senators by region. At ikatlo, nakabalintunaan, yun po, binoboto natin directly yung atin pong mga mambabata, yung atin pong mga opisyal sa pinakamaliliit na tao po o eligible to vote po basically. So, kung yun po yung isang aspeto na titignan natin, yung pangkalahatan muna na sa sistema. Ika nga po. Now, ang tanong, ito ba yung sistemang ito ang nararapat para din po sa atin? Nagsasuggest ng sistemang parliamentary na dapat po ihahalal. Baka din pwedeng tingnan natin ng semi-presidential model or semi-parliamentary. Kung evolving ng pinag-uusapan natin, tama po yung sinabi ni Attorney Monsod, Mr. Chair, na gradual po, nandyan na po ang desisyon ng Mandanas. Maaari pong ito yung prelude na tinitignan natin. Pero ang pinakamalaki pong katanungan dito is, how do we shape behavior? Babalikan ko lang din po kanina, yung rules of the game na tinatawag. Ginamit po na symbolism kanina yung basketball po. Yung sa basketball po halimbawa, kung physical ang laro, andun yung game, pero hinahayaan ng referee na magkasikuhan, ano po yung nangyayari pag hindi tinatawagan ng foul? Hindi po ba mas magiging physical kasi hindi tinatawagan That's behavior. Pero pag yung referee, tumatawag ng foul, konting siko o konting banggalang, ano yung behavior ngayon nung nagbabantay? Hindi po ba? Mas malinis siyang magbantay dun sa kanyang may hawak ng bola. So ganun din po What we are trying to alter and change is the behavior of the individuals, the behavior of political actors. And right now as it is, kung titignan po natin, naka-adapt, naka-adjust,
nakakuha ng workaround yung ating mga political actors dahil na-perfect na nila eh. Naka-adapt na sila doon sa sistema. So ano ngayon yung gagawin natin? Gagawa ka ngayon ng panibagong struktura o panibagong sistema na kung saan sa isang environment o sa isang environment na makaka-extract ka ng panibagong behavior. Kasi as it is, nakakuha na ng nakakuha na ng adaptation sila. Ito na pala yung system, pwedeng ganito, sa party list, ganito. Maraming na-master na ng ating mga political actors. Yun lamang po, Ginoong Chair, maraming. Ang pagkakaintindi ko, ang sinasabi po ng ating alamat ay parehas din sa sinasabi po natin na ang nakikitang problema ni Attorney Christian Munsod ay ang political actors. Pareho po ng sinasabi ninyo. Ang inyo lamang minumungkahi na hindi na kayang kontrolin ng 1987 Constitution itong mga political actors. Yun po ba? Opo, yun po ba ang inyong sinasabi? Opo, Mr. Chair. Kasi po, naka-adapt na po eh. Yung nagamit na po, yung kumbaga po, yung environment na Huwag na po kayong mahiya. Nakorap na. Hindi naman po natin pwedeng sabihin. Anong ibig niyong Hindi po sabihin? natin naman pwedeng sabihin na nakorap. Nasa kondisyon po na hindi po, nasa kondisyon po na naka-adjust. Hindi ka na naniniwala na kaya pang ayusin. Kasi sinasabi ng ating attorney na kayang ayusin eh. Kung titinulang yung mga political actor. Hindi, ano po. Teka mo, linawin lang natin. Baka akala ng mga nanonood ako yung actor, ha? Hindi po kagalang-galang na, Chair. Ang sinasabi po natin dito na mga political actors as it is the politicians. Bibiro lang ako para masyadong umiinit eh. Umiinit. Palamagin natin. Sinasabi po natin dito, wala na po eh. Hindi ka naniniwala. Hindi na po kasi. Hindi ka naniniwala kaya pang, kasi ang sinasabi, malinaw kasi din yung sinasabi ni attorney eh. Walang problema sa kanya yung konstitusyon. Ang problema yung mga politician. At yun din naman ang sinasabi mo. Itong mga politician, parang na-perfect na nila kung paano nila lalaruin yung konstitusyon. Kaya gusto mo, baguhin. Baguhin natin, bigyan natin ng bago na hindi nila alam. Parang ganun ba? Wala po tayong, ang sinasabi po natin, pareho po na ang talagang problema ang may hamon sa ating mga politiko, mga politicians. So dahil naka-adjust na sila, baguhin mo ngayon. Ano po ninyo, attorney? Well, let us test the legislators. Why don't we look at, are they going to postpone the barangay elections in December and bring it up to 2023, where the barangay captains will have served 7 years, which is against the concept and spirit. And then, why don't they enact a law, anti-dynasty law, in the barangay elections, like in the Kabataang Barangay? Let us test them, whether there are ways for them to change. Diba? If they're going to postpone the barangay elections, nandiyan pa rin yung anti-dynasty, ano palagay nyo mangyayari sa barangay elections? Mga hawak nila. Kasi they owe their 7 years to the administration. Are we willing to change things? And we want to find out from legislators. May I just say a story here? There is a world cellist called Yo-Yo Ma in the United States, who is world renowned for being a good cellist. And he was rehearsing, nag-rehearse siya doon sa orchestra. Time for lunch, nagbukas sila ng lunch boxes nila. And sabi ni Yo-Yo Ma, I hate this. The ham and cheese again, I get ham and cheese every day. I hate this lunch. So tinanong siya ng isang member ng orchestra, di sabihin mo kung sino sumagal lunch mo na ayaw mo na ng ham and cheese. And sino ba naghahanda ng lunch mo? Ang sagot niya, ako po. What's the lesson? What's the lesson? We are responsible for what we are. And only we can change it. Mr. Dr. Froilan? Thank you. Maganda yung sinabi, ha? Chair, for the recognition. Yes, tama po yun, actually, I totally agree with that. Kaya lang po, meron kasing systemic defect yung mismong mga provisions sa Constitution, lalo na kung titignan natin yung dynastic politics.
Kung babalang kasi nating maigi, nilagay doon sa saligang batas at inutusan ang Kongreso na gumawa ng batas laban nga doon sa mga political dynasties. Gayon, kung babaguhin natin ang Constitution, maaaring yung Constitution na explicitly ang magsasabi na huwag na nating pahintulutan ang mga political dynasties. Yun ay kung mababago ang Constitution. Ngayon, gusto ko lang pong puntusan din yung mga analogy na... Doktor, ibig niyo pong sabihin, dito sa existing na 1987 Constitution, hindi na natin mababago ang political dynasty. Hindi na kayo naniniwala na kayang baguhin. Because it's already embedded in the social and political psyche of the country. It's going to be very, very hard to do that. Naniniwala po kayo, pag binago yung sistema, doon kayang magiba itong political dynasty. Paano po nyo po nasabi na pag nabago na yung sistema, kaya na? Well, taking the cue from the analogy that binanggit kanina regarding sa basketball. So sinasabi mayroon talagang mga permanent rules. Pero we have to understand na may mga rules that were introduced na dahil sa mga players mismo. For example, we have the 5-second back to the basket rule which was introduced because of Charles Barkley. Nandiyan yung offensive 3-second violation because of Michael Jordan. So in short, these are the players, di ba, that actually changed the game. So in effect, what I'm saying right now is that if we're going to change the Constitution now, that is going to be based largely on how we are playing the game. And definitely hindi tayo susulong at hindi tayo uusbong kapag hindi natin ito ginawa. Okay. Sige, marami pa tayo, boss. Babalikan natin, boss. Marami pa. Magsasalita pa din si Ding. Sir Ding, may sasabihin po kayo? Hingi lang po ako ng kapahintulutan kung pwede nang ituloy yung... Opo. Hindi ko na po pahabaan at hindi ko na masyadong didetalyehin. At, mga ilang minuto po, Sir Ding? Siguro po mga 10 to 15 minutes. Sige po. Hingi ko lang po yung pahintulot ni Doktor. Doktor, yung mic po. Opo, dito. Yan. Okay po. Senator Coco Pimentel, meron po ba kayong gustong imungkahi? Bago sana si Ding, si Dr. De La Torre ba yun o Dr. Torre? Ang gusto ba niyang sabihin yung gaming the system, yung ba yung kanyang concept, yung parang nalalaro na yung sistema? Is that his point, Mr. Chairman? Gaming the system ba yung concept mo nyo? Yung gusto nyo sabihin? Opo, ang sinasabi ko po, Senator Pimentel, naka-adapt at naka-adjust na po ang ating mga politiko dun sa sistema po. So kung mamarapatin po natin, katulad po nung sinabi nun, may mga iba pong rules, halimbawa po na ini-introduce ang isang institusyon para po mabago yung behavior nung mga manlalaro po. Katulad po sa magandang symbolism nga po na ginamit, isa larangan po ng basketball. At panghuli na lang po, para lang po pasagot, yung hamon po na sinasabi ni attorney, nakatugon po yung ating po mga legislators po sa paano pong paraan ipinasa po yung RBH2 sa mababang kapulungan. Isa po itong napakalaking hamon na sa history po ng pag-amyenda ng certain provision ng Constitution na ipasa po ng last members ng House of Representatives ang RBH2 po ng paglalagay ng unless otherwise provided by law. Yun lamang po. Thank you, Mr. Chairman. Yun lang. So parang inaayos ko lang sa mind ko ano ba yung point ni Dr. Anong name ni Dr. Torre or De La Torre? Professor Eric De Torres, Senator. De Torres. Thank you, sir. Thank you. Salamat po, Senator. Sige po. Sir Orion, next po kayo pagkatapos po ni Sir Mr. Ding Generoso. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Hindi ko na po masyadong i-detalye yung nilalaman nitong Bayanihan Draft Constitution. Anyway, ito po ay available. May kopya po. Mapwede pong i-download sa internet. Nasa Google po ito. Pati po yung PowerPoint mismo ay may kopya po na available. At matagal na po itong kumakalat. Gusto ko lamang pong bigyan din ang ilang bahagi. Dahil ang sa ating nga pong pananaw, ang kinakailangan po natin ay yung holistic, yung tingnan natin sa kabuuan ang mga suliranin ng bansa at sa kabuuan ang ating saligang batas at ang iba't iba pang batas. Kasi bago po natin mabigyang tugon yung mga iba't ibang problema, kailangan po makita natin yung buo. Nakikita natin yung mga puno pero baka hindi natin nakikita yung gubat.
So, ano po ba ang kahalagahan ng isang saligang batas? Para po tayong gumagawa ng bahay. Siguro ito po ang mas magandang analogy, no? Kung magpapagawa po tayo ng bahay, bago natin isipin kung saan ilalagay yung kalan, di ba, yung refrigerator, electric pan, meron muna tayong architectural design. So bago po natin mauwi sa usapan ng wages, presyo, ng bigas, o kung ano-ano pa, tingnan mo natin yung arkitektura. Kailangan po natin, at ang konstitusyon po, sa aming pananaw, ay ito po ang isang architectural design kung paano tayo magtatayo ng isang bansa. Hindi lang po gobyerno. Ang konstitusyon po ang disenyo ng anong bansa ang itatayo natin. Yung gobyerno po ay bahagi lamang ng bansa. At pag pinag-usapan po natin ang konstitusyon, ang isang mahalagang aspeto po nito ay papaano natin binabalangkas ang kapangyarihan na sa isang demokrasya at republikang sistema ay nagmumula sa mamamayan, mapupunta sa kanilang mga kinatawan sa gobyerno. So paano po ang balangkas? At sa sistemang federal po, kumpara sa unitary na makikita natin dito sa draft Bayanihan Constitution, ayun po ang isa sa binigyan diin ng CONCOM kung paano ang balangkas. Dahil sa sistema nga po natin ngayon, alam na po natin na talagang napaka-sentralisado ng kapangyarihan sa national government. Ang isa na lang pong halimbawa niyan, ang traffic po ng Metro Manila, problema ng presidente ng Pilipinas. Kinakailangan pinag-uusapan sa Kongreso kung paano bibigyan ng emergency powers ang Pangulo para i-resolve ang traffic. Bakit po ganon? Kasi po, ang pera, ang mga departamento na tutugon sa problema, ay nasa national government. Kaya nagiging problema ng presidente yung mga suliranin na dapat ay problema ng rehiyon, ng mayor, ng gobernador. No? So, ano po ang architectural design? Tulad po ng aking nabanggit na, ay una ay kailangan po manatiling matatag yung ating national government para po mapanatili yung pagiging isang bansa. Hindi po hinahati dito sa draft constitution nito ang bansa sa iba't ibang estado o sa iba't ibang region. Wala pong paghahati. Ang formula po dito ay lilikha tayo ng federated regions. What are we actually federating? Kasi ang salitang federal po ay nagmula sa Latin na federus, federis, nang ibig sabihin ay pagsasama-sama. O sa isang mas malalim na kahulugan ay isang covenant, isang pagkakasunduan. Kaya nga po ang tawag namin dito ay Bayanihan Constitution, sapagkat ito po sa aming pananaw, ang isang saligang batas ay isang covenant o isang pact. Kumbaga po meron tayo nung yung sandugo natin nung araw, para din pong ganun ang Constitution. Hindi po ito isang 100 o 200 pages lamang ng dokumento. Ang simbolo po nito ay pagkakaisa ng taong bayan na tayo ay lilikha ng isang bansa. Anong klaseng bansa ang gagawin natin? Gagawa tayo ng bahay. Anong klaseng bahay? So, kung ito po ay isang pact o pagkakaisa, sa isang bansa po, sa isang gobyerno ay kailangan yung kapangyarihan. So, paano po ang disenyo ng kapangyarihan? Mananatili po ang national government, pero ang kapangyarihan niya ay yung mga bagay na may kinalaman sa usaping buong bansa at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Ang lahat ng usapin na lokal, pang barangay, pang lalawigan, pang mabayan, pang lunsod, pang region, yan po ay kapangyarihan noong regional government. Pati po yung pondo na para sa region ay hindi na po nasa control ng national government, hindi katulad po ngayon. Doon sa disenyo po nito ay yung regional government na may sariling kapangyarihan na mag-budget, siya na po ang magbabudget para sa region. Sila na po ang mag-uusap doon. Kaya hindi na po yung mga senador at congressman sa Maynila, hindi na po kailangan ipatawag yung district supervisor sa Siquijor para tanungin lang, ilan bang eskwela ang gagawin natin sa Siquijor? Doon na lang po nila pag-uusapan sa region yon. Ang pag-uusapan po dito sa national government is para sa kabuuan ng bansa. So yun po yung isang mahalagang aspeto dun sa
pagbabalangkas o pagbabahagi ng mga kapangyarihan. Hindi ko na i-detalye po kasi nandun naman yan, ano-anong kapangyarihan yan. Pero meron lang pong i-define dyan na exclusive power. Ano po yung exclusive power? Yung pong hindi lang may exercise ng national government at ng regional government. So, nilinaw po yun. Pangalawa, meron pong shared. Yung pwede nilang gawin ng sabay o pwede nilang pag-usapan na, sige, ako na ang bahala dito. No? Meron pong shared powers. Hindi ko na rin didetalyin kung ano yon. Pero makikita po natin yan dun sa draft. At meron po yung tinatawag na reserve powers. Ano po yung reserve powers? Yung hindi pa po natin ma-define sa ngayon kung anong kapangyarihan yan. Pero baka dumating araw, pwede palang i-exercise yung ganong kapangyarihan. Sino mag-i-exercise? Nilagay po natin na yung reserve powers ay nasa national or federal government. So, yun po ang pagkakadesign. So, pagka po national, ano po yan? Defense, security, foreign affairs, yung foreign trade, yung pong pagdidisenyo ng isang national economic plan. Pero kada region po ay pwedeng gumawa ng sarili niyang regional plan. No? Ano po ang struktura? Mananatili po yung ating kasalukuyang presidential form with may mga modifications po na ginawa. Merong parliamentary features. Halimbawa po, yung reforma sa party list, nabanggit yan, kinover po ng CONCOM yan. Instead na party list, ang panukala po ng CONCOM dyan ay magiging proportional political party representation. Sa isang salita po, gusto nating iangat na yung ating mga party list na wag na kayong party list, parang second class citizen po eh. Mag-evolve po tayo at nakalagay po dyan kung paano sa loob ng 3 election cycle ay mag-evolve sa isang totoong political party at itinaas po natin ang representation mula sa kasalukuyang 20% ng Kamara ay magiging 40% po yung proportional party representation na kabilang po doon ang partido ng magsasaka, manggagawa, partido ng mga kabataan. Hindi po katulad ngayon na sa party list na nakita naman natin po kung paano na pagpaumanhin po ang salitang gagamitin po na bastardo na po yung ating party list system sa totoo lang. At alam po natin lahat yan. Kaya pa bang reformahin yan sa kasalukuyan? Gagawa ka ng batas? Hindi na po. Wala na po. Marami na pong yung pong iti-testing natin kung kayang gawin ng Kongreso ng mga mambabatas, ina-test na po. 34 years, 36 years na po ang lumipas. Isang henerasyon na. No? Marami po sa atin, nung nagsimula ang konstitusyon na ito, ay binata pa at dalaga. Marami sa atin, may apo na. No? Na-test na po. Nakikita po natin yung contradiction. Yung nilikhang mga tao sa gobyerno. Paano po ba napunta sa gobyerno itong mga tao na sinasabi natin ay mahirap pagkatiwalaan? Napunta po sila dyan sa pamamagitan ng kapangyarihan itong konstitusyon na 1987. So, we are trapped between hahayaan natin, ipagkakatiwala natin sa kanila sa pamamagitan ng piecemeal na legislation o piecemeal na pagsasakatuparan ng batas o huhubog tayo ng panibago. Yun lang po ang malaking katanungan. Okay? Pero bukod po dyan sa latag na yan, meron pong mga mahalagang bahagi pa. Kasi tininan po ng CONCOM sa kabuuan nga ang kalagayan ng bansa at kalagayan ng bawat mamamayan. Sabi nga po ni CJ Puno noong ang guidance po sa CONCOM noong nagsimula, unang araw ng sesyon, unang-una, sabi niya, tayo ay magpipiring dito sa CONCOM. Wala tayong titingnan na kulay ng politika. Ang titingnan lang natin ay ang interes ng bansa at ang kabutihan ng sambayanan. At hindi rin tayo mangongopya ng konstitusyon, bagamat pinag-aralan po ang maraming konstitusyon. Sa pagbubog po ng sistemang federal, ang naging konsiderasyon po is sino ba tayo, ano bang kultura natin, ano ba ang ating kalagayan para po mabuo yung sistemang ipinapanukala dito. So, ano po yung ibang mga mahalagang features? Una po, yung pagpapalawak ng karapatan ng mga mamamayan. Sa mga karapatan po, meron pong generation of rights na tinatawag. Nauna po yung civil and political rights. Pero meron na po mga bagong karapatan. Halimbawa po yung karapatan sa malinis na hangin, tubig,
lupain. Ang tawag po dyan is environmental rights or ecological rights. Meron din po yung socio-economic rights. Kaya dito po isinama na po sa Bill of Rights yung socio-economic rights, yung karapatan sa disenteng tahanan, hanap buhay, edukasyon, kalusugan at pagkain. At yung environmental and ecological rights. Marami pong konstitusyon sa buong mundo ang meron ng ganyan 20, 30, 40, 50 years ago. May isa pong katanungan doon sa socio-economic rights na ito daw po ay hindi unenforceable, hindi maaaring ipatupad kahit na ng korte. Hindi po totoo yun na hindi po that is not the complete truth. No? Because sa katotohanan po ay marami na pong jurisprudence sa South Africa, kahit po sa New York. Meron na pong mga kaso kung saan na ipinakita po na pwede pong maging usapin sa korte ang socio-economic rights at maipapatupad, maisasakatuparan. Yung pong tinatawag, meron po naman nakalagay dito na dapat siguruhin ng Estado yung progressive realization. Hindi po instant, progressive ang realization ng karapatan dun sa socio-economic. At meron po, ang dalawa po, at least dalawa po na merong celebrated cases sa buong mundo. Yung isa po ay yung kaso ni Callahan sa New York na 1979 pa po yan. At hanggang ngayon po ay ipinatutupad yung kautusan ng korte. Yun po ay usapin ng pabahay at pagkain. Lalo po yung mga nakatira sa kalsada sa New York. Yun din po yung growth boom case sa South Africa na naging usapin noong nanalo na sina Mandela at nagkaroon ng bagong konstitusyon sa South Africa. So, maaari po ayun na maipatupad yung mga economic rights na yan. Yung usapin po ng dynasty, nakadefine na po dito up to second degree. Ano ang bawal? Bawal yung succession, bawal yung multiple positions. Okay? Pero hindi lang po yun kasi meron po ditong isang buong artikulo on suffrage and political rights. Okay? At political parties. Kasama po yung pagre-reforma ng pagpapatatag ng ating political party system. Kasi marami po ang nagsasabi na bakit hindi tayo mag-parliamentary system. Pero ang isa pong weakness ay mahina po yung ating political party system. And in a parliamentary form of government, mahalaga po yung maturity at stability ng mga partido politikal. Sa atin po hindi natin nakikita yan. Nakikita naman po natin pagka na ibang presidente, marami lilipat sa partido ng presidente. Di ba? Nawawala yung dating partido. Nalulusaw yung ibang partido. At ang mga partido po natin ay meron pong mga kontrolado lamang ng ilang tao. So, kasama po dyan yung reforma ng ating political party system. Ano ang mga requirements para maging isang totoong partido ka? Para po, kung dumating yung panahon na tayo magta-transition to a parliamentary, ready po yung ating mga political parties. No? Napatatag natin, kasama din po dyan yung yun pong provision ng Democracy Fund para matulungan po natin yung mga maliliit na partido politikal na magkaroon naman ng resources at makapag-participate sila ng parehas sa ibang partido na pinupunduhan ng ibang mga tao, no? Kailangan po yun po yung isang paboritong salita ng araw ni FBR, leveling the playing field. Pero ito po is leveling the political playing field. Okay? So, pagtugon po sa corruption, sa panukala pong ito ay ginagawa po nating isang independent commission ang ombudsman. Pinalakas po pati mga kapangyarihan. Kasama na po yung pagbabawal na ITRO ng korte yung investigasyon na isinasagawa maliban na lamang kung may matibay na ebidensya na may violation ng karapatan ng iniimbestigahan. No, kasi po yan ang isang problema natin eh. Nauunsya mo yung investigation dahil nati-TRO. Okay? So, marami pa po. Hindi ko na isa-isahin at nandito naman yan. Yung pong bibigay ng dagdag na kapangyarihan sa COA, Commission on Audit, para hindi lang po yung paggamit ng pondong ino-audit,
kundi yung tinatawag pong performance audit at quality control audit. Para makita po naman natin na sa mga programa ba na ginagawa, proyekto ng gobyerno, in-assess mo yung performance, ano ba ang naging impact sa tao? O kasi nauwi lang po dun sa usapin ng pera. Tama ba ang bidding process? May nangomisyon ba o wala? Etc. So, kasama po yun dun sa magre-reforma, dun pagpapalakas po ng ating mga anti-corruption bodies. At yun pong exercise nung direct initiative, yung pong sinasabi na hindi naman nangyayari pa kahit kailan na people's initiative, ay meron pong sama po dito dun sa political, suffrage and political parties article, yun pong mga provision kung ano mas mapapadali na ang mga taong bayan ay makapagpanukala ng sariling batas, mabago ang batas o magkaroon ng amyenda sa batas na ginawa ng Kongreso o ng mga local legislative bodies po natin. Paano po natin matitiyak ang pagkakaisa ng bansa? Kasi yun ang sinasabi po ng iba na mauuwi sa pagkakawatak-watak. Nakalagay din po dito na tayo po ay isang permanent and indissoluble nation. Hindi malulusaw ang bansa. Ipinagbabawal po yung sa mga region na magde-demand ng paghiwalay sa bansa. Kasi mananatili po tayong iisang estado, isang bansa, isang state. Hindi po naman tayo lumika ng mga iba't ibang estado. Ang nilikha lang po natin ay yung federated regions at nagbigay tayo ng kapangyarihan sa kanila. Nabanggit po kasi yung RDC. Bakit hindi nalang daanin sa RDC? Matagal na po yung RDC. Sa totoo lang, i-reviewin po natin. Ang kapangyarihan po ng RDC, recommendatory. Wala pong kapangyarihan na maglaan ng pondo para sa pagtayo ng health center o hospital sa isang probinsya. Wala po. I-recommend po lahat yan sa NEDA, i-recommend sa Pangulo, ibabalik sa Kongreso para magkaroon ng pondo. Yun nga po yung malaking problema. Kasi yun po, talagang aabutin po tayo ng siyam-siyam sa ganung sistema ng proseso. Samantalang kung may kapangyarihan ka sa region, meron nga pong isang tulay dyan sa Northern Luzon. Tinamaan ng bagyo. Yung tulay nasira. 3 taon na po, hindi pa nare-repair dahil national government po . Dito po, maliwanag po, alin ang responsibilidad kahit sa infrastruktura, alin ang responsibilidad ng national, alin ang responsibilidad ng region, alin ang responsibilidad ng probinsya, ng lalawi, ng syudad, at iba pa. So, doon po, bago po ako magwakas, mga 3 sentences na lang po, doon po sa mode, ano ba? Nabanggit po ng ating kasama na si Atty. Serapio na mahalaga po yung pagkakaroon ng isang constitutional convention. Kung ganito ang tinitingin natin na pagbabago. At siguro yung lahat ng mga detalye dito ay doon na usapin na po ng constitutional convention. Paano po ngayon ang pagtawag ng constitutional convention? Meron pong 2 paraan, sabi sa 1987 Constitution. Una po, ang Kongreso sa pamamagitan ng 3/4 vote, if I'm not mistaken, 2/3 or 3/4 vote, ay maaari pong magpatawag ng isang constitutional convention. 2/3, talagay ko tama. Kasi 3/4, yung Kongreso mismo magpapanukala ng pagbabago. Ibig sabihin po niyan ay 2/3 ng House at 2/3 ng Senado, katulad po nung ginawa noong 1968 or 69 pa po na ipasa yung resolusyon na nagpapatawag ng CONCON, pero naitatag po yung CONCON ay 1971. 2/3 voting separately. Ang isa pong paraan ay sinasabi rin sa konstitusyon na maaari pong ipaubaya ng Kongreso sa taong bayan ang pagpapatawag ng isang CONCON sa pamamagitan ng isang referendum. Ano po ibig sabihin nun? Maaari pong magpasa rin ng Kongreso ng isang resolusyon na nagsasabi na magsasagawa tayo ng referendum at tatanungin ang taong bayan, pabor ba kayo na magbuo tayo ng isang CONCON para bumalangkas ng mga pagbabago sa saligang batas? Oo o hindi. At pagka po yan ay sinang-ayunan ng taong bayan, ay kailangan pong sundin ng Kongreso yung mandate na ibinigay ng taong bayan. Bakit po mahalaga yung aspeto na yan? Kasi marami rin po ang nagsasabi na hindi sang-ayon yung mga mamamayan natin. Para malaman po natin ang katotohanan, tanin natin sa referendum. No?
Mari po yung isang paraan. Ano po naman ang klase ng konkon? Kasi nabanggit din po na sila rin yung mahahalal dyan. Again, nandun naman tayo sa ganung problema. Trap. So, ibig sabihin po ba, wala na tayong gagawin dahil kung sila rin yung din, mga nasa kongreso ang ma-elect, wala rin. Ando na nga po tayo sa ganung sitwasyon Ang katanungan ko is ano ang formulang hinahanap natin. Kasi pag sinabi lang natin na ganon, wala na tayong gagawin. Kailangan po humanap tayo ng formula kung paano tayo makakawala doon sa ganung trap. Kasi hindi na po tayo makawala doon So ano po ang aming isang panukala? Katulad po ng ginawa sa Australia noong 1998, ang ginawa po doon ay hybrid yung konkon. May bahagi po na inihalal at may bahagi na inappoint. Bakit po? Kasi halimbawa po yung mga katutubo, gusto ng Australian Parliament ay may kinatawan yung mga katutubo, inappoint po yon. Sa atin po baka may mga dating maestrado na kailangan ma-appoint. May mga leader na akademiko na hindi naman tatakbo sa halalan. So yun po ang aming panukala. At maaaring detalye niyan ay maaari pong mapag-usapan na sa mga susunod na hakbang na gagawin ng Kongreso. At bilang pangwakas po, Mr. Chairman, again, Sir Ding, 24 minutes na po kayo. ano po, isang sentence na lang po dahil araw po ng mga bayani. Okay po. Ay ito lamang po ay gabay lang natin sa ating pagtahak sa landas ng pagbabago. At ang may sabi po nito ay bayani rin. Yung pong Decalogo ni Mabini. At ang ito po ang kanyang gabay sa ating mga Pilipino. Pagsikapin mong unahin ang kaligayahan ng iyong bansa bago ng sarili at gawin mo siyang kaharian ng katwiran, justisya at paggawa sapagkat kung siya ay maligaya, ikaw, 10 ng iyong pamilya ay magiging maligaya rin. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Napakaganda po ng inyong sinabi. Meron pong gustong sabihin si Alamat, attorney, sir? Sir, excuse me. Maganda po yung constitution na sinabi niya. And let's get back. Ang tanong po niya, Mr. Hernoso, is a very real question. Paano natin gagawin ito? Kung may problema tayo, kung Constitutional Convention or Constituent Assembly, nandun pa din, controlled pa din yun ng mga dynastic families. The solution, sir, is to form a coalition of congressmen and senators who believe that there must be real change and are willing to even legislate against their own interests, to go to the church. There are only 3 organizations in this country that has a nationwide reach: local government, police and military, and the church. And then civil society. Form a coalition among all of these in order to empower the poor, the people, especially the poor, from the ground up, starting in December 2022. And that coalition will pursue empowerment at the municipal level later and provincial level. And at that time, then let's review the Constitution. Let's empower, let's form a coalition. If we find out who are really sincere about real change. Because as I said yesterday po, we will never have real change in this country until tayo ay may bagong henerasyon na mga leaders who come from the poor. So yun ang aking solusyon po doon sa formula ninyo na we're in a vicious cycle here. Hindi po ba? Let's form a coalition for real change. And the first step is don't postpone the December 2022 elections. Put a anti-dynasty law in the barangay law. Let's see what happens, sir. Maraming salamat po. Hilingin po natin na magsalita na si Sir Orion. Sir Orion, meron po kayong 15 minutes. Okay po. Actually, gusto ko lang po magpalong kasi sa ating esteemed Mr. Speaker from Dasmariñas Village. Yung church po na pinag-uusapan niya ay alin po ba yung evangelical church, ang Lutheran church? Ayun, yung ninyo, parang distorted. Yeah. Distorted lang Ilan po ba? Distorted ang audio po nyo.
microphones. Ay, ayusin lang natin ha. Sige nga po. Ulit. Okay na po ba siya? Yan. Siguro po. Wag Ayun po. masyado. Ayan. Sige po. Okay, ayun po. Actually po, nagre-react lang po ako dun sa isang sinabi po ng esteemed resource person natin from Dasmariñas Village. Yun po ang nagbanggit po siya ng tungkol sa church. At ang tanong ko po ay which church? Kasi marami po sila. At meron din pong mga ibang relihiyon katulad ng Islam na meron po tayong Umma. At nandyan po ang mga ibang mga templo at ibang mga relihiyon. Kaya church po ba? Ano pong bang pinag-uusapan natin dito? Yun po yung sana itatanong ko. Pero kung Mr. Chairman, kung ang sinasabi niyo po ay pwede na rin po akong magpasok sa aking presentation. Yun na po ba? Okay. Sige po. So malabo kasi po yung church na pinagsasabi. So okay, ano po ako ng aking presentation. Ito po. Okay. Daghang salamat ka rin yung tanan. Ako gayud si Orion Perez Dungdung sa po ka Bisaya. Mga kababayan po, ako po si Orion Perez Dungdung, isa po akong Bisaya, isa po akong half Cebuano, half Tagalog. Sirensya na po, Cebuano po ako. Isa po akong Singapore-based OFW. Dito po ako sa isang multinational company na galing sa Europa na nandito sa Singapore, at isa po ito sa mga kumpanya na laging pinapasalamatan ng Singapore dahil isa po siya sa mga pioneers na pumasok sa Singapore at nagbigay ng napakaraming trabaho at ng maraming training sa mga tao dito sa Singapore. Nami-mention po ang pangalan ng kumpanyang ito sa mga libro ni Lee Kuan Yew. Ako rin po ay ang principal co-founder and lead convener of the Correct Movement. Bunga po ito ng aking mga experience sa pagiging OFW, ang aking mga hinanakit, ang mga galit ko. Dahil ako po dito sa Singapore, nakikita ko po kung gaano po tayo napag-iwanan ng ibang mga bansa. Lalo na sa aking regional IT project manager position, nakakapagpunta po ako sa iba't ibang mga bansa at nakikita ko na talaga'y napag-uunahan na po tayo ng ibang mga bansang dating malaki ang kanilang respeto sa atin at paghahanga. Isa po, isang trivia lang po, kung siguro may nakita ko yung link ng video na kumakalat dati na may nakasuot ng mukhang cross at sumasagot dire-diretso na hindi pa tapos ang mga question ni David Selgran. Ako po yun. I earned notoriety in the 1990s in Battle of the Brains. So, let me explain saan po ang pinaghuhugutan ng Correct Movement. As a Singapore-based OFW, as I said, I am in the front lines of seeing how far we've been left behind. Ang nangyari po dito kasi, dito sa Singapore, I've been here since 2000 as an OFW, late 2000. Probably 1,000 times ko sa pagsasakay ko ng taxi dito sa Singapore. At nasa telepono po ako, naririnig ng driver na nagtatagalog ako, Pilipino ang punto ko. Sasabihin ng driver, "Oh, sir, you're Filipino ah. Oh, you know sir, you know Philippines before used to be the richest country in Southeast Asia, you know. And Singapore, we used to be much poorer than you. And before Philippines, you used to have all these people from Hong Kong, these old ladies from Hong Kong going to Philippines in the 1950s. They become the maid in Singapore. They become the maid in Philippines. Now, what happened? Now, you Filipinos, you're the ones coming here to Singapore to become maid. Why? Ilang beses ko po narinig yung mga ganyang klaseng mga pinag-uusapan ng mga pag-driver. Lalo na yung mga matatanda na naaalala nila na dati ay tayo ay nasa taas. Paulit-ulit ko nakikita tuwing sa mga corporate ng ibang mga companies na pagtrabahuan ko. Tuwing may sales projections or mga bagong project, laging napag-iiwanan ng Pilipinas. Hindi lang Singapore, pati rin ng Thailand, ng Malaysia, pati na rin ng Vietnam, pati ng Indonesia. Ang mga sales figures natin hindi ganun kataas. Lagi kong nakikita yan na pag-iiwanan tayo. Ako po ay isa sa mga mapapalad ng mga OFW na kasama ang pamilya rito. Ang aking misis ay isa rin OFW, kasama ko siya rito sa Singapore, kasama ko rin namin ang aming anak. Pero ang aking mga bayaw, mga tatlong kapatid ng aking misis ay nandito rin sa Singapore pero hindi nila kasama ang kanilang mga pamilya. Ang aking katropa rito, nandito sa company, na Pilipino rin, hindi niya rin kasama ang kanyang pamilya. Ang dami-daming mga OFW, hindi nila kasama ang kanilang pamilya.
At nakita ko, dahil sa pagiging active ko dati nung bago akong maging double, nung single pa ako, active ako sa community ng Singapore Filipino community. Nakikita ko po ang nagkakawatak-watak, nagkakahiwalay-hiwalay, nagkakasira-sira ng mga pamilya dahil sa phenomenon ng pagiging OFW. At ginawan ko po using my IT training, troubleshooting, analysis, logical analysis, etc. Ginawan ko ng root cause analysis. Nakita ko na wala masyadong mga trabaho sa Pilipinas. Kaya nga ang bababa ng mga sweldo. Simpleng law of supply and demand lang. Kaunti ang mga trabaho. Bakit? Kakaunti lang ang mga investor. Bakit? Kasi natatalo ang Pilipinas lagi kapag kinumpara ang ating mga konstitusyon sa konstitusyon ng iba't ibang mga bansa, karatig bansa natin dito sa region na ito. Kasi kahit sila may mga konting mga restriction sila, nasa legislation lamang ang kanilang restriction. Tayo, nasa ang ating restriction, nasa loob ng konstitusyon. Yun po ang natin. Tayo lang po ang may ganyan. Kaya tayo natatalo. Kaya hindi gaano karami ang mga pumapasok sa Pilipinas ng mga trabaho. Kaya ang dami-dami natin na pwersadong maging OFW dito. Kaya po, ako ay naghihingi ng paumanhin. Kung kahapon po ay napaka-passionate po ng mga pananalita ko, dahil apektado po ako, apektado mga kaibigan ko, mga tropa ko, ang mga bayaw ko, ang mga kamag-anak ko. Meron din akong isang first cousin na nandito rin sa Singapore, hindi rin niya kasama kanyang anak. Ang kanyang asawa, nagkahiwalay na rin sila ng kanyang asawa. Nakikita ko in an emergency where the Congress or the President can act with extraordinary powers, the addition of quote-unquote lawless violence to proclaim martial law, the President can take all necessary actions, all actions, in the event of a cyber attack. In case any region fails to comply with its obligation as provided in the Constitution, the President may intervene and take all measures necessary and power to address the failure. A college degree to run for certain public officers, no more provision on foreign military bases, no more ban on private armies, armed groups, and paramilitary forces. On the nuanced shift to business themes and advocacies in social justice provided in the Constitution, two examples of which in agrarian reform, it's going to be selective, that includes contiguity and potential for productivity. That exempts a lot of land for farmers. And then change in the philosophy and policy on the protection of the environment. Number one, removal or amendment of the provision, quote, measures to prohibit logging in endangered forests and watersheds, Article 2, Section 4, which requires the zoning of conservation protection forests where extractive activities would not be allowed. Replacement provision in Article 2, Section 4, quote, in recognition of fundamental freedoms, the observance of the rule of law, and on the promotion of sustainable human development, by assuming that existing framework and laws for mining are acceptable, the proposed draft brushes aside the need to revise the processes resulting and emanating from such agreements. The subtle and insidious changes will gladden the hearts of the mining industry. Finally, there is the matter of the Supreme Court decision in the Mandanas case, which is a good one. I will now jump to the issues on the transitory provision. First of all, there are alternatives of reform through ordinary legal legislation. I will just submit that, sir, to you because there's a long list. Based primarily on a public finance expert, Professor Manasan, and former Undersecretary Mirvinda Guevara. This is what worries me a lot about it, is the transition provision. The transitory provision under Section 1 appears to protect the term of the office of the incumbent president and vice president up to, this one was proposed, so up to 2022. This was proposed in 2019. In other words, 3 years transition period, and forbid them from running in the 2022 elections. In other words, at the time. That sounds good. However, under Section 3, the President is required to call for a snap election within 6 months and ratification of the new Constitution, which contradicts Section 1, that the first elections under the Constitution says 2022. There is a snap election in between. Excuse me.
The incumbent president and vice president are not prohibited from running from transition president to transition vice president. However, the transition president and vice president shall be ineligible after that. It was the president, I understand, who asked that this CONCOM rewrite this part of the election. Where are we now? We have the biggest, the transition president shall have legislative powers by decree making to formulate the transition plans of the federal government, every federated region, the independent commission, all branches of government and other components. A transition can do that. Executive powers to do all acts and implement the transition plans, judicial power to settle disputes arising from the plans, executive power, judicial power, legislative power to organize and reorganize and fully establish the federal government and the governments of the federated regions, determine and all fiscal management and administration plans for all offices, all powers necessary and proper to ensure a smooth, speedy, and successful transition, the power to organize, reorganize, and establish all the branches and agencies of government on fiscal arrangement and administration, plus on appropriation, allocating and expenditures of the money, and so on and so forth. And this is interesting, the power to hire and fire any government official or employee of the government affected by the reorganization. This is a dictator during the transition period. Now, the transition period here is estimated at 3 years, but in a subsequent hearing of the Senate, I think the Chief Justice Punom said it may be longer. And if you read the PDP Laban, transition is from 8 to 10 or 12 years, because the problem is that something like 13 or 14 of the regions are not ready to be federated states. And it says here in the transitory provision, if the Transition Commission does not finish its work by June, within the 3 years, the new president shall complete the transition with all the powers, dictatorial powers. When all of these things, so my question is this, the implementation of federalization will be by a dictator. How do you think what government will be there? The power to hire and fire anybody in government. There are what, 1.4 million? Does he know many of them? Or he will rely on friends and allies in order to appoint these people. All the civil service, officers and employees are at risk on their jobs. This is a transitory provision of the Puno Committee report. I have more, but I will just include them in a report to you, Your Honor. May I interject? Dahil lang po, nakita ko po si Senator Coco Pimentel. Senator, nandyan po ba kayo? Senator? Yes sir, salamat po Mr. Chairman. Akala ko kasi pa-ending na tayo. Yung request lang natin na yung napakaganda ng mga presentations, maganda. Hingi tayo ng kopya to be submitted to the committee and then kukuha na lang po kami ng kopya. Kasi para sa next hearing, nakapag-aral din po tayo ng mga pag-uusapan natin. Mas productive po ng ganun kung meron tayong mga advanced copies ng mga pag-uusapan para naaral din po natin. So suggestion lang po yung Mr. Chairman at yung office ko ay hingi po ng mga kopya ng presentations at napaka-insightful, maraming laman ang mga presentation po na nakita ko. From all sides, maganda lahat. Kaya hingi po kami ng complete copy. Salamat po, Mr. Chairman. Excuse me, salamat po, Senator. I would like to interject, please. Sandali lang po, Just one more point is that we also have a critique of the PDP Laban proposal. And by the way, the PDP Laban proposal has no transitory provisions. Pwede po kayo mag-react, Sir Ding? Po, maraming salamat po, Mr. Chairman. Una po sa lahat, ito pong transitory provisions na ito ay water under the bridge. Overtaken na po kasi meron po ditong mga specific dates. Dahil meron pong assumption noon ng CONCOM na matatapos ang draft sa loob ng 6 na buwan o 1 taon.
Kaya po meron mga petsa. Po, Mr. Pero, Chair, pwede pong isang sagutin lang po niyo yung isang tanong ni Atty. Maganda po yung tanong niya. Apo, ito po bang ating hawak ay nag-i-encourage ng diktatorya? hindi po. Malabo Kailangan po yung mangyari. una niyo pong sagutin. Opo. Sinasabi ko lang po na wala na yung mga petsa dito. Pero ano po ba? Kasi po, ang kapangyarihan po dito, ay wala po sa kamay ng transition president. Nasa kamay po ng isang transition commission. Ngayon, tingnan po natin kung sino ang miyembro ng transition commission. At bago niyo po sagutin yan, natataas lang po ng kamay ang ating senador, Coco Pimentel, sir. Bago ko malimutan, sir, there is no official PDP Laban draft constitution kasi meron tayong mga drafts pero never natin na pasa formally. So, siguro we refrain from calling it the PDP Laban draft kasi there is really no official draft. Actually, noong time na Senate President ako, then Speaker si Bebot Alvarez, may draft po kaming in exchange pero hindi rin po namin hindi namin na-finalize at meron kami mga debate sa detalye. Kaya maraming mga drafts out there. I do not know how the chairman will proceed. No? Paano natin kung federalism pag-uusapan natin, siguro mamili tayo ng isang draft or outline with some specifics na yun po ang pag-usapan natin. Yan po isang suggestion lamang para po sa future hearings natin. Thank you, Mr. Chairman. Maraming salamat po, Senator Coco. So malinaw po yun, Sir Atty. Christian Munsod, wala pong draft pa ang PDP Laban. Right, I accept, but I have a copy. And so I will just discard that. Officially, sinasabi po ni Senator Coco na hindi po yon. At kami po yung mag-uusap na dalawa kung ano po yung ipipresenta natin dito sa mga susunod pang hearing. Okay. Okay, sir. Maraming salamat po. Pakituloy niyo po yung inyong kasi magandang tanong po yun. Opo. Aba, medyo ayaw po natin ng diktatorya. Ako po mismo at yung lahat po naman ng mga miyembro ng komisyon ng committee ay tutol po sa diktadorya. Ako po mismo ay kasama sa mga nasa kalsada at nagsusulat nung panahon ng diktadorya. On record po yan. Okay. So, sino po ang mga miyembro nitong komisyon, ng Transition Commission? Una po yung Transition President. Okay. Bilang chairman. Okay. Kasama po dyan yung Vice President. Kasama po yung Senate President. Kasama po yung Speaker of the House. At lahat po ng nabubuhay pa na ex-presidents. At meron po yung mga miyembro na eksperto sa economics. Hindi po mga politiko ito. Mga ekonomista, eksperto sa batas, fiscal management, governance, and development. So, yung pong 5 eksperto na yon. Inisip ko po, meron po kaya doon sa mga 5 na yun na maaaring maging diktador. At meron po itong termino. At sila po ay hindi maaaring tumakbo sa susunod na halalan matapos yung transition period na initially ay na-envision po ng CONCOM na 3 taon. Yun po ay transition doon sa pagtatayo noong pong regional governments at saka pagre-reorganisa po. Halimbawa po, i-reorganisa po yung mga departamento dahil malilipat po yung ibang malaking bahagi ng tungkulin ng regional office doon sa regional government. So yun po ay ilalagay sa plano. At initially ay gagawin yung reorganization. Pero kung hindi po natin nakita kung saan mangyayari kasi po 10 collective body po ito eh. Mahirap po maging diktador ang isang collective body. Sir Ding, bali sinasabi niyo po ng diretso, walang diktatorya. Wala po. Yun lang po gusto natin madirect. Para po itong Korte Suprema collegial body. Paano po magkakaroon ng diktadorya sa isang collective body na pati nga po yung Senate President at
House Speaker nandun, ipapayag po kaya yung Kongreso na maging diktador yun. Okay Kasi po. Opo, check and balance po doon yung Opo. Kongreso. Salamat po. Pag-reacting po natin si Sir Attorney. Well, you must read it in the context of the times. In the context, what is it today? I mean, Senate, Speaker of the House and so on. Who do they refer to? Who do they defer to? And then you look at the powers. You look at the powers. All of those powers to hire and fire. All of those powers to be the one to put together the regional plan for each region. Sobra ho yung powers ng commission na yun. And it's right. So it's not a single person dictatorship, but it's certainly authoritarianism in nature. Sang-ayon po ba kayo doon? Hindi po regional plan ang gagawin nila, kundi yung national transition plan. Yung transition plan lang po ang gagawin nila. Halimbawa po, nakalagay din dito naman at paano po yung safeguards doon sa mga yung power to hire and fire. Actually, wala mo naman, hindi po ginamit dito yung mga salitang power to hire and fire. Wala po dito, no? Pero nakalagay po dito, lahat po, yes, all officials of the government shall continue to hold office. Tama po, nakalagay. Kahit naman po nung panahon ni President Cory Aquino, ganun po yung nakalagay na wording sa 1987 sa transitory provisions eh. They continue to hold office. Sa bawat pagpapalit po naman ng administrasyon, talagang may ganun na lahat po ay continue to hold office unless magkaroon ng reorganization or mag-appoint ang presidente ng mga bagong kapalit. Noon pong sa panahon po, ito po ang Section 12 and 13 is almost copied verbatim from the 1987 Constitution. Pati po yung provision permanent employees of the government separated from service as a result of the reorganization shall, kung ano po yung mga benepisyong mapupunta sa kanila. Wala po namang indiscriminate separation from the service kung yun po ang pinangangambahan. But as I said again, ito pong transitory provisions na to is meant to be carried out over a period of 3 years dun sa pagkakadesign ng CONCOM. So kung meron pong gagawa man tayo ng bago, ay may iba na po ito dahil may time frame po ito eh. Sir Tim, malinaw na po doon. Malinaw po doon. Yun lang pong isang tanong pa ni Attorney, yung pong parang ang dating yung presidente na present ay magkakaroon pa ng chance ang tumakbo ulit. Wala po. Pinagbabawalan nga po dito. Babawalan. Yung pong incumbent president ay pinagbabawalan Hindi na siya kasama doon sa susunod na regular election. Wala na siya. Pati po yung mga miyembro ng Transition Commission ay pinagbabawalan pong tumakbo. Wala sa kanila. Bawal maliwanag po dito na the members of the Transition Commission. Gaano po katagal nila gagawin yung transition period? Supposed to be po sa pagkakaprograma ng CONCOM ay 3 taon lang. Kaya po ba ang 3 taon sa transition period? Yung po yung pagbubuo ng istruktura. Pero yung pong buong transition doon sa full system, it will take some time. Pero ang importante po doon, una ay maitayo mo yung istruktura doon sa region. Maitayo mo yung istruktura noong reforma sa judiciary, yung binanggit po ng ating kasama na reforma sa judiciary. No, gusto ko sanang talakayin yung pero baka kapusin tayo sa Okay lang po. Papahapiyawan ko lang po kasi yung maganda po. Mahalaga po kasi yun. Yung po yung paglalatag. Pero yung buong transition to the full system, it will take some time. Ito po ay yung meron na tayong konstitusyon para pong itong gagawa ng IRR. Kung para po gumawa tayo ng batas sa Kongreso, kailangan mo ng IRR. Kanino po ba pinagkakatiwala ng Kongreso ang paggawa ng IRR? Kung ano po mga departamento ang apektado ng isang batas. Po, ganon din po ito. Yung pong gagawin ng Transition Commission ay isang parang implementing rules and regulation, transition plan, kung paano natin mapapatupad yung mga nilalaman ng saligang batas as far as shifting to the federal system of government is concerned. Ngayon yung pong sa judiciary, tingnan ko po kanina ilan po ang pending backlog, yung backlog na kaso po na nasa Korte Suprema. As of December 2019 po, 14,790. Lahat po ng klaseng kaso nandyan. Administrative, etc. May bakit po? Sir, sasagutin lang po kayo ni Sir Attorney. Only talking about the transition period. We're not talking about the correctness or of having 3 Supreme Courts. I just want to talk about the transition. Who is the Transition Commission? Who are they accountable to for what they do?
Magandang tanong po yan, Sir Ding. Sino po ang, siyempre, sila na yung pinakamataas daw. Sino ang, sino naman naka-overwatch dito? Sino naman sa kanila? Ay taong bayan po ang magbabantay. Kaya nga po dito, nakalagay din under Section 9. Sige po, basahin po niyo. Okay? The Federal Transition Commission shall ensure people's participation by involving faith-based, civil society, indigenous peoples, sectoral, non-government, and other community-based organizations in the transition, especially in the selection and screening of appointees to the new government. Meron pong provision na lahat po ng sektor ay kasama po doon sa katupad noong, even sa formulation po noong transition plan. Sige po, At lahat po ng sinabi dito ay in accordance. Ang limit po ay in accordance with this Constitution. Sige po, Sir Atty. May... That's fine. I'm saying, who appoints the other members? Sino daw po ang doon sa mga binanggit po ninyo? In any constitution po, the appointing authority is the president. Wala po tayong magagawa doon eh. That is by design, talaga po ng mga appointing, sino po ba nag-appoint ng mga opisyal sa gobyerno? Hindi ba presidente? So, unless meron pong, sino po ang inaatasan ng anumang saligang batas na mag-appoint? Hindi po ba president lahat po? Dumadaan sa, pero Sinasabi niyo po, halimbawa, gusto pa nating ipadaan sa Commission on Appointments, yung appointment, ang sinasabi niyo po, Sir Ding, sa lahat ng dumaan, yung present natin na constitution at sa dating constitution, sino po ba ang may ay talaga po, kapangyarihan? presidente yung nag-appoint sa Sangayon po, ibang tao. sangayon po kayo doon. Well, sa halimbawa po saan? Kahit po yung mga miyembro ng Korte Suprema, may recommendatory power yung Judicial and Bar Council, but it is still the President who appoints. Nobody else. Sige po, mag-react lang po si Atty. Katrina. I think Attorney Serapio has been raising his hands, but may I follow? Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. I think there are some things like one thing that niggles that I cannot yet comprehend is you have a Congress that's been asked na sana gumawa ng isang anti-dynasty law. Tapos ngayon, gusto mong silang gawin ng isang anti-dynasty law na constitutional. Mas mahirap yon. And I don't, for me, what's hard is to have faith in a Congress na hindi magawa ng batas na anti-dynasty. Tapos now you're going to expect them to put it in a constitution. Parang, di ba pareho yung debate? And it's the same people. Yung taong ngayon na nasa Congress, sila ang gagawa ng anti-dynasty law na constitution. Na mas malala yun, that's more serious. That doesn't change. Forever na yun dapat. Diba? And that applies to many other provisions, I think. Kung hindi magawa ng Kongreso ng what's within your plenary power to do now, parang for me, mahirap isipin na, how do you do it? You're going to expect them bigla now. But why now? To make a constitution filled with all those beautiful things. I am very much for federalism. I'm very much for empowering regional. I think we're so diverse, and I think that's very Filipino. And I think a regional empowerment is important to make our regional cultures thrive. The thing is, that's one thing. If Congress can't do it now in a law, what makes us think that they'll put it in a constitution? Sorry, that's all. Thank you. Salamat po. Sir Atty. Carlos. Thank you po, Mr. Chairman. Wala po sa lahat, gaya rin na nabanggit ni Attorney Monsod, kailangan po may konteksto tayo rito. May historical context. Kaya nabanggit ko rin kanina, may philosophical context yan, may historical context. Ano po ba ang historical context nitong puno bayanihang Constitution? Meron po tayong presidente na nahalal noong 2016 na ang isang haligi niyang pinapanukala sa kanyang plataforma ay ang pagbabago ng struktura sa pamamagitan ng paglipat natin mula sa unitarianismo tungo sa federalismo. Nahalal siya sa plataforma pong iyan at iba pang mga bahagi ng plataforma niya. Kaya siya bilang kumakatawan sa 16 na milyon po ba o 17 milyon na bumoto sa kanya, ay minabuti niya na magbuo ng isang constitutional commission para nang sa gayon ay bumalangkas ng isang bagong konstitusyon na maglilipat sa atin
mula sa unitarismo tungo sa federalismo. Sa madalit sabi po, kumakatawan lamang siya sa kanyang mga halal at sa taong bayan. Siya, kung tutuusin, ang arkitekto ng taong bayan na nagsabi, gusto namin yung sinabi mong federalismo. Ngayon, gumawa ka ng disenyo kung paano tayo makakalipat mula sa unitarianismo patungo sa federalismo. Hindi naman po siya yung guguhit. So, tumawag siya na eksperto, inano po niya yan, inihain niya sa dating maestrado, punong maestrado po, no? Sabi, pwede bang ikaw mamuno doon sa grupo ng mga arkitekto na babalangkas ng bagong konstitusyon? Sa isang banda nga noon, medyo sa pagkakaalam ko, aluntabi si Chief Justice na tanggapin ito. Kung hindi rin lamang naman pala, maaaksyonan. Okay. Pero tinanggap niya, nagbuo sila, inarkitekto nila, gumawa sila ng disenyo, ibinigay nila sa kinatawan ng kliyente. Ang kliyente rito ay ang taong bayan. Ito po ba yung gusto nyo na konstitusyon o disenyo ng konstitusyon na siyang lalapat sa gusto ng taong bayan na inyong kinakatawan? Ang proseso po nito para sa paggagawa nga ng bahay. So sabi niya, maayos yan. Natitiyak ko, ipasa na natin. Pinasa ngayon po sa Kongreso. Binigay sa mababang kapulungan, binigay sa mataas na kapulungan, at pagkatapos doon sa halos susunod na yung pangalawa sa huli niyang magiging State of the Nation Address, sinabi niya, yung konstitusyon na yan, kapag inihain sa taong bayan, naniniwala ako na yayakapin yan ng taong bayan. Pero hindi na ho nakarating doon sa formal na yon dahil yung ibinigay sa Kongreso, sa mababang kapulungan at mataas na kapulungan ay hindi nga naaksyonan. Ang dapat na malakay po sana noon ay yung committee po na ngayon ay pinangunguluhan ninyo. At ang nangungulo noon sa committee ito ay ang dating senador na si Senator Kiko Pangilinan. Sa madalit sabi, meron nga siyang nabanggit doon, dead the water kagad. Ibig sabihin, hindi na dapat usapan, patay na. So sa panig ng dating Pangulo, iniisip niya, hinalala ko ng taong bayan para nga doon sa aking plataforma ng federalismo, umakbang ako, nagpagawa ako ng balangkas, ipinasa ko sa Kongreso dahil ang Kongreso lamang ang mayroong kapangyarihan para tumawag ng kung anumang modality ang gagawin para sa pagbabago, pero hindi na aksyonan. Sino ngayon ang kumilos? Mga advocacy group. Kaya naghiwa-hiwalay na po. May advocacy group na ang gusto nila panatiliin ang 87 Constitution. Meron mga advocacy group na galing sa mga partido. Maaari hindi opisyal, pero meron talaga minungkahi ang PDP laban. Meron ding advocacy group galing sa hanay ng grupo ng dating presidente na nagsabi, baguhin na natin ang konstitusyon. Pero ang modality natin, hindi na con-as, pirma, ano pa man, merong isa na nagpapirma. Pero ang modality nila, revolutionary government. Yun ang naman ang gusto nila. So, meron naman ding ibang mga grupo na ang modality ay kung papaano ang proseso ng transisyon. Yun po ang aking kinakatuwa ng mga grupo. Nagpaano kala ito ng landas kung papaano ang transisyon. Datapwat, iyon ay sa panahon na ang presidente ay yung dati pang presidente. Iba na po ngayon ang kalagayan. Kaya pinag-uusapan po, mawalang galang na po sa kay Attorney Monsod at lahat, wala na po yun eh. Kasi yung transition na provision na yun, nasa konteksto na ang presidente pa ay yung nahalal nun, na kaya siya nahalal dahil pinanukala niya ang federalismo. Ngayon po, ang ano po rito, Amon, yung presidente na nahalal sa plataforma ng federalismo, nasa inyo pong katauhan. Mawalang galang na rin po, tagapangulo ng committee ito. Narinig ko rin po yata kayo, kung di ako nagkakamali, na ang isa niyong nabanggit, niyakap kayo ng taong bayan. Kung si presidente, 16 na milyon, kayo po 25 milyon mahigit, ang nagsasabi, lalo na sa mga kapatid nating Muslim, kapatid nating mga katutubo at iba pa, na nagtaguyod sa inyo, nasa balikat po ngayon ninyo, yung paglilipat natin mula sa kasalukuyang kaayusan tungo sa isang bagong kaayusan. Nakikita mo naman po namin na talagang kayo ay nagpupunyagi, nagsisikap na magampanan yung
mandato na yon ng taong bayan, 25 milyong taong bayan na nagmandato sa inyo, ilipat nyo kami sa bagong kauyusan. Kaya po kayo nagsagawa ng ganitong pulong. Pero kapag ka magiging proseso po ng pulong, ipagdidebatehan natin, ano bang mabuti, yung 87 o yung bago. Doon sa bago, meron pa rin debate, yung bang PDP laban, puno constitution, etc. Ang proseso na po, hindi na dito sa committee ito. Kaya nga po sinasabi namin, Constitutional Convention. Doon po, lahat ng punto ni Attorney Monsod, pag siya ay naging delegado sa Constitutional Convention, ilabas po niya lahat doon. Lahat na nagtataguyod ng BDP laban, ilabas po nila lahat doon. Lahat na nagtataguyod naman po ng iba pang mga advokasya tungkol dyan, sa doon ilabas nila roon. Ngayon, sino mahalal? Yung taong bayan din ang magpapasya po kung sino mahalal sa konbensyon. Pero para matiyak na yung talagang ideya ng pagbabago ay naroon, yung Pangulo ay binibigyan ng kapangyarihan noong panahon, noong dati, na humalal, ay mag-appoint. Kaya po nasa proseso na tayo. Ano ang dulo? Ang dulo po natin, gusto pa rin ba ng taong bayan baguhin ang konstitusyon o hindi? Isa lamang ang paraan para malaman natin yan. Kung sana po ang committee nyo mag-sponsor ng resolusyon na matawag ng referendum. Kung pala sa referendum, magkakaalaman na tayo. Sang-ayon kami, kaya po kami susog ng susog sa inyo sa ngayon. 25 milyon na yung bumoto sa inyo eh. Ang tanong talaga po, at kayo magpapasya niyan, sususugan niyo ba yung pagbabago? Hindi naman kayo magsasabi na, release mo, hindi. Yung pagbabago lamang. Yun ang kinakatawan niyo eh. Anong uri? Yung bang PDP laban, puno constitution, o yung 87 pa rin? Taong bayan po yun. Ang papel niyo ay tumawag ng konbensyon na siyang talagang bulwagan ng kapangyarihan, sisidlan ng kapangyarihan ng taong bayan. Maraming salamat po, Attorney Carlos. Napakaganda po ng inyong binahagi. At yan po ang talagang papel ng ating committee ay madinig po ang lahat ng partido sa usapin nito bago po nating gawan ng committee report. Sapagkat katulad po ng pinag-usapan natin kahapon na narinig nyo naman po na dito po sa Senado laging namamatay ang usapin ng pagbabago o amendment man o revision, laging namamatay. Kaya po lagi natin ipinapaalala na dito pa lang po sa komite, kailangan na po nating balangkasin para pag gumawa po tayo ng report ay narinig po ng taong bayan, unang-una taong bayan, at noong mga katulad po ng ating alamat, narinig po ng bawat isa yung punto na gusto po natin iparating. Kasi mahirap pong magpadalos-dalos, mahirap pong maggawa agad ng resolusyon dahil pag binigla po natin yan, isa lang po ako. Tandaan po natin, 24 na Republika ng Pilipinas po ang nandito. Kailangan po dyan ay pag-usapan po natin, katulad po ng sinabi ni Senator Coco Pimentel, kailangan din po namin mag-usap. Ano ba ang ating ipipresenta sa komite na ating susundin na federalismo? At siyempre po, bago po tayo makarating doon, kailangan po natin madinig kung ano po ang mga opinyon at mungkahi ng mga nagbalangkas naman ng 1987 Constitution. Kasi kailangan po yan na marinig natin. Bagamat tayo po, katulad nga po kanina, no, nagsulat ako dito, dahil akala ko po patapos na tayo. Biglang nag-umpisa uli, ano? At gusto ko po palang banggitin, dumating po si Attorney Benedicto Ani, Executive Director po ng Institute of Autonomy and Governance, na napakaganda naman po, eksakto ang dating ninyo. Dahil nung dumating po kayo, yun po ang sinasabi ni Attorney Katrina Munsod, na bago natin pag-usapan ng federalismo, ano muna yung autonomiya na naandyan sa 1987 Constitution. Kung yun lang sana ay napalakas ng ating mga, ito naman po yung punto ni Attorney Christian Munsod, na napalakas sana yung autonomiya, hindi na po tayo aabot sa punto na hingin natin ang federalismo. Sa inyo pong opinion, bibigyan po namin kayo ng
ilang minuto para kasi galing pa po kayo ng Cotabato. Nakalagay po dito, Senator. Galing pa ng Cotabato yan. Pagsalitain mo. Ayan, Kaya po, pakinggan po natin. Magandang hapon po, Mr. Chairman at members of this committee. Tama ho yun, yung sa aming pag-aaral, yung IAJ ho, nakabase nga sa Cotabato City at amin hong minomonitor yung autonomiya ho, both ho sa BARM at saka sa Cordillera. So, tinutulungan din ho namin yung Cordillera sa kanilang organic law. No? Ang tingin ho namin, yung Bangsamoro at Cordillera, yung autonomy, yun yung low-hanging fruit, okay, for charter change. Towards siguro towards a federal system, or a shift to a federal system later, kasi Sorry po, evolving po kayo. evolving po. Gusto nyo. Paano po sa konstitusyon dadalawa lang ang may autonomy? Kaya nga ho kailangan baguhin ho yung constitution. Doon. Pag Kasi sinabi niyo pong baguhin, yung constitution mismo, amendment. Opo, amendment ho sa Article 10. Opo. Kasi ho yung sa Article 10, ang autonomy ho natin dito talaga is in the context of a unitary presidential system. Okay, kaya nga ho tayo medyo hindi lang ho medyo, marami hong problema talaga sa implementation ho ng peace agreement, with the Moro Islamic Liberation Front. Alam po nila Attorney Monsod po yan kasi nagtulong-tulong po kami diyan para na lang ho ma-push na lang ho yung peace process. We were talking about the flexibility of the Constitution. Sige, pwede na yan. We can accommodate that within the Constitution. Pero ngayon ho, habang ini-implement natin, napakahirap ho talaga. Bakit ho mahirap? Kasi ho, hindi ho talaga maliwanag yung kapangyarihan. At ano ho ba talaga yung pwede nilang ipasa na even, again, sabihin natin, hindi against, hindi in line with national laws. Kasi ho sa Article 10 ho natin ngayon, ang nakasulat ho dyan is subject rin ho talaga whatever the autonomous regions would pass as regional laws, that is still subject to the Constitution and national laws. So can you imagine ho, dahil ho unitary, presidential, So ibig sabihin, talaga ho yung national laws are, sabihin natin, whether we like it or not, superior over regional laws. So wala ho silang maipasa, okay, that are actually, sabihin natin, contrary to the national laws. Kaya nga ho, ngayon pinag-uusapan namin yung local government code para sa BARM. Pinag-uusapan natin yung sabihin natin electoral code or revenue code. Ano ba ho pang pwedeng maipasa mo dyan? Okay? Kasi hindi ho, you cannot go against the national local government code. Bakit? Dahil nga ho yun still subject to national laws. Kaya nga ho yung Bangsamoro Transition Commission before, kasi ho nasa peace agreement na if needed, they can propose amendments to the Constitution for the purpose of fully implementing the peace agreement. Kaya ho sila nag-submit, okay, sa Kongreso, yung BTC noon, nililista ho nila yung mga dapat na amendments sa Constitution para ma-implement fully yung peace agreement. At dito ho, ang bottom line ho is federal state powers. Okay? Yung concept of autonomy na almost like federal state powers. Na sabihin natin na talagang meron silang karapatan meron silang power to evolve their own regional laws na hindi palaging subject to national laws. Bali, kayo po ay pabor na amendahan ang 1987 o pabor po kayong ibahin na ang konstitusyon at maging federalismo tayo? Pareho. Oo, pareho. Winner take all, Hindi ho, pero ang sinasabi ko dito, mahabang proseso ho, going to federal. Ang sinasabi ko ho dito, ang first good step ho natin, i-review ho natin yung Article 10. Aside from the economic provisions, mukha naman hong merong malakas na talagang babaguhin yon. But on the political side, sa structural law, siguro, kung pag-uusapan ho yung federal, tingnan na ho muna natin yung autonomous regions. Kasi ito ho yung model
of a federal state. Ano? So para maintindihan ho ng mga tao, ano ho ba talaga ang ibig sabihin na magkaroon ka ng second tier level of government? Kasi right now ho, wala, diretso naman ho yan, di ba? No? National government, tsaka local government units. Of course, may mga RDCs ka, pero hindi naman ho ito political structures eh. Okay? Ang gusto ho natin dito is makita ng mga tao, okay, kasi kung federal ho, meron ko ho talagang mga federal states o regional governments. Siguro yun ho muna talaga ang dapat na ayusin. And then ang maganda ho kasi dito, Mr. Chairman, para din ho talaga masustain natin yung peace process sa Mindanao. Ano? Kasi sa tingin ho namin, hanggat hindi ho na aamendahan ng Constitution, okay, at hindi ho naayos yung mga gaps na yan, talaga hong magkakaroon, napakahirap po i-implement yung sabihin nating meaningful autonomy for the Bangsamoro. Sa Cordillera, mas madali ho. Kasi ang sa Cordillera ho kasi, ang autonomy na hinihingi nila administrative lang, ano? Cultural. No? So, tinutulungan ho namin, na-inspire ho sila doon sa Bangsamoro. So, meron din silang block grant. Pero compared ho sa Bangsamoro ho kasi, is that sovereignty-based ho talaga. Okay? Estado yung hinihingi. Ano? Kaya ang kailangan mo talaga dito, okay, yung sa peace agreement, kailangan ho talaga mapalakas na talaga yung kapangyarihan nila. Kaya dito ho is isang ano lang ho para mas maliwanag. Ano ho yung gusto nating baguhin sa Article 10? Unang-una ho, yung delineation of powers dapat ho talaga mailagay na yan. Ano ho ba yung delineation? Yung exclusive, concurrent, and reserve. Okay? Yung exclusive powers na para sa Bangsamoro lang, yung concurrent na powers ho ng both Bangsamoro and National, at saka yung sinasabing reserve powers, which are the powers only exclusively by the national government. Now, ang yun ho yung pinakatingin namin na kailangang mailagay na sa saligang batas. Kasi kapag wala ho yun, napakahirap ho talaga yung sabihin nating allocation ng powers. Ngayon ho, magulo, hindi alam kung ito ba pwedeng gawin ng region o hindi pwedeng gawin ng region. Ano? Number 2 ho, yung parliamentary system sa Bangsamoro. No, pwede ho ba yan siyang parliamentary system in the context of a national presidential system? Sinabi na natin yun, okay, nasa BOL yun. Pero napakahirap po i-operationalize. Ano? So kaya nga ho yung ministries ngayon doon sa Bangsamoro, ano ho ba ito? Devolution ba to? Kasi pag presidential system ho talaga, ang transfer of powers mo is concept of devolution. Ano? Pero ang nasa peace agreement ho, hindi ho naman devolution. It's power arising from their own accord, no? Or their own powers as regional government. So kaya nga ho ang amin ho dito is tinitingnan ho namin yung Bangsamoro, Cordillera, yun ho yung low-hanging fruit towards siguro the march to a federal system later. Ano? So allowing the regions, okay, na kung ready na ho sila, they can pass their own organic laws. Pero kailangan ho talaga yung makita ng tao di ho naintindihan. Ngayon ho nga lang ho yung parliamentary system sa Bangsamoro, hirap na ho kami. Maliit pa lang ho yan. so kasi ang hindi ho talaga ma-imagine ng mga tao kung ano ho talaga ang forma nito. Opo, tanong ko lang po sa yung pong autonomy ngayon, hindi po ba siya nahihirapang kumilos dahil siya ay nasa ilalim pa rin ng central power? Hindi po ba siya nahihirapan? Wala po bang mga batas silang ginagawa doon sa BARM na hindi sila masyadong makakilos dahil nag-aantay pa rin sila doon sa central power? In the concept po talaga ng presidential unitary, talaga hong hindi ka makakilos. Especially if the national government would be really strict doon sa exercise of power of general supervision. Ano, ha? Kasi para ho silang LGUs No? Kasi whether we like it or not, sinabi na ho ng Supreme Court yan Kasi yung autonomous regions are under doon sa article on local governments. So they are a special form of local government unit. So, saan lang po naiba? Saan lang po sila naiba sa local government? Walang naiba ho. Meron silang block grant. So maganda ho yun kasi nakakapag-budget ho sila ng sarili nila. Hindi na ho pupunta sa Kongreso. So that is a big win ho. Okay, number 2, yun nga yung parliamentary system. Kung ganun po, kung
budget lang ang pinag-uusapan. Di ba meron po ngayon yung Mandanas Garcia ruling, di ba po parang sa mga local government din yun? Opo, pero yung Garcia po, ano ho yun, sa mga provinces, cities, Opo, municipalities. di ba po parang ganun din? Wala ho. Binigyan din sila ng autonomy, fiscal autonomy. May fiscal autonomy nga. Kaya nga ho yung hindi ho apektado yung sa region. Apektado lang sila dahil liliit yung block grant nila. No? Kasi madadagdagan yung ibibigay sa LGUs eh. Yan ang basis ho ng block grant, yung national taxes plus yung mga customs, etc. So ang aming expectation ho dito, liliit yung block grant ng Bangsamoro in the next years or so. No? So kaya kailangan tingnan. Now, isa ho yung block grant ho nila, wala ho sa constitution yan. Ano? So which means that is only provided for under their basic law, no? which Congress can just amend anytime also, no? But of course, subject to a plebiscite. Ang aming kung tinitingnan dito is baka ho talagang, kasi wala na ho talaga. There is no stopping decentralization, Mr. Chairman. Ano? Yun ho ay talagang yung powers given, resources given to the LGUs. Ano? So hindi na ho natin ma-stop yan. Ang question na lang talaga is, yung ating mga LGUs ba would be able to function more efficiently, more meaningfully kapag merong second-tier government, yung regional government, at hindi lang magko-coordinate kasi yung ginagawa, RDCs ginagawa yan. Pero talagang may power, okay, nasabihin natin to evolve yung policies as a region. Ano? Yung talagang titingnan yung context nila, ano ba talaga yung needs ng communities, kasi alam naman natin yung principle of subsidiarity. No? Kung sino yung malapit sa communities are in the very best position, ano, to budget, okay, to enact yung mga policies. Ano, kaya ang sa amin ho talaga as an institute for autonomy and governance, talaga hong yung decentralization, yung autonomy, and eventually ho yung federal Philippines. Ano? But we understand that that takes time. Kaya nga ho ang aming suggestion to the committee is to look at these low-hanging fruits. Ano? So ang low-hanging fruit ho namin, number one, would be siguro economic provisions. Ano? So ibang hindi masyadong controversial. Okay, no? So ang number two would be the autonomous regions. Ihiwalay na rin yung Cordillera and Bangsamoro and allow other regions siguro, ito medyo controversial ito, allow other regions to request that like they will, like Cebu, no? And then they have their own organic law. Dahan-dahan pa. Galit na galit yung governor, no? Lagi siyang pinakikialaman. Yung tatlo, tsaka yung Mandanas ruling, ano? So which means na ilagay na rin sa constitution yun para maliwanag na, no? So for us, these are the three low-hanging fruits na siguro initially pwede, no? Kung kasi alam niyo naman masyadong controversial talaga yung charter change. And for us, that can be done through a constituent constituent assembly, no? So and then eventually siguro mag-constitutional convention talagang towards a shift of federal Philippines. So this would kasi ang problema ho talaga natin sa federalism, hindi ho talaga maintindihan ng tao yan unless may nakikita sila. Wala ho kasi talaga tayong tradition ng second tier level of government eh. So we always go to the national government sa Manila, no? Kasi presidential unitary talaga, no? So, yun lang po ang aming Attorney. Salamat po. Si Attorney is the expert because we work together on this, sir. But maybe you should tell them where the difference were between our proposal, which Bangsamoro, and what law was passed. Kasi may gap yun eh. Di ba? Yeah. I was saying, Mr. Chairman, we work together on this. In fact, the Bangsamoro people were not very happy about the way it came out, hindi po ba? Kasi may gap which could be there, which could have been given without changing the Constitution. Maybe you can explain to the Chairman, sir, yung differences, yung gap na yon that should have been included, hindi po ba? Kapag kinompare ho yung Bangsamoro Organic Law, okay, doon sa mga proposals, ano, which even yung mga framers of the Constitution have, yung nabanggit ko na ho, no, yung delineation of powers. Kasi this is the heart of an autonomous arrangement eh. Yung delineation, ano. Dapat maliwanag talaga kung ano yung power ng national, ano yung exclusive powers ng region, ano. Na dapat ho, exclusive yun. Nasa kanila talaga manggaling. Kasi right now ho, there's no such thing as exclusive power. Okay? Kasi they are all subject, to... Yun po ang pinaglalaban ng mga federalists. Yes, precisely. Precisely. Yung, ano lang siya eh, parang hindi siya usapin ng pera lang eh.
Kasi napakahalaga ng kapangyarihan. Opo, yun po ang point ng federal, di ba po? Ang gusto nyo, yung central power ay mahati-hati at mabigyan ng power. Katulad ng farm. Ibig niyo pong sabihin, nabigyan siya ng autonomy pero may hanggang saan lang ang power niya. Oo, at saka hindi ho talaga maliwanag. Opo. Oo, kaya nga ho, Anytime, pwede pa siyang madisgrasya dahil wala pang ng Supreme Court. oo, kaya nga ho tiningnan ho namin yung national laws, yun ho talaga no. Sabi nga namin baka alisin mo lang siguro yung word na national law. Baka pwede na no. In the meantime no. Pero sana yung opportunity na yun no. Natin dito na talagang tingnan at gawin talaga sinasabi nga ho ng mga federalists no, sila Dr. Abueva noon, what is good for the Bangsamoro is good for the whole country no. So kaya nga ho modeling ang ating gagawin diyan modeling. At least mayroong nakita yung mga tao. At least meron tayong model of an autonomous region na which can become, sabihin natin, the seed, no? Sabihin natin, of eventually a federal Philippines. So, kahit na hindi pa man mag-federal, at least nakikita na may value, okay? At merong benefit talaga in the long term, okay? In terms of peace, hindi lang peace, development, sustainable peace, yung federal system. But we have to do it step by step. Nakikita niyo po ba na magkakaroon ng ang Bangsamoro ay mamamayani? Nakikita niyo po ba yun? Tatagumpay ba siya? Opo. Magandang Sa ilalim po ito ng 1987 Constitution Opo. Yun nga po Mr. Chair bukod po sa usapin kasi din ng kapangyarihan, idinagdag po ni Attorney Benny, Mr. Chair, yung usapin din ng kapasidad ng ating mga lokal na pamahalaan. Kasi as it is po, yung pag pinag-usapan po natin ng federalismo, unang-una po, I would agree na sa usapin po, napaka-technical. Pinag-uusapan po natin dyan. Ang ganda po in theory. Ang ganda po niya in theory, pero yung lalo na po pag pumunta na tayo sa fiscal aspect, yun pag nandun ho tayo sa pagkakataon na yung transfer, yung willingness ng ilang percent dito, ilang percent mapupunta sa kanya, ano po yung function. Ibig po sabihin, Mr. Chair, nandun po sa nitty-gritty ang labanan. Ikalawa po, may kinalaman po dito sa kapasidad, dun sa fiscal aspect, yung kapasidad ng kung paano po ma-deliver yung serbisyo. Tama po, napakaganda po ng advokasya na ibaba po natin. Nandun po yung pagkakataon o sitwasyon na nauna po, nandun na sa baba, mas mabilis yung serbisyo. Ito po yung isang malaking katanungan na dapat din po nating pag-aralan at tignan mabuti. Kaya ba o mas epektibo ba na i-deliver nila yung serbisyong ito sa taong bayan with the existing framework, with the existing setup? Na kapag ka po nag-federal tayo, mas mabilis ba? Baka din tignan natin yung perspektibo ng national government. Bakit itong serbisyong to, hindi na ibibigay sa mismong local government? Again, marami pong usapin. Technical na kapasidad, pagdating sa agrikultura, yung kakapusan sa budget, kung 5th class o 6th class municipality. So, po siya yung detalye at yung willingness po ng pag-transfer po ng powers at condition ng hatian. Prof, kasi kung dyan po tayo umikot, kailangan diretso po tayo no? Kasi ang sinasabi po ng grupo ng 1987 Constitution, binigay naman na autonomiya. Andyan na yung autonomiya. Ang tanong po sa inyo ay sa sa federal ba? Mas mabilis. Kailangan nasagot niyo po dyan. Oo o hindi. Opo, mas mabilis po. In principle. Mas mabilis po in principle. Naku, pwede rin sabihin ito, attorney yan, na ganun. Sorry ba? Kasi po, I think we're going beyond what we were discussing earlier. Ang gusto po namin sabihin, and kami ni Attorney Benny was this, yung framers of the Constitution, ang sabi namin, kulang yung binigay na powers doon sa Bangsamoro that is within the Constitution. And it's good this is brought up because I think we should test it. Yung powers na were not given, let us give it to Bangsamoro and then it can be a very good test case by whether it will work or not because we want it to work.
That's where we are. We're not talking about, theoretically. We're talking about a special case here. Let's give the Bangsamoro the powers they wanted and were not given to them, and see and make it a test case for federalism. Nako, maganda sagutin mo yan, brother. Pinasa na sa'yo. Tama po, napakaganda po talaga na test case ang BARM. Yun lang po, kung titignan din natin, ibigay po natin ng buo ang kapangyarihan. Tama po yan. Para din po siyang karanasan natin noong 1991 na nag-decentralize po tayo. Nagkaroon tayo ng local government code, pero pagkapasa po ng local government code natin, nandyan po ang iba't ibang literatura at karanasan natin. Pag 1991, decentralized na. Tapos, walang nangyari pong pagkakapacitate at transition na, teka, LGUs, kaya ba natin? Di ba? Meron po, ano po yung nangyari? Na-enhance po siya na nagkamali po dun sa hatian ng local government code. Kaya nga po nagkaroon ng mandanas ruling po ngayon, Mr. Chair, na yung hatian po dun sa national tax, binibigyan na po ng mas malaking share ang ating mga local government units. So, yung naging karanasan po natin, kaya nag-end up po, Mr. Chair, na kahit po function ng ating mga local government units po, nag-end up na kinuha pa rin din ng national government. A good example is health. Secondly, Mr. Chair, pag tinignan po natin na supposedly health function nasa LGUs, ilan po mga barangay, ilan po mga munisipyo na lahat po may barangay health centers at may barangay health workers, na lahat po ito, Mr. Chair, nag-magnify nung nagkaroon po tayo ng pandemic. Now, what I'm trying to say is that kung ganun po yung gagawin natin at willing ang ating national government to revisit, kailangan natin ng mahabang panahon ng pag-transition at paggabay sa BARM at yung ibang mga special bodies po natin, kasi tama po si Attorney Monson, it will be a good test case towards federalism. Also, the Mandanas ruling can be, yun nga, sususugan ko po yung sinabi ni Attorney Benny din, these are low-lying fruits. These are probably and possibly preconditions towards gearing full federalism po. Yun. Pwede na nating tapusin ang ating hearing kasi nagkasundo-sundo na. Sige po. Tama po. That's precisely what we're saying. Why pass a federal law now? There are many things we can find out. The Bangsamoro stuff. That's the work, the Public Service Act, law, and so on. See how they work so we will know where is the best way and how to handle it. Then let's talk about a federal change in the constitutional structure. Okay po. Mr. Chair, Sige po. If I may also add, kasi I think we're in that phase wherein we're intellectualizing things so much. Baka kailangan natin sigurong ipaintindi rin ito sa ating mga kababayan na hindi masyadong nauunawaan. I think there should be a solid and very clear defined way by which it could be given to the public in such a way na mas madali nilang madadigest. Kasi pagka nagkaroon ng ganong kakayahan sila, maaring nandoon na rin yung inertia at magbi-build ng suporta eventually. I think that is what we need right now. And if ever the economic provisions will actually, kung mailulusot natin yan, I think kung magkakaroon tayo halimbawa ng barangay elections in December, pwede nating i-test to a referendum. Doon natin makikita kung nandun ba talaga ang suporta o wala. And then after that, saka natin isunod yung mas malaking usapin ng pagbabago ng saligang batas. Disyembre na yan, kapatid. Parang kailangan na namin gawin kagad ang committee report. Parang Sige po. At lang po, promise. Yung home test case ng Bangsamoro, hindi lang ho sa issue ng autonomy ng federal, kundi parliamentary na rin, no? Opo. Oo, kasi parliamentary ho yung system nila, no? At kami ho, yung dinidevelop po namin yung mga political parties doon. Kaya yun ho yung sabihin nating antidote siguro sa issue ng dynasties, no? So, 'di ba? Kapag ho talaga malakas yung political parties natin, tas malakas yung parliamentary system natin, yan ho talaga hong magkakaroon ng electoral system na sabihin natin na more party-based and more ideology and principles-based. So kaya yung Bangsamoro maganda ho talagang yan. That's sabihin natin hong i-develop natin as a model for federalism and for parliamentary system. Okay na po. Meron po kayong mga panghuling salita bago po? Opo. Babalik lang po ako doon sa binabanggit natin na
tingi-tingi ba tayo o gawin na natin sa kabuuan. Para bang Ganyan nga po yung pinag-uusapan namin. ganyan din naman po nilikha ng Panginoon Opo, sa daigdigan. kung magkokon-as na rin lang, bakit amendment pa kung pwede man mag-revision? Hirap po nating itingi dahil we might be fueling other reactions. Pero ito lang po yung bilang pangwakas po, Ginoong Chairman. Kasi po marami na pong pagtatangka sa pagbabago. Pero lagi pong naunsami, bakit ba? Sa akin pong pagtingin ay dahil marami po sa atin ang laging may duda at may suspetsa. There are those who always have doubts and suspicious minds. At sabi ko nga po, ito pong pagpaumanhin po ninyo na ito ay sa wikang English. Ito po ay statement na aking pinalabas noong natapos ng CONCOM ang draft. Sabi ko, may awitin po kasi si Elvis Presley. Sabi po niya sa awitin, we are caught in a trap. We can't go on together with suspicious minds. And we can't build our dreams on suspicious minds. Our country has long been caught in a trap of political insanity, poverty, unbalanced development, etc. Name the problem, we have it. We have to break this trap and break free from this trap. But we can't do it if we do not at least try to restore and rebuild our trust in our country, in our leaders, in ourselves, in each other. We have been building this nation based on mistrust and distrust sa habang panahon po. We cannot have a nation like that. So for a start, let us at least give each other the benefit of the doubt. That we all mean well for this country and that no one has a monopoly of patriotism, no one has a monopoly of adherence to democracy, and no one has a monopoly of the good heart in every man and in every Filipino. Salamat po, Mr. Chairman. Opo, ano yan Kanta ko yun with suspicious mind. Alam po, Elvis Presley. Kayo po. Maraming salamat po, Mr. Chair, sa pagkakataon. Ang panawagan lang po natin, una po sa lahat, yung itong bagay po, yung diskurso na pinag-uusapan po natin, may kasabihan nga po, we might agree to disagree and perhaps or possibly disagree to agree. Pero at the end of the day, ang pinakamahalaga po yung pong taong bayan, yung pong ating mga kababayang Pilipino. Maganda po yung sinabi ni kasamang Sir Ding. Isang bagay po kasi kung bakit po ayaw nating gumawa o magdesisyon sa mga bagay-bagay is because of the fear of uncertainty and the fear of distrust. So ako po, yun po, maganda. Tanggalin natin ito. Let's put our faith to the lawmakers, to each and everyone. Pangalawa po, yung usapin pagdating sa edukasyon. Kailangan ho talaga natin, Mr. Chair, palawigin na yung education information sa atin po mga kababayan. Hindi po dahil hindi sila pabor, pero kulang na kulang po ang kaalaman. At maganda po, Mr. Chair, sa inyo pong katauhan sa ginagawa po natin sa lengguaheng Pilipino na ipapaliwanag po natin sila. Dahil sa karanasan po namin, sa pag-ikot namin, katulad po ng sinabi ni Atty. Benny kanina, ang hirap pong ipaliwanag dahil napaka-technical. Pero pag ipinaliwanag niyo po sa lengguaheng mas madali nilang maintindihan, nagbabago po ang kanilang pagtingin. At yun po yung maganda dahil doon po nagsisimula ang diskurso at pag-uusap. Muli po, maraming salamat po, Mr. Chair, sa pagkakataon pong ito at sana po maitulak po natin itong pagbabagong hinahangad po natin. Maraming salamat po. Salamat po, Prof. Mr. Chair, isang personal na siguro kagalakan para sa akin na ikaw ay suportahan mula pa noong kampanya at ako'y naniniwala na ikaw talaga yung magsusulong nitong pagbabago na to. No? So, alam po natin na maraming balakid, marami tayong kakaharapin, pero ultimately, if we understand that this is really for the good of the nation, especially in this gargantuan task of nation building, I think we need to take that leap of faith. We need to take that first step. And yung sinasabi nga natin that
the life that we choose is always on the other side of fear. Baka natatakot lang tayong subukan, pero pagka narating natin yon, everything else will follow and everything else will be okay. So marami pong salamat, Mr. Chair, and mabuhay po kayo at kami po ay nandito lamang para kayo po ay laging suportahan. Opo, sandali lang po, bago ko po ibigay kay Atty. Carlos, dito na po uli si Senator Coco Pimentel. Senator, baka meron po kayong huling statement. Wala na, Chairman. Pero pagkaintindi ko, hindi naman ito ang huling hearing mo, di ba? So, tuloy-tuloy ito. So, we will actively participate, Mr. Chairman, para tapos pag-usapan na natin in due time, ano ba ang approach natin? More of process ba tayo? Or i-risk ba natin na meron tayong substantive na proposal para sa ating mga kasama sa Senado at sa taong bayan? So, sa future na po yan, Mr. Chairman, sa next hearings. Thank you po. Maraming salamat po, Senator. Attorney Bacani, meron po kayong... Pasasalamat lang po at ang commitment ho namin to help the Senate dito ho, no, kung kailangan po ng mga data dito ho, willing ho kaming tulungan ho yung Senado dito. Okay na po ba yan? Galing pa kayong Cotabato, ha? Opo. Okay na po ba yung oras na yun? Hindi, okay ho kasi napakahalaga ho nitong usapin, kaya ho talagang pinuntahan ho namin. Okay, ang ating pong huli, si Atty. Carlos Serapio. Maraming salamat po, Ginoong Tagapangulo ng komiting ito, Senator Robin Padilla, at sa mga iba pang senador po na sumama sa inyo sa pagdinig na ito. Sinasamahan ko lamang po lahat ng ating mga kasama na nagbahagi ngayong umaga hanggang ngayong hapon, at gaya ng kanilang pagbabahagi ay nagkaroon nga tayo ng pagkakasundo. Ano ba ang pinagkasunduan natin? May dulo tayo na gustong puntahan, pero para tayo makarating sa dulong iyon ay meron tayong mga hakbang na dapat na gawin. Ang mga mungkahi po na huling nabanggit nila Atty. Bacani at nila Atty. Monsod ay mga hakbang po yun tungo ron sa dulo. At na marahil yung dulo ng pagbabago sa saligang batas ay napagpasyahan at napagkaisahan na natin. Ang pagtahak natin sa landas ng federalismo ay napagkaisahan na rin po natin. Ang dapat na lamang po natin ngayong bigyan diin ay ang proseso. Ang proseso kung paano tayo makakarating po doon. At naasahan namin na ang komiting ito ang magiging talagang gabay sa pagpoproseso natin tungo sa dulo na hinahangad po nating lahat. Muli, maraming salamat po, Ginoong Tagapangulo, at sa lahat ng mga dumalo sa komiting ito, ng mga senador at ng ating mga kasama pong mga resource person. Salamat po. Maraming salamat po, Doc. Bilang panghuli ko pong pananalita at sa ating pong mga bisita at nanonood at sa lupon ng pagdinig nito, gusto ko lamang pong ibahagi sa ating mga kababayan kung bakit masyadong punong-puno ng emosyon itong ating pagdinig. Yung 1987 Constitution po, galing ito sa people power. Punong-puno ng pangarap. Ang gumawa ng konstitusyon na to, punong-puno sila ng pangarap. Naniniwala sila doon sa pagbabagong idudulot itong konstitusyon na to. Kaya kung naririnig natin kanina si Atty. Christian Munsod, nasa isip niya talaga yung parang yung faith, yung believe niya sa ating mga leaders ay nandun pa talaga. Naniniwala siya na ito yung magdadala ng pagbabago. Hindi yung konstitusyon. Yung konstitusyon, nandun na yun. Nagkaroon man tayo ng, palagay ko, 30 taong mahigit na tayo'y pinipilit nating umusad. Ngunit yung pinahakbang tayo ng isang hakbang, babalik tayo ng 3. Yan ang nangyayari sa atin. Pero ayaw niyang tanggalin yung paniniwala niya na kayang gawin ito ng ating mga namumuno. At ito naman, tayo naman, itong federalist, galing tayo sa isang matatawag nating hindi deklaradong people power. Sapagkat nagkaroon tayo ng isang pangulo na hindi kilala, galing sa probinsya, inahalal ng tao, nung panahon na yon ay may pinakamaraming boto, nagkaroon tayo ng maniniwala na
yung pagbabago ay idudulot ng pagbabago ng saligang batas. Sapagkat tayo naman naniniwala na hindi na kayang tuguhin ang ating mga namumuno. Kailangan na ng isang forma, ng isang sistema na magpapasunod doon sa ating mga pinuno. Kung titingnan natin, pareho tayong nangangarap ng pagbabago. Ang kailangan lamang dito sa panahon ngayon ay alam natin kung nasaan na tayo. Kailangan natin tanggapin yan, nating lahat. Maging pro-1987, maging pro-federalist ka man, kailangan tayong mapak sa realidad. Nasaan na ba tayo? Magtitiwala ba tayo sa ating mga pinuno na kaya nilang dalhin pa ang pagbabago sa 1987 Constitution gamit ito? So, susundin na natin ang isang sistema na makapagpapago sa atin. At iyan po, mga mahal kong kababayan, sa mga susunod pa nating pagdinig, ay atin pong tatalakayin. Hindi po itong pagdinig na to ay pinapaboran po natin ang federalist, pinapaboran natin ang 1987 Constitution. Hindi po. Nag-iipon po tayo ng kaalaman para sa dulo ay alam po natin kung ano talaga ang pangangailangan ng ating kababayan sa ngayon. Hindi po kami nag-aaway-away. Kung nakakarinig po kayo ng may tumataas ang boses, kung merong mabigla-bigla, yan lang po ay dala ng emosyon dahil gusto natin ng pagbabago. Pero ito pong ginagawa natin, ito po ang kailangan. Kailangan natin ngayon. Pag-usapan natin kung paano tayo hahakbang patungo sa pagbabago. Hindi puro pangako. Hindi puro gusto na kayo magbago. Ito ang gawin natin. Hindi Kailangan natin humakbang. Hindi pwedeng puro salita lang. Hindi pwedeng puro daga. Kailangan ng pagbabago. Pag pinag-usapan natin ang trabaho, pinag-usapan natin pabababain ng kuryente, tataas ang sweldo, lahat po yan kaugnay ng pagbabago ng ating saligang batas ba? Aayusin natin ang ating saligang batas sa ngayon. Yan po ay katulad lahat, mga mahal kong kababayan. Katulad po ng sinasabi kanina, ang linaw ng patungkol sa sweldo ng ating Senador Coco Pimentel. Napakaganda po ng sinabi niya. Yan ay dapat ay dinidesisyonan na yan, regional. Kung magkakaroon po talaga tayo ng gusto nating pagbabago, ay bigyan natin ng kapangyarihan yung ating mga kababayan sa malalayong lugar na desisyonan din nila yung mga sarili nila. Dahil bumilib naman tayo doon sa mga kababayan natin sa malalayong lugar. At yan din naman ang sinasabi ng mga pro-1987 Constitution na bibigyan ng autonomiya. Lahat naman nandoon umiikot. Ang tanong lang, kailan susunod ang mga namumuno? Yun lang po ang tanong dito. Wala naman pong problema Ang nagiging suliranin lang, kailan susunod ang ating mga namumuno sa pangako nilang pagbabago. So hanggang dito lang tayo mga tol. Maraming salamat sa panonood at patuloy na suporta. God bless you sa inyo lahat at hanggang sa muli. Paalam!